gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Praise the Lord. Then pabayad sa kabutihan, sa kagandahang loob ng ating dakilang Diyos na ipinagkaloob sa atin. Kaya't nais ng ating dakilang Diyos, tayo po'y magpasalamat sa pamamagitan ng mga papuring awitin. Amen? Kaya't sinasabi na aklat ng mga awit, Kabanata 100, talatay 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga glingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Hindi lamang po pala tayo dapat na umawit, mga minamahal, kailangan sa ating pag-awit ng mga papuring awitin, kailangan may kagalakan at malakas, mga minamahal. Sabi po, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, walang exempted, mga minamahal, mga glingkod kayo no may kasiyahan, may kagalakan, may kasiyahan habang nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen? At ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Ito po ang sikreto ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Kaya't ang Jesus Miracle Crusade International Ministry hanggang sa mga oras na ito, patuloy na pinagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, na tayo po lagi ay magpupuri sa Kanya, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, may kapangyarihan, mga minamahal. At bumubuhos, mga minamahal, ang pagpapala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mahaba-haba ang papuri dito, mga minamahal, sapagkat talagang tinitiyak, mga minamahal, mga tunay na anak ng Diyos, ng ating mga papuring awitin, makaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kapag ang ating mga papuring awitin nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating dakilang Diyos nalugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? At bago tayo magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal, amen, tayo po muna ay tumayong lahat. Hinihiling po, mga minamahal, na tayo po tumayong lahat. Ating pong itaas yung ating dalawang kamay at tayo po sama-sama, mga minamahal. Magkaisa po tayo, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin ang patnubay paggabay ng ating pinakamamarapeng sa araw nito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakila't mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, iginagalang Evangelista, Pastor Weldis Radalmeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa mga oras na ito, umalapeng sa dakilang pagkakataon, prebeleyo, na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po ang bawat isa sa amin, kahabagan mo po kami, mahal na Panginoong Jesus, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldis Radalmeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabayin pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambayan, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo, na ihahayag ng pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alay sa iyo, ng mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi, tandog susi, ng pagpapala maging sa aming special offering, higit sa lahat, langisan mo po, umalapeng Jesus, ang iyong banal na salita, na dadalhin ng aming pinagpalang mga ral sa araw na ito, sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, patuloy mo po silang pag-ingatan, paratingin mo po sila na maluwalhati, umalapeng Jesus, sa iyong banal na gawain, i-provide mo po ang kanilang sasakyan, kanilang pamasahe, at aming hinihiling, umalapeng Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, na iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, umalapeng Jesus, kahabagan mo po kami lahat, pagpalain mo po kami, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, sa makapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas, lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At narito po ang ating beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa pangunas sa ating MC, at bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamalpin sus sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal, pagpapasalamat, inaw ko lamang para sa ating pinakamamalpin sus sa ating dakilang Diyos sa buhay, at aking hindi pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Weldis Radalmeda, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda, and their beloved children, grandchildren, children-in-law, sa ating mga beloved elders na kasama sa mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nyoy, katuwang ang kanilang beloved daughter at Evans Nyoy, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan kayo, welcome na welcome sa gawain natin pinakamamalpin sus, at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako ay nagpapaabot ng mapagpalang gabi na sa ating lahat. Kung namang oras sa inyo, mga minamahal, at sa mga oras nito, tayo ay magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpin sus. Tayo muli umawit ng isang malumaning na awitin. Amen. Hallelujah. Nais kong umawit, Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig,
Ang pangalan mo ang siyang laging maririnig habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad kong nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita.
mahal kita. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Praise the Lord. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Praise the Lord. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, that's when I bless Thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto Thy name. Lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that's when I bless Thee. I lift my hands up unto Thy name. I live for there is Jesus day after day. I live for there is Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Loving kindness is better than life. This will I bless Thee. Thy loving kindness is better than life. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang Kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Everybody you to know, everybody you to know, everybody you to know who Jesus is. Praise the Lord. Everybody you to know,
Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. He's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the fairest of 10,000. everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. He's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the fairest of 10,000. Everybody ought to know. He's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the fairest of 10,000. Everybody ought to know. Say you cross the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love that's true. There's no more sorrow across the bridge. There's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till I hear the voices sing. They'll be singing the glory of the Lamb. The river Jordan will be near. Songs of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to man. Praise the Lord. Hallelujah. The bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and they'll never be unhappy again. Great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation, the joy of the who learn is Mount Zion, the sights of the north, the city of the great King.
is Mount Zion, the sides of the north, city. of the great. Great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, city of the great King. Just keep trusting my Lord as we walk along. Praise the Lord. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. A faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, kung magdilim ang kalangitan. Kay Kristo man. Praise the Lord! Hallelujah! Di magbabago, panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man
Umagdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. Praise the Lord! Hallelujah! Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya
tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. If you want in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. But there is Lord in the morning, will I direct my prayer unto thee, and will look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. But there is Lord in the morning, will I direct my prayer unto thee, and will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down.
Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand. Once my life persisted, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Praise the Lord. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made A change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' Love has made a change in me. It's been a great change. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Sometimes I remember how I used to be living a sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, a whole lot of friends of mine, they thought I have a peace of mind, but they never have a thing until they open up and let Jesus in.
now I sing. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a thing until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I waited so long, but I saw I was wrong in that loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. You were my heaven, all is forgiven. I'm in love with you, my dearest Jesus. You put together my love forever. I will live for you. Praise the Lord, hallelujah. I was in pieces, wrinkled with creases, until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, but I saw I was wrong in that loving you, Lord. Took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I waited so long, but I saw I was wrong in that loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. Waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why Didn't love you from the start. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Praise the Lord. And if you ask me, I will always answer, I love me, there is Jesus. Jesus loves me too. Praise the Lord, hallelujah. I stand there on that morning and my journey is complete. When I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able
to say much or give a speech. But there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus. I love my dearest Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. When you stand there on that morning, and my journey is complete. When you see the face of Jesus, and they bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech. But there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus. I love my Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus. I love my Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Glory, hallelujah. Love Him so much more than tongue or thing can tell. With the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. love you so much more than that. Or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Glory, hallelujah. I love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Created me a clean heart, oh God,
Renew a right spirit within me. Praise the Lord. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore, while dry Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. The great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord
and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Counselor, the Prince of Peace is He. We'll try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. My Lord and my God. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami yung kukunin na. At amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan mang dako, kasi walang maitatago. Ang kalangitan iyong luklukan, buong daigdig man iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Praise the Lord! Kahit saan man ako pumunta, Ako ay lagi mong nakikita. at kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan mang dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan na iyong luklukan, buong daigdig man iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos.
Kataas-taasang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taasang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Basta salamat, dakila ka, kataas-taasang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Praise the Lord! Hallelujah! Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Glory, hallelujah, hallelujah. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There is a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Put your hand on the hand of the man who still the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the hand of the man. Praise the Lord, hallelujah. Put your hand on the head of the man, still the water. Put your hand on the head of the man, calm the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. Together again, praising the Lord. Praise the Lord.
we're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Ang buting ilaw ko'y pagliliwanagin. Praise the Lord! Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang buting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba? Hindi. Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba? Hindi. Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, oh. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Praise the Lord, hallelujah. Come and go with me, come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Hindi naman sasayang, glory, ang lahat ng kabaguran. Doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari. At bago maging huli, kaya't siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag ng tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun,
Kaya siya'y nagapin. At sa araw na yun, siya'y kapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kaganda. Gusto mo naroon siya. Liwanag niya tanglaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kaganda. Gusto mo naroon siya. Liwanag niya tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Praise the Lord! Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it, Jesus is calling, Jesus is calling, Jesus is calling. Anytime that the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, sing it everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When he went to the water when I be baptized, my soul get happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, like the Bible, it's like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. Praise the Lord, hallelujah. And I went to the water when I've been baptized. My soul get happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Glory! Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos suwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglan.
purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos iuwitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. O purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di maparusahan. doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, glory! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Glory! Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. God's not dead, yes, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, yes, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Sons of God, march forward, bring the power, Jesus' name. Sons of God, march forward. for Jesus. It's ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors this day. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He's the old, I'm the I-Bay. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He is the music. I am the Love and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, alright. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want
to be in that number when the saints go marching in. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory glory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo, glory, sa kalangitan? Sasama ba kayo Sa kalangitan, tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan? tunay na masaya. Wala na pagsubok sa kalangitan. Wala na pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok. Sa kalangitan, tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan, tunay na masaya. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. Rejoice, rejoice, yes, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. What a mighty God we serve. Glory! What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Let us clap and praise the Lord. Yes, amen. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us sing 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 and praise the Lord. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. Yes, amen. This is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang iba kahit binabago, baron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nagkay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit na bumalik, nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit nang dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit nang dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Kapatid,
Pagkat si Jesus ay malapit nang dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Yes, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. By Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. My dearest Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Yes, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My dearest Jesus, bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved me, so glory. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, hallelujah. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in us. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Dito nagtatapos ang unang bahagi ng ating pagpupuri sa ating pag-awitin sa mga joyful songs. At sa mga oras ito, tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitin naman natin ng mga solemn songs sa tabang naghahanda. Ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Muling hinihiling tayong lahat ay manalangin upang tayo ay samahan ng ating pinakamamalapit Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan. Aming pinakamamalapit Jesus, lubos-labis ang aming pasalamat sa iyo sa pagpapalang pinagkalam mo sa amin sa gabing ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba, mapasalamatan sa Espiritu sa katotohanan. Maraming salamat. Aming pinakamamalapit Jesus, hallelujah, sa pagpapalang pinagkalam mo sa amin. Kami pinarating ng malahati ligtas sa dakong ito. Hallelujah. At bagong lahat sa unang dalang beloved pastor, Uldi Estrada Almeida, kami lahat ay nagpapakumbaba. Nagsusumama, nagsisisi sa kami na sumpungan sa aming pagkakasala. Ito may sa isip na salita o sa gawa, patawarin mo kami. Hugasan kami ng iyong banal na dugo siya bago sa krus ng Kalbar at aming dinadalangin sa aming pagpupuri sa gabing ito sa pamamagitan ng mga solemn songs. Kahabagan mo kami, aming pinakamamalapit Jesus,
Nais ka namin malapis maramdaman sa aming pagpupuri, kahabagan mo kami ilang isan, ang mga awiting ialas sa iyo kasangkapanin, gamitin magsilbing daling spiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagayan ng Santong Espiritu, ang iyong napakatamis at malapresensya sa ng dalang beloved pastor, all this straddle, may dami ng kinakatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama ng pinapalas tinatilian, mademonyo gawa ng kaway mga adlang, mga balakid sa aming pagpupuri, lumayas kayo sa pangalan sa kasod, demons of hindrances, we bind up our darkness kasod in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. At akin ang binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved soul leader, ating beloved elder, beloved brother, Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Tayo po umawit sa ating pinakamamalapay Jesus. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Abag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing naraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, dadalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Antag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing naraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing naraan mga pagsubok sa buhay ko. Bawat oras
at sandali magpupuri sa'yo lagi pagsambay mananatili sa'yo ang luwalhati sa bawat oras at sandali susunod sa'yo lagi salita mo'y mananatili sa buhay ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon iaalay maging buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Sa bawat oras at sandali magpupuri sa'yo lagi pagsambay mananatili sa'yo ang luwalhati sa bawat oras at sandali susunod sa'yo lagi salita mo'y mananatili sa buhay ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon iaalay maging buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon iaalay maging buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo Sa habang panahon iaalay maging buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo
sa habang panahon iaalay maging buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay magiging panahon. Mundo may maangkin ko, kung mawawalay sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapon binito sa oras ng pagbabalik mo, kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko
ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Mundo may maangkin ko, kung mawawalay sa'yo. Kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo. Hallelujah, kaligayahan ko. Ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghawakan ko. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghawakan ko. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Ako'y umawit noon, ngunit hindi para sa'yo, Panginoon. Pagkat di ko alam kung anong kahulugan, sa'kin may di walang kabuluhan. Ngayon ang musikang atin na nagmumula sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, bitin ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa'kin nagsasaan ng bawat awitin na si Kristo'y buhay sa akin. Ako'y umaawit noon, ngunit hindi para
Pagkat di ko alam kung anong kahulugan, sa akin may diwalang kabuluhan. Ngayon ang musikang ating na nagbumula sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, kaya't awitin ko'y sa'yo. O si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Oh, si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla Sa bawat titik at nota. si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Oh, si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Oh, si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful, how wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad you saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He
me know. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. And now I'm fully convinced that God really loves me. And even though the whole world turns its back to me, I know His love will be mine forever. The love of God abounded me. I'm so glad. Hallelujah. He died for me. On the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know, His love for me. Hallelujah. The love of God abounds in me. I'm so glad to save me. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Just God is saving. Just to let you know. Just to let you know. His love for me. The love of God above me. I'm so glad to save me. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. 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 Just to let you know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad to save me. He died for me. He died for me. On the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices in you, my Lord. How wonderful, how wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad to save me. He died for me. He Died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God surrounds me. I'm so glad to save me. He died for me.
dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok ay sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ka ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko. Pansamantalang ligaya sa mundo, pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok ay sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ka ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko. Pansamantalang ligaya sa mundo, pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan
Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin, at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagbabalik. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandali kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, hallelujah. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised.
Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong binigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. At dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, binago mo ang buhay ko. Karamdamay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh, Jesus, napakabuti mo. Amen, hallelujah. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka habang ako ay nabubuhay. Paglilingkuran kita habang ako ay may lakas. Aawitan kita, oh Jesus. Napakabuti mo, amen, hallelujah. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Awit ang pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay na humihibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo.
Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong pupurin na. At amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Mahal na mahal kita, Panginoon. Amen, hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, sa pagpupuring para sa Diyos. Kahit sa puso, pinagpala niyang lubog. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan. Handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba, para lang sa Kanya. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know if you love my Lord.
Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. So this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. Oh, when the saints go marching in, go marching in. When the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. Oh, when the saints go marching in. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa salinang alpatira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya at purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Hallelujah! Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira, sa patunog ng tambol. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Bye-bye ako sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, amen! Handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Halina't umawit sa kagalakan. Purihin siya't pasalamatan. Sa himig ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan. Humawit sa kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, pinalayan ni Jesus. Amen! Gagalak, pinalayan ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalayan ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalayan ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalayan ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalayan ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalayan ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalayan ni Jesus. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matano ang hibon,
kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sila, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo aking bon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost in fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost in fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah! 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 Praise the Lord! It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos ay talagang patuloy na nararanasan ng bawat isa sa atin. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At tunay na sa mapalad ang bawat isa sa gabing ito dahil narito tayo mga minamahal na talagang muli na taglay ang kalakasan, kalugsogan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ating patuloy na purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Will Disrada Almeida at sa hindi natin makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida. And of course, sa kanilang buong beloved Almeida, children, grandchildren, at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines, isang mga mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At higit sa lahat sa ating pinakamamahal na
Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tunay na sa gabing ito talagang sa bawat isa sa atin mga minamahal, talagang narito na naman po tayo sa ating Friday overnight worship. Amen. Nasa ating overnight worship, talagang nariyan mga minamahal ang sacrifice ng bawat isa sa atin. Amen. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi ng ating salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa aklat ng Ephesians, ang sabi nga po dito, mga minamahal, na praying always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints, na magsipinalangin kayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin at daing sa buong panahon at mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Amen. Praise the Lord. Tunay mga minamahal, na ang sabi nga po dito na tayo ay mga puyat. Amen. Tayo daw ay magtiyaga. Nariyan ang ating katigaan na magpuyat sa gabing ito, sabi ng ating salita ng ating dakilang Diyos. Dahil alam natin na sa ating sacrifice na pagpupuyat, sa ating pagpupuri, sa ating dakilang Diyos, ito ang kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At kung ang ating dakilang Diyos ay nalugod, mga minamahal, talagang ipinapadama ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang kanyang matamis at banal na presensya. At yan po yung ating naranasan kanina na sa ating pagpupuri, talagang hindi pinagkait, pinadama ng ating dakilang Diyos ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Amen. Dahil dito mga minamalang, sinabi ng aklat sa Joel chapter 2 verse 28 hanggang 29 na in the last days I will pour out my spirit upon all flesh. Amen. At sa ating buhay talagang nariyan na talagang pinapadama ng Diyos ang kanyang banal na Espiritu. At sa ating buhay, mga minamahal, na tayo ay narito na hindi natin nakaligtaan ang ating pagtitipon sa gabing ito na upang ating purihin, sambahin ang ating dakilang Diyos. Amen. At ating ibinigay ang ating talagang buhay na ayon sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, na ating iniharap ang ating buhay, ang ating katawan, talagang yung haing buhay, banal at kaaya-aya sa ating dakilang Diyos. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, na talagang sabi nga na haing buhay, nariyan yung talagang yung ating kagalakan na magpuri, umawit sa ating dakilang Diyos. Amen. So purihin ang ating dakilang Diyos at sa ating overnight worship, mga minamahal, sa oras na ito, mga minamahal, tayo ay dadako sa mga pakikinig ng mga pinagpalang patotoo. Although na mamaya tayo ay makakarinig ng ebanghelyo ng kaligtasan, at sa ngayon tayo muna ay makinig sa mga pinagpalang patotoo ng ating mga pinagpalang kapatid. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi nga po dito sa aklat ng awit, mga minamahal, awit 111 ng talatay 1, ang sabi nga po, purihin ninyo ang Panginoon, ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso, sa kapulungan ng matuwid at sa kapisanan. Amen. Praise the Lord. Nasabi nga po na tayo, bawat isa sa atin ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos, dahil tunay, mga minamahal, talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na sa araw-araw ng ating buhay, nariyan ang kanyang biyaya, nariyan ang kanyang kabutihan, na talagang ang ating Diyos ay kumikilos
sa buhay ng bawat isa sa atin. At ating ibalik natin ang nararapat na pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pinaghahanda ang mga sumusunod, mga minamahal, ang ating mga first five na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating mga beloved brothers. Ating pinaghahanda po ang ating beloved brother June Amaro, beloved brother Romela Morante, beloved brother Dio Rodriguez, beloved brother Norman Entrada, and beloved Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. Sila po yung ating mga beloved brothers na first five na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa ating mga beloved sisters naman, mga minamahal, ang first five na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ito po ay pangungunahan ng ating beloved sister Junolyn Milan, beloved sister Alma Melo, beloved sister Ching Garcia, beloved sister Nida Bakuyag, and beloved sister Presi Biniti. Sila po yung mga first five na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Palakpakan nga po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sila yung first five na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ang sa mga number 6 hanggang 10 naman sa ating mga beloved brother Mario Fernandez, beloved brother Jan Aquino, beloved brother Joshua Villaros, beloved brother Judel Aquino, and beloved brother Gary Fernandez. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga beloved sisters naman po, 6 hanggang 10, beloved sister Eileen Okasaki, beloved sister Abigail Villarus, beloved sister Rejoice Garcia, and beloved sister Trixie Ann Bigaong, and beloved sister Nili Ann Bautista. Amen. Praise the Lord. Sila po yung ating mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating pakinggan kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa kanilang buhay, kung paano po sila binago, kung paano po sila pinagpala, at maging sa ating mga webcast viewers, nariyan na talagang sila po ay nakantabay sa atin, sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, here and abroad. Atin pong pakinggan ang buhay na pinagpala ng ating mga beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At atin na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga pinagpalang patotoo, mga minamahal. Ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved sister Jonalyn Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating mahal na pastor, Evangelist Well Estrada Almeida, and we always cherish the blessed teachings and memories of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganun po sa kanilang mga beloved Almeida Children's. At binabatay ko rin po ang ating mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter. Sa atin po mga beloved elders na kapiling natin ngayon, at sa inyo po mga beloved ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang gabi po sa ating lahat. At kung may bisita man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binigyan na naman po ulit ako ng pagkakataon upang purihin, luwalhatiin at pasasalamatan siya sa kanyang mga ginawa sa aking buhay
at pinasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanyang pag-ingat sa akin nung nandun ako nagtatrabaho sa ibang bansa, sa aksidente, at na hindi niya ako pinahamak, mga minamahal, at labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, last year po, nung bago po ako dumating, mga minamahal, na hallelujah, nagtataka po ang aking beloved wife na napakabilis pong pagbagsak na aking physical na pangatawan, mga minamahal. Kaya nung May 20, mga minamahal, na mayroon po kami sanang pupuntahan dyan sa dako ng Kalasyaw, na wala pong jeep na masakyan ng mga minamahal. Kaya pinilit po ako na aking beloved wife na magpa-check up po kami sa doktor, mga minamahal. Umayaw sana ako, mga minamahal, ngunit nagpupumilit yung aking beloved wife, kaya pinagbigyan ko po aking beloved wife, pumunta kami doon sa hospital, at doon nakita po sa resulta ng aking laboratory, mga minamahal, na nag-positive 3 na po pala ako, mga minamahal, sa diabetic. Kaya ang sabi ng doktor, kailangan na i-confine ako, kailangan na turok na ako ng insulin, mga minamahal, dahil napakataas na po ng aking white blood. Natalo na po yung aking red blood, mga minamahal. Kaya ganun ang nangyari sa aking physical pangatawan. Kaya sabi ng doktor, magpa-confine ako, ngunit talagang tumanggi ako. Nandyan yung pananampalataya ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko sa doktor na ayaw ko pong magpa-confine, Dok. Kaya sabi niya, kailangan after 1 week, sir, bumalik po kayo dito para po i-general check-up natin kayo. Kaya madalit sabi, pag-uwi ko po sa aming bahay, tumawag po ako dito sa ating pastoral, sa ating pong beloved pastoral workers, at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher, at sabi niya sa akin, mag-ayuno po kayo, beloved Brother John, ng 5 days. Kaya nag-ayuno po ako, mga minamahal. Isang araw pa lang, mga minamahal, dahil hindi ko po makayang diretsong mag-ayuno, mga minamahal, that time. Kaya May 20, May 27, yan po ay birthday ko. Bumalik po ako sa hospital, mga minamahal, para i-general check-up. Kaya ang himala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, lumabas po sa result ng aking laboratory na normal na po aking diabetes. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nung time na yun, mga minamahal, lumabo na po yung aking paningin, mga minamahal. Kaya akala ko makabalik ako sa abroad pa noon, mga minamahal. Kaya dali-dali po naming pinapapalitan yung glass sa aking salamin na parasited para magamit ko po sa aking pagbalik. Ngunit inabutan po ako ng pag-expire sa aking visa, gawa po ng lockdown. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil hindi man ako nakabalik, ngunit yung panlalabo sa aking paningin ay hindi na po ako makabasa sa litra ng cellphone, mga minamahal. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil pinagaling niya yung aking diabetic, mga minamahal. Amen. At Praise ibinalik the niya Lord. yung linaw sa aking paningin, at hindi na po ako nagsasalamin. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kaya ako po ay nagpapasalamat nang walang nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil wala po akong maintenance at hindi po ako nagturok ng insulin, mga minamahal. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon ang pag-iingat niya sa aking pagmamaniho, sa paghatid sundo sa mga kapatiran natin dito, mga minamahal. At ganoon din po doon sa dako ng Umingan, ay pinapasalamatan ko po ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanyang pag-iingat sa amin. Kahit na yan, masagupa namin yung ulan, ginagabi na kaming umuwi, ngunit napakasaya po, mga minamahal, dahil isa po yan sa katawagan natin dito sa ating banal na gawain. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus
sa lahat ng mga kabutihan at mga pagpapala pinagkaloob niya sa aking buhay at sa pag-iingat niya sa akin, sa aking beloved wife at beloved son sa araw-araw, sa pag-iingat niya sa aking beloved son, sa kanya pong mga pagbiyahe, inipart dito sa Luzon, Visayas at sa Mindanao. Nandyan yung naabutan siya ng stranded doon, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat ng magpapapala na yan, sa pisikal, sa material, sa pinansyal at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless sa ating beloved brother John Amaro sa kanyang pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos na ayon sa ating patutuo ng ating kapatid na talagang yung kanyang mata ito ay talagang nanlabo dahil sa karamdaman na diabetes. Ngunit talagang ayon sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, talagang sa pagsunod ng ating beloved kapatid sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang yung kanyang karamdaman, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano po ang ginawa ng ating beloved kapatid, mga minamahal? Sila ay nag-ayuno at talagang nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unang dalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Wildy Estrada Almeida. Ating nakita minamahal kung paano kumilos ang ating Diyos na buhay na talagang ang Diyos na ating sisilbihan dito sa gawain mga minamahal ay talagang buhay na talagang hindi lamang sa salita dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos sa mga minamahal sa aklat ng unang Korinto ng Kapitulo 4 ng talatay 20 na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. At yan ang naranasan ng ating beloved kapatid na talagang gumaling yung kanyang karamdaman na diabetes na kung ating titingnan mga minamahal, bawat isa sa atin o sa ating mga Pilipino, karamihan sa sakit ng mga Pilipino ay diabetes. Saan po ba nakukuha yung sakit na diabetes? Yan ba ay ipinamana ng ating mga magulang na kung bakit lahat tayo ay o bawat isa ay may taglay na diabetes? Yan po ang diabetes, yan po ay nakukuha natin sa pagkain ng matatamis mga minamahal na kung ating titignan sa ngayon, sa panahon ngayon, kung mayroon tayong diabetes, maybe around 4 years ago o 5 years ago, yun na yung naging ginagawa mo na talagang halos lahat ng kinakain mo ay matatamis. Kaya nung dumating yung time na ngayon, talagang mayroon ka ng diabetes na sabi nung mga iba na talagang lahi-lahi lamang ang mga sakit na yan, high blood, diabetes, ang sinasabi na yan ay lahi, sabi ng mga iba. Ngunit yan ay talagang nakukuha natin sa mga matatamis na pagkain. Hindi yan namana sa ating mga magulang. So sa ating buhay ng bawat Kristiyano, bilang sabi ng ating dakilang Diyos, ng ating katawan ay banal na templo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Marapat lamang na ito ay ingatan din natin at upang ang katawang ito ay magamit lamang sa ikapupuri ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po kung sila na po ay nakahanda. Ang ating beloved Sister Jonalyn Milan. Atin pong pakinggan ang kanilang
buhay at pinagpalang patotoo. At maghanda po ang ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Again, hindi po binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. Gayon din po sa kanyang mahal na anak, Sister Vines, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer through Facebook. Isang mapagpalang gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking malwalhati at mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ginawa po niya sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa gawain ito, mga minamahal, ako po ay dating dumadalo sa ibang gawain, mga minamahal, sa lugar po ng Manila, isang born again Christian din po, mga minamahal. Ngunit may hinahanap po ako na hindi ko po maunawaan. Kaya isang araw, mga minamahal, ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit na kapatiran po natin. Ako po ay nasyaran na dito raw po sa gawain ito. Ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago ng buhay ng tao. At higit sa lahat, kapag naglingkod daw po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, minamahal, nung araw ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nandyan po na grabe pong pahirap po sa akin, mga minamahal, ang mga karamdaman na aking tinaglay, katulad po ng sakit sa baga, mga minamahal. Matagal ko po itong tinaglay mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa. At ito po'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Nandiyan din po na mayroon din po akong sakit na almoranas. May tonsillitis din po ako, mga minamahal. Laging sumasakit ang aking ulo, gayon din po ang aking dibdib. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung laging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinumpong ito, ako'y nanghihina at lagi po ako nakahiga. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay naimbitahan po, mga minamahal, ng ating isang kapatiran na nag-share po sa akin sa lugar po ng Bonifacio, mga minamahal. Ako po hindi po nagdalawang isip, mga minamahal, na dumalo sa gawain ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat po ng aking mga karamdaman nung ako po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng mga karamdaman ko, mga minamahal, ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw, mga minamahal, dahil po sa mga problema, mga minamahal, ay natuto po akong uminom ng alak. Nandyan din po na nagsusugal din ako at tumataya po sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya Praise po the ang aking Lord. buhay. Hallelujah. Napapasalamat din po ako, mga minamahal, sa kagalingan din po ng aking mahal na anak na si Jamil, mga minamahal. Dahil last Sunday, mga minamahal, ay pagkatapos ng gawain at umuwi kami sa aming bahay. Nung bago po kami matulog, mga minamahal, ay nakaramdam siya, mga minamahal, ng ginaw sa kanyang katawan, mga minamahal. At nung hinipo ko po siya, ay mayroon po siyang sinat, mga minamahal. At sabi ko sa kanya, bago siya matulog, manalangin siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pagising po namin, mga minamahal, nung umaga, napakasakit po ng kanyang ulo, talagang umiiyak po yung aking mahal na anak at napakataas po ng kanyang lagdat, mga minamahal. Ang aking ginawa, mga minamahal, ay napuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y nanalangin, mga minamahal, na siya'y pagalingin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Pagkatapos ko pong magpuri, mga minamahal, siya'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Praise the Napapasalamat Lord. din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak, mga minamahal, nung time na ako po'y nagpakulo po ng tubig.
bata pa lamang siya noon, maminamahal yung aking bunso. Mga 3 taon pa lamang siya noon, maminamahal. Hindi ko po namalayan, maminamahal, na pinakailaman po ng aking mahal na anak yung pinakulo kong tubig na nilagay ko po sa termos, maminamahal. Nung ako po ay pumunta po sa bahay po ng aking mahal na biyanan, kasi magkadikit lang po yung bahay po namin, narinig ko po, maminamahal, na sumisigaw po yung aking mahal na anak, maminamahal. Kaya pumunta ako sa aming bahay. Nakita ko po, maminamahal, na basang-basa po yung kanyang damit, na talagang ito po ay umuusok pa, maminamahal. Nung time na yun, maminamahal, paulit-ulit na ako po ay nagre-rebuke ng salitang hallelujah, praise the Lord, maminamahal. Kasi po, yung pong tubig na yun, maminamahal, kakukulo lamang, maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingit na po sa aking mahal na anak, maminamahal. Kung hindi po ako naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong, sigurado po, maminamahal, na ospital po yung aking mahal na anak. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang manggagawa, siya po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, Amen. na Praise the hindi Lord. po nalapnas po yung kanyang balat, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung araw na yun, araw po yun ng Miyerkules, dinala ko po ang aking mahal na anak dito sa ating gawain, maminamahal. Siya po ay paika-ika, maminamahal, na mapula po yung kanyang tuhod, maminamahal. At nung siya ay aking pinalihan, pagkatapos po ng gawain, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, siya po ay totally pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napapasalamat Hallelujah. din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paalala niya po sa akin, maminamahal, noong taong 2004, maminamahal, nung ako po ay nanlamig sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakahirap po pala, maminamahal, ang tumalikod po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandiyan po ang kanyang paalala, maminamahal. Patunay po, maminamahal, na tayo ay talagang iniibig po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ayaw niya po tayo na mawali po sa kanyang piling. Alam niyo po, minamahal, nung time po na umuwi po ako sa aming probinsya, sa lugar po ng Marinduque, isang araw po, nakaramdam po ako ng kakaiba po sa aking physical ng pangatawan, maminamahal. Bigla po bumilis po ang tibok ng aking puso, maminamahal. Hindi ko po alam kung saan ako patutungo, maminamahal. Talagang hirap na hirap po ako noon. At naalala ko, maminamahal, na tumawag po dito sa ating church, maminamahal. Nakausap ko po noon si Ate Marilis, maminamahal. At nagpa-back up prayer po ako, maminamahal. At nang sabi niya po sa akin, magsisi, yan po ang sabi niya po sa akin, maminamahal. At yun po ang ginawa ko, maminamahal. Paulit-ulit akong nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humihingi po ako ng tawad sa Kanya, maminamahal. Alam niyo po, minamahal, nung halos hindi ko na po talaga makayanan ang aking karamdaman, napadala po ako sa aking mahal na ama sa isang ospital, maminamahal. At nung itinakbo po ako ng aking mahal na ama sa ospital, talagang magdamag niya po akong binantayan doon, maminamahal. Sinaksakan na ako ng isang nurse ng Valium, maminamahal, yung po ay pampatulog. Ngunit hindi po talaga umipikto sa akin yun, maminamahal. Kaunting idlip lamang, maminamahal, nandiyan na naman na talagang ang bilis ng tibok po ng aking puso, maminamahal. Kaya nung hindi po ako gumaling, maminamahal, ibinalik po ako ng aking mahal na ama sa aming bahay. Kaya on the way kami, pauwi na po kami, maminamahal. Sabi ko sa aking mahal na ama, ibalik niya po ako doon sa hospital kasi hindi na ko po talaga kaya, maminamahal. At nagkaroon pa ako ng lamig sa buong katawan, maminamahal. At nung time na yun, maminamahal, tumawag po sa akin ang aking beloved husband. Sabi ko po sa kanya na sunduin na niya po ako doon at ibalik na po niya ako dito sa Pangasinan, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung umuwi po kami dito, dumating po yung punto na hindi na po ako talaga makakain, hindi na po ako makatulog, maminamahal. Talagang nawala na po ng kulay ang aking buhay, maminamahal. At ang ginagawa ko sa aming bahay, lagi nagpupuri, nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At humihingi po ako ng tawad sa Kanya, maminamahal. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Kaya nung sinikap ko po, maminamahal, na bumalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po yung nagpakumbaba, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lagi po ako nag-aayuno, lagi po ako nag-i-stay dito sa ating banal na gawain at sinunod ko po ang banal na kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa una dalangin po ng ating beloved pastor. Kabalikat po ang mamanggagawa, yung pong aking karamdaman na sakit sa puso at lamig sa buong katawan. Yan po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay patuloy niya akong kinakahabagan, mga minamahal. Bagamat di man po karapat dapat ay ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang adult soul. Kaya
Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po ng pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ituloy po natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tunay nga po mga minamahal. Talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved kapatid na talagang ang ating pinaglilingkurang Diyos mga minamahal ay napakabuti at napakabait at talagang punong-puno ng kahabagan sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Na ating napakinggan ang patutuo ng ating beloved kapatid na talagang sa kanyang buhay nung hindi pa nakakadalaw sa gawain po dito, talagang iba't iba yung nadaluhan na gawain. Talagang nariyan na patuloy na dumadalo mga minamahal. Ngunit ang nakapagtataka mga minamahal sa kabila ng patuloy na pagdalo, nariyan pa rin ang karamdaman, hindi gumaling-galing yung mga karamdaman na talagang nagpahirap sa buhay ng ating beloved kapatid at tunay nga na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil gumawa ng kapamaraanan ang ating dakilang Diyos at nahanap ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung makita ang banal na gawain, napakinggan ang mga turo ng ating minamahal at iginagalang na ibanghilista, lahat ng kanyang mga bisyo, lahat ng kanyang mga karamdaman nung siya ay mabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito ay inalis at talagang gumaling ang kanyang mga karamdaman. Tunay mga minamahal na talagang buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran maging sa kanyang karamdaman na yung sinisikmura siya. Talagang pag ikaw ay sinisikmura mga minamahal, sakit ng iyong tiyan, talagang ikaw ay magsusuka, talagang hindi ka makakain. Ngunit kung ating titignan ang salita o banal na salita ng ating dakilang Diyos, ano po ang sinasabi dito sa Exodus Kapitulo 23 ng talatay dito sa ikalawang kronika ng Kapitulo 21 ng talatay 15. Ang sabi nga po dito, at ikaw ay magkakasakit ng mabigat na sakit ng iyong tiyan hanggang sa lumabas ang loob ng iyong tiyan dahil sa sakit araw-araw. So yung pala mga minamahal, kahit yung simpleng sakit lang, kung ikaw lang ay sinisikmura, ay nandito mga minamahal sa salita ng ating dakilang Diyos na talagang ito ay, ang sabi nga po dito na magkakasakit ng mabigat na sakit ng iyong tiyan. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil sa kanyang kahabagan, sa ginawa ng ating dakilang kapatid, siya ay lumapit sa ating dakilang Diyos at naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay maglilingkod sa ating buhay at makapangyarihang Diyos, lahat ng ating kakanin, tinapay, tubig, ito'y kanyang babasbasan at aalisin ang mga sakit sa buhay natin. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. So napakahalaga pala mga minamahal na tayo ay sumunod at patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos na sa ating buhay talagang araw-araw na tayo ay kumakain at hindi natin alam na sa mga ating mga kinakain dyan natin na nakukuha yung mga sakit ng ating mga katawan. Ngunit ang pangako ng ating dakilang Diyos, kung siya ay ating paglilingkuran, kanyang babasbasan ang tinapay at tubig na ating kakanin at aalisin niya ang mga sakit sa buhay
natin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan nga po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Alma Melo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida at ngayon na rin po sa ating di po malilimutang turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at ngayon na rin po sa kanila pong mga mahal po nilang anak at ngayon na rin po sa ating mga minamahal po nating mga elders at sa ating pong pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved Olden Preacher, Kuya Buboy Nair, at sa kanila pong anak, Sister Vines, at ganoon na rin po sa aking mga webcast viewers, at ganoon na rin po sa aking mga kapatiran ko po. Ako po ay nagpapabot po ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon upang mapahihayag po ang mga kabutihan po na ipinagkaloob niya po sa akin, na sadyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay mayroon po akong isang katrabahuhan po na siya po ay lagi niya pong binabahagi ang mga kabutihan ng ating mahal na Panginoong Hesus. Sa wala pong tigil na pagbabahagi po ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon ay ako na rin po ay nakadalo sa gawain ng ating mahal na Panginoong Hesus at ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, ang aking mga bisyo na pag-iinom ko ng alak, paninigarilyo, pananalita na may kasamang pagmumura, ito po ay inalis ng ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya Amen. salamat Praise the sa Lord. ating mahal na Hallelujah. Panginoon. At sa sobrang galak po akong makadalo po sa gawain ng ating mahal na Panginoon dahil nga po ay nung ako po ay nabago, ako po ay talagang napaibig po sa ating mahal na Panginoong Hesus. Ngunit sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay naging hadlang po ito, naging mahirap po ang umabsin. Ako po ay natatakot kung sa aking mahal na asawa ko kung paano ko po sasabihin sa kanya na kasi po mga minamahal ay ang umano po sa aking kaisipan ay aalis po ako sa aking trabaho ko po upang mapaglingkuran ko lang po ang ating mahal na Panginoon. Ngunit sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon ay nagkaroon po ako ng lakas ng loob upang sabihin sa aking mahal na asawa ko po na ako na po ay aalis sa aking pinagtrabahoan ko po at susundin ko po ang kalooban ng ating mahal na Panginoon na mapaglingkuran po siya. At alam ko po na nagtiwala po ako sa mahal na Panginoon na alam ko po na hindi po ako pabayaan ng ating mahal na Panginoon. At tunay din po mga minamahal na pag-uunahin po natin ang kalooban po ng ating mahal na Panginoon ay di po tayo pababayaan ng ating mahal na Panginoon dahil po ay
pinagkalooban din po ako ng pagkakakitaan na hindi na po ito hadlang sa gawain po ng ating mahal na Panginoon. Salamat sa ating mahal na Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. At ganun, pinapasalamatan ko rin po ang ating mahal na Panginoon sa malapit na pong mga anak po yung aking mahal na asawa ko po, at sa mga araw na iyon ay wala po akong ipon po na panganak po sa aking mahal na asawa ko. Ako po ay nag-aalala kung saan po ako makakahanap ng panggastos ko po sa mga bayarin sa ospital. Ngunit ang ginawa ko po ay lumapit po ako sa ating mahal na Panginoon upang humingi po ng tulong sa ating mahal na Panginoon. At salamat sa ating mahal na Panginoon dahil tunay din po na hindi rin po ako pinabayaan, ay pinagkalooban din po ako ng panggastos ko po sa panganak din po ng aking mahal na asawa ko po. Salamat sa ating mahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating mahal na Panginoon nung ako po ay nakadalo po ng malahati po sa gawain po sa nakadalo po ako ng maayos po kasi po ay mapagmahal po talaga ang ating mahal na Panginoon dahil po ako po ay yung kanina po ay tuloy-tuloy po yung ulan. Ngunit nung ako po ay papunta na po dito sa gawain ng ating mahal na Panginoon ay naging huminto po yung ulan at ako po ay nakarating at hindi po ako nabasa. Salamat po sa Praise ating the mahal na Lord. Panginoon. Hallelujah. At meron na rin po, pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon nung wala sa aking mahal na papa ko po ay hinihiraman ko po siya ng 20 pesos po. Pambili ko lang po ng pang-ahit ko po. At salamat po sa ating mahal na Panginoon dahil ang sabi po sa akin ng mahal na papa ko ay ito na lang ng 100, bayaran mo na lang pag mayroon ka ng sabi niya. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon dahil sobra-sobra po ang kanyang pagpapala na pinagkakaloob niya po sa akin. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng pagpupurit, pagsasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Romela Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na tunay na sa ating beloved kapatid na talagang nung hindi pa talagang nakakakilala, hindi pa nasumpungan ang ebanghelyo ng kaligtasan, talagang nariyan mga minamahal na taglay ang buhay ng sanlibutan. Ngunit talagang napakapudi po ng ating dakilang Diyos dahil siya ay nasiran ng salita ng ating dakilang Diyos at tunay na talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tunay na tinanggap ang ating dakilang Diyos at talagang nagbago. Siya ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay na sa kanyang patuloy mga minamahal na pagdalo, sa kanyang patuloy na dumadalo dito sa gawain, talagang nariyan ang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Na although siya ay umalis sa kanyang trabaho, ngunit talagang nariyan ang pangako ng ating dakilang Diyos na bagamat wala na siya, umalis siya doon sa kanyang trabaho, talagang hindi siya pinabayaan ng ating dakilang Diyos dahil ang ginawa niya mga minamahal, talagang hinanap niya at inuno niya ang gawain, inuno niya ang kaharian ng ating dakilang Diyos dahil totoo mga minamahal ang pangako ng ating dakilang Diyos sa aklat ng Matthew chapter 6 verse 33 na ang sabi nga po, but seek ye first the kingdom of God
and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen. Ibig sabihin mga minamahal, lahat ng mga bagay, lahat ng ating kailangan, nung yung mga needs natin, ito ay ibibigay ng ating dakilang Diyos dahil siya ang nangako, ang Diyos, ang kanyang pangako ay hindi napapako na hindi katulad ng tao na pag nangako ang tao, ito ay napapako. Ngunit ang dakilang Diyos talagang natutupad, tinutupad ang kanyang pangako. So purihin po ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tunay mga minamahal na sa ating buhay, sa ating buhay Kristiyano, sa ating patuloy na paglakad sa bawat isa sa atin. Talagang napakahalaga mga minamahal na sabi ng ating dakilang Diyos na tayo ay magsilakad sa tama. Tayo ay lumakad sa salita ng ating dakilang Diyos dahil tunay na ang salita ng Diyos, ito ay tanglaw sa ating buhay. Amen. At ito ay liwanag sa ating landas sa lahat ng ating dinadaanan na kung ating titignan sa buhay ng mga sanlibutan, sa mga hindi pa nananampalataya, mga minamahal na talagang binabaliwala ang salita ng Diyos. Kung ating titignan, marami ng mga napahamag. Amen. Marami nang napahamag sa kanilang buhay dahil hindi nila hinanap, hindi nila pinarioritize ang salita ng ating dakilang Diyos. Ngunit ang bawat isa na narito ay talagang mapalad dahil narito tayo na talagang nagtiyatyaga, na talagang nagpupuyat sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay patuloy sa pakikinig ng buhay at ng mga pinagpalang patotoo ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Alma Melo. Amen. Praise the Lord. Atin po silang pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved brother Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdadakila at pagluluwahati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po Amen. lamang. Praise the Lord. Nagpapabot din po ako ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang na minamahal na Pastor Will Estrada Almeda, sa ating pong patuloy na inaalala ang mga mabubuting turo at aral na ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa ating order preacher kay Kuya Buboy Nier at sa kanilang pong nag-iisang anak. Ganon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o dadihan, isang magandang gabi na po sa ating lahat. Mga minamahal, napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus dahil po sa lahat ng mga kabutihang ginawa niya sa aming buhay magmula po nung nakakilala kami dito mga minamahal. Noong kami po hindi pa po nakakilala, masyado pong magulo ang aming buhay, wala po itong kapayapaan dahil po hindi po sa pagbababa sa aming mahal na Ama. Ito po ay talagang lugmok sa bisyo. Umuwi po yan, dala-dala po ang alak, inuubos ang kanyang sahod sa kanyang bisyo mga minamahal. Pag naririnig na po namin na parating na po siya, takot na po kami, nagtatago po kami kung saan-saan mga minamahal. Natutulog na po kami kahit hindi pa po kami kumakain. Gigisingin na lamang po kami ng aming mahal na ina pagtulog na po siya. Ganyan po ang aming pamumuhay nung wala pa po kami sa gawain ito. Ngunit po nung kami nakakilala mga minamahal, pinago po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa mga dumadalo na po kami mga minamahal, ang aking ama, ang ganyan pa rin po, patuloy po rin po ang kanyang bisyo. Pero hindi po nagsawa ang aming mahal na ina. Hindi po kami nagsawang dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Patuloy po kaming dumalo.
nanalangin na isang araw, babaguhin ng mahal na Panginoon ang aming Ama. At ganun din po mga minamahal, isang araw po, dumating po ang paalala sa aming mahal na Ama. Nagkaroon po siya ng sakit. Hindi po namin alam kung anong klaseng sakit ito, basta po masakit po ang kanyang dibdib. Namimilipit po siya sa sobrang sakit hanggang sa dinala namin po siya sa ospital upang ipa-check up. Doon po namin nalaman na mayroon po pala silang sakit sa puso. Ang gusto po ng doktor, mga minamahal, i-confine namin sila. Ngunit ang aking mahal na Ama ay ayaw po niya magpa-confine. Gusto niya pong umuwi upang dumiretso po dito sa pastoral house upang mag-ayuno, mga minamahal. Pagkatapos ng kanilang ayuno, instant po na pinagaling ang aming pinakamamahal na Praise the aming Lord. mahal na Ama, mga Hallelujah. minamahal. Ganon din po mga minamahal. Magmula po noon, doon po unti-unting binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aming Ama. Natanggal po ang kanyang bisyo, mga minamahal. Sarawain ko rin po mga minamahal, nung ako po'y bata pa po. Palagi po akong sinasabihan ng mga choir na mag-children's choir na po ako, ngunit bata pa po ako, sabi ko, nahihiya ako. Tapos dumating ang paalala sa akin, nagkaroon po ako ng bukol sa aking dibdib, allergy sa aking mukha, naaabot na po hanggang sa aking ilong. Dumating po ang isang araw na nagkrusada po tayo sa Luneta, tinabihan po ako ng isang adult choir. Kinausap niya ako, ang sabi niya, anak, mag-children's choir ka na. Dahil pagagalingin ka ng mahal na Panginoong Isus, walang imposible sa Kanya. Alam niyo po mga minamahal, magmula nung ako po yung nag-children's choir, yung karamdaman ko na yung allergy na yan, hindi na po bumalik sa pangalan ni Jesus. Pinagaling po yan ang ating Amen. pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Isus. Hallelujah. May share ko din po mga minamahal nung nakaraang Friday po. Talaga pong sobra pong himala, napakalaking himala ang ginawang manang sa aking mahal na anak. Dahil po, babies po noon, nilalagnat po ang aking anak na panganay. Talaga pong mataas ang kanyang lagnat. Tapos hanggang umabot po yun ng Biyernes, hindi ko po akalain na mahahawaan po yung bunso ko kasi po, naglalaro pa po yan, malakas, palatawa, sumasayaw-sayaw pa po. Hanggang sa umabot ng tanghali, nagkaroon na po siya ng sinat. At kinahaponan po mga minamahal, pataasan po sila ng lagnat, mga minamahal, aabot po ng 40. Hindi ko pa kalain na ganun po yung mangyayari sa kanya dahil po, sabi niya, Mama, asan si Kurt? Sabi niya. Pagkatapos po nun, bigla na lang siyang nanigas, mga minamahal. Hindi ko alam ang gagawin ko. Tapos nung naninigas po siya, talaga pong kulay violet na po ang kanyang bibig. Hindi po nakabuka yung mata niya. At talaga pong hindi po namin mabuka ang kanyang kamay. Hanggang sa matagal po na nanigas siya. Hindi po namin alam ang gagawin namin. Alam niyo po mga minamahal, tapos na po siyang nanigas. Ang sabi ng pinsan ko na nurse, kasi andun po siya, nagkukumbulsyon daw siya. Pagkatapos ng kumbulsyon, wala na po mga minamahal, patay na po ang aking anak kasi po, hindi na po siya humihinga. Talaga pong, yung bibig niya po mga minamahal, bumubula-bula po yan. Pati ang kanyang bibig mga minamahal, talagang tumabingi po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang aking mahal na anak, nung naisipan ko po na buhusan namin siya ng tubig, sabay review ng Hallelujah in Jesus' name, Hallelujah in Jesus' name, Hallelujah in Jesus' name. Diretso po yung mga minamahal. Unti-unti pong gumalaw po ang kanyang mata, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya lubos-lubos ko pinapasalamatan sa mahal na Panginoon niya. Alam niyo po mga minamahal, matagal po siya bago po siya nagkaroon ng ulirat, mga minamahal. Habang gumagalaw po yung kanyang mata, hindi po niya mabukas yan, hindi po makapagsalita. Hindi po kami tumigil na hapulisin yung katawan niya para po yung dugo niya bumalik po sa normal. Alam niyo po mga minamahal, pagising niya, sabi niya, asan ang mama ko? Sabi niya, samantalang hawak-hawak ko siya. Parang nababaliw siya, mga minamahal, kasi po hindi niya po ako kilala. At saka po, nagsasalita siya, natatakot siya, sabi niya, nahuhulog siya.
Kaya po ang inisip ko, baka po nabaliw po yung anak ko, mga minamahal. Hanggang sa sinabi ng aking pinsan na doktor, sabi niya, itakbo muna yung anak mo sa ospital kasi mataas pa yung lagnat niya. May posibilidad na babalik yan, sabi niya. Kaya po, nagdesisyon po kami na ipunta po sa ospital. Bago po kami pumunta sa ospital, pumunta po muna kami dito sa ating pong pastoral para ipalihans siya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos pong ilihans ang anak ko na ang kanyang lagnat po ay abot ng 40, hindi pa po kami nakakalapas diyan po sa may refilling water. Alam niyo po, pinawisan po ang aking mahal na anak, mga minamahal. Yung 40 po na lagnat niya, lumama po ng 37.9, mga minamahal. Dahil magmula nang nilagnat yan, hindi po talaga bumaba yung kanyang lagnat. Tapos po, mga minamahal, nagpa-back-up-pray na rin po kami dahil po pag magkukonfine ka sa ospital, kailangan po nila ng swab test. Nung nagpa-swab test po kami sa ospital, sa kabagan ng mga Pinoon, kami po ay nag-negative ng aking mahal na anak. Hanggang sa, nandun na po kami sa ospital, ang sabi po ng doktor, ang anak ko daw ay naubusan ng oxygen, tumaas po ang kanyang red blood cell, mga minamahal. Kaya po, tumabingi ko yung bibig niya noong mga time na yun. Pero sa kahabagan natin pinakamama ng Panginoon Hesus, nandito po siya ngayon kasama ko, lubos-lubos na pinagaling ng ating pinakamama ng Panginoon Hesus. Amen. Praise Yung bibig the niya Lord. po na Hallelujah. tumabingi, parang wala pong nangyari, mga minamahal. Ito po bumalik sa normal. Kaya lubos-lubos kong pinapasalamatan yan sa ating pinakamama ng Panginoon Hesus. Sarabain ko rin din po, mga minamahal, nung mga nakaraang buwan po, mga minamahal, bubuhatin ko po yung anak ko doon sa kwarto ng aking kapatid dahil may nakaharang po na kahoy doon para hindi po basta-basta makalabas yung bata. Nung time po na bubuhatin ko na po yan, mga minamahal, bigla ko pong binayutawan ng aking anak kasi po talaga pong may tumunog po sa aking bewang na hindi ko po maintindihan. Tapos nung binitawan ko po siya, nung tatayo na po ako, hindi po ako makatayo. Napakasakit, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung mga time na yun, talagang hindi ko mayakbang ang katawan ko, umiiyak ako. Sabi ko, baka malumpo na ako. Sabi ko, dahan-dahan po akong naglakad, humawak po ako sa badir. Tinawag ko po ang aking mahal na ina. Ang sabi niya, halika, pumunta tayo sa kwarto, magpuri tayo, manalangin, magsisi, sabi niya. Hanggang sa nanalangin po kami, nagpuri po kami. Pagkatapos po ng aming pagpuri, unti-unti po inalis po ang kirot ng aking balakang sa pangalan ng Jesus. Hallelujah, Amen. Jesus' Praise the name. Lord. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, matagal na po akong kinakalabit ng mga choir na magpatotoo, mga minamahal. Ngunit ako po'y umaayaw kasi po dahil talaga pong nahihiya po ako. First time ko po talaga magpatotoo, mga minamahal. Pero sa ginawa ng mga Panginoon na himala sa aking buhay, nangako ako sa mga Panginoon nung time po na nagkukumpulsyon po yung anak ko, sabi ko, mga Panginoon, pagalingin mo ang anak ko ng lubusan. Magpapatotoo na po ako, mga Panginoon. Ako na pong lalapit sa information, ako na pong magpapalista sa aking pangalan, mga Panginoon. Sabi ko, magmula po nun, mga minamahal, hindi na po yung nagkumpulsyon, mga minamahal. Unti-unti po pinagaling ng ating pinakamama na Panginoon ang aking mahal na anak. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamama na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at tunay na pinagpalang patotoo na tunay na talagang ang ating Diyos ay buhay, mga minamahal. Amen. Dahil talagang ating napakinggan, mga minamahal, talagang napakalinaw na ang kanyang beloved anak na talagang nariyan na nagkumbulsyon, talagang nawala ng buhay. Ngunit sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, sa kanilang
prayer back-up dito sa pastoral sa pangunang dalangin ng ating minamahal at ginagalang na ibanghilista ang kanyang beloved anak. Talagang ito ay nagkaroon ng buhay. Ito ay nabuhay, mga minamahal. Amen. Ganyan ang ating dakilang Diyos na talagang tunay at tapat ang kanyang pangako. Amen. Na talagang hindi nagbabago ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang nariyan ang kanyang katapatan. Amen. Nasa buhay ng ating beloved kapatid talagang ginamit na kapamaraanan yung nangyari sa kanyang beloved anak na talagang ito ay kanyang pinagpasalamat, ito ay kanyang ipinatotoo. Amen. Na talagang kalooban ng Diyos gumawa ng way ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang siya ay tumayo at magpasalamat at upang ating mapakinggan. Amen. Na talagang kung ating titingnan, kung ating maalala, yung ating mga napag-aralan, mga minamahal na ang kalooban ng ating dakilang Diyos, lahat ng nangyayari sa ating buhay, itong mga minamahal ay ito ay layunin, ito ay programa ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay, sa buhay ng bawat Kristiyano, na kung sa ating buhay minsan talagang tayo ay umiiwas tayo sa nais ipagawa, umiiwas tayo sa kalooban ng ating dakilang Diyos, ngunit hindi po tayo makakaiwas. Ang Diyos ay gagawa siya ng paraan na kahit gaano man katigas yung ating puso, mga minamahal, talagang palalambutin yan ng ating dakilang Diyos na talagang yung mga bagay na yan ay gagamitin ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan nga po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na ang ating pinaglilingkurang Diyos ay talagang buhay at nagbabago na kung ating napakinggan, mga minamahal, talagang sa buhay nila dati talagang walang kapayapaan. Ang kanilang beloved father, nariyan ang talagang dating sa buhay sanlibutan na talagang napakahirap, mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil yung magulong buhay, ito ay binago ng ating dakilang Diyos magmula ng tinanggap nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon ng kapayapaan sa kanilang pamilya dahil tinanggap nila ang dakilang Diyos. Na kung ating titignan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi nga po sa Isaiah chapter 9 verse 6 na His name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Amen. So nagkaroon ng kapayapaan sa kanilang pamilya at patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah po rin po ang ating dakilang Diyos. At bago tayo dadako sa susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna, mga minamahal, ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ating gisingin ang ating mga inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord po rin ang ating dakilang Diyos. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, tinaang buhay mo. Magkadal sa sala
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Kami iyong kukunin na, amin ka lang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami ay iyong kukunin na, amin ka lang makita, at tayo ay magsasama. Lahat hallelujah, hallelujah. Pati na ang buhay mo, namatay ka sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo mo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Hallelujah, hallelujah. Ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Talagang tunay mga minamahal na napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay patuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved sister Ching Garcia. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati ay tayong sa pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. hallelujah, praise the Lord. Ako po'y muling nagpapasalamat mga namahal. Hallelujah. Hallelujah. Ganon din, ako po'y bumabati ng dobling paggalang po sa ating beloved pastor, Wildestrada Almeida, at ganon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ganon din ang aking pagbati mga namahal sa kanilang mga anak. At ganon din ang aking pagbati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir, at ganon din sa kanilang anak, si Sister Vines, at ganon din sa ating beloved elders, sa inyo manamahal, maging sa ating mga webcast viewers,
Isang magandang hating gabi na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil minsan pong bigyan ng pagkakataon upang papurihan at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako, manamahal, dahil sa dami ng mga ginawa ng Diyos sa aming buhay. Dahil ang inyong abang lingkod, manamahal, bago po makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, marami po kaming karamdaman. Isa na rin po ako dyan, manamahal, nagkaroon po ako ng mga butas-butas ng bituka. Nandyan na talagang grabe po ang dugong lumalabas po sa akin. Talagang grabing kirot at sakit, manamahal. Bagamat maraming nagagastos, manamahal, talagang kung saan pagamutan ng aking napuntahan. Maging sa mga doktor, manamahal, dahil yun nga po yung inaano nila na parang colon na po siya, manamahal, na cancer, manamahal, dahil grabe po, manamahal. Yung mga panahong yun, manamahal, talagang alam kong hindi na rin po ako magtatagal dahil parang pag sa dami ng dugo po lumalabas po sa akin, nasabayan pa ho ng karamdaman po ng aking mahal anak na nagkaroon po yan ng skin disease na mula ulo hanggang paa, manamahal. Talagang grabe po yan, manamahal, talagang excuse me po sa mga nagbe-breaking, talagang nagkaroon ng mga nagtutubig-tubig, nagnana po yan mula ulo hanggang paa. Ngunit alam niyo, manamahal, napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon dahil ako'y nabigyan ng pagkakataon upang makakilala sa gawain ito. Tunay po, manamahal, nung ako'y masyaran nga po, manamahal, at makadalaw, manamahal. Alam niyo, manamahal, sa patuloy naming paglilingkod, manamahal, hindi pa umabot ng 1 buwan ang aming paglilingkod, manamahal, dahil kami inadvisean ng mga manggagawa na wala kayong ibang dapat gawin kundi patuloy lamang kayo maglingkod sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At noon, manamahal, hallelujah, hindi pa lumipas ang 1 buwan, manamahal, napansin ko na lamang dahil hindi na po namin ginagamot dahil wala na nga rin po kaming panggastos, manamahal. Tunay pa, manamahal, na alam niyo, for almost a month, napansin ko na lamang yung galis ng aking anak na mula ulo hanggang paa, manamahal. Yan po ay pinagaling na po ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah, Praise praise the the Lord. Lord. Hallelujah. Talagang nagtuyo po yan, manamahal. Talagang grabing pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon kung paano yung ginawa, sabi ng sister kanina, manamahal, ganoon din po ang aking ginawa dahil sa grabe kong kagalakan, tuwang-tuwa ako, manamahal. Hallelujah. Dahil yung anak kong yan, manamahal, talagang halos di po kami nakakatulog ng gabi dahil talagang awang-awa po ako sa kanya. Lalo na po sa paggabi, manamahal, talagang nag-iiyak yan, manamahal. Alam niyo, manamahal, talagang maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At alam niyo, manamahal, habang ako'y nagpasalamat ng ganito, pagbalik ko sa aking kinaupuan, maging ang inyong abang lingkod, naman, hindi ko na napansin pala, manamahal, na ang aking karamdaman pala ay hindi ko napansin na ito na rin pala ay pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Hallelujah, Lord. hallelujah, praise the Hallelujah. Lord. Talagang matagal po namin ding ininday ang mga karamdamang yan. Ngunit instant kami pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, manamahal, napakarami ko ring mga dapat ipagpasalamat, manamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, maging sa aking pagbabiyahe nga ho noon, maalala ko po, nung ako'y nasa Napocor pa ho noon, manamahal, maging sa pagbabiyahe ko sa expressway, talagang ang inyong abang lingkod doon, talagang grabe rin po ako magpatakbo na pag bumiyahe po ako ng Manila. Minsan kinukuha ko yung Manila, manamahal, na mahigit 2 oras lang po, manamahal. Talagang lalo na pag madaling araw, manamahal, talagang grabe rin po. Hanggang sa nung ako'y pauwi po dito ng Pangasinan, manamahal, talagang grabe yung pagtatakbo namin, manamahal, hanggang sa meron po akong sinusundang trailer. Talagang sa pagsunod-sunod kong ganun sa expressway, manamahal, talagang kilala ko yung sasakyan na aming sinusundan, manamahal, dahil medyo magkakasunod talaga dahil sa dami ng sasakyan. Alam niyo, nung dumating po yun, talagang tumulo po ang ulan. Alam niyo, sa pagtulo po ng ulan, tamang-tama nakaramdam kami na sabi nga namin, tigil muna tayo dito at nang makapagpahinga muna na saglit o jingle muna dito, sabing gano'n ng mga kasama ko na mahal. Alam niyo na mahal,
Nung siguro lumipas lang siguro mga wala pa ho siguro 20 minutes manamahal nung kami umalis. Alam niyo na mahal, nakita ko dahil kitang-kita ko rin sa aking rear view mirror manamahal yung plate number ng sasakyan, yung maging nasa harapan ko na mahal. Alam niyo, paglampas namin ng siguro mga 6 na kilometro lang mula doon sa gasoline station namin tinigilan na mahal. Talagang grabe, doon ko nakita yung mga sasakyan na nasa harapan namin at nasa likuran namin, manamahal. Talagang sila nagkarambola, wasak-wasak, maraming tao na mga duguan, manamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Talagang ang mga pinakamamahal na Panginoon, grabe mag-ingat sa atin, hallelujah, maging sa pagbibiyahe, manamahal. Kung hindi dahil sa kabutihan ng Diyos, malamang isa na rin po ako doon na napasama, manamahal, doon sa karambola ng mga sasakyan. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah. Ganon din, mga aksidenteng mga ganon, manamahal, talagang napakarami na po, manamahal, na muntik-muntik ang aksidente, manamahal, ang nangyari sa inyo, mga lingkod. Ngunit hindi na pahintulutan ng pinakamamahal na Panginoon. Maging doon sa aking motor na malaki na ginagamit, manamahal, siguro mga 3 or 4 times na muntik-muntik akong tumilapon, manamahal. Ngunit talagang ang Diyos, grabing mag-ingat po sa atin. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Talagang napakaraming beses na po, manamahal. Nais ko mapasalamatan, mga mahal Panginoon, sa mga pag-iingat niya sa amin ganyan, manamahal. At talagang maging sa aking mahal na anak, manamahal, na si Sister Cherry, manamahal. Andyan na talagang yan po ay nung mga 10 years old pa lang yan ay nabundol po yan, manamahal, ng tricycle nung siya papasok sa eskwelahan. Alam niyo, manamahal, yan po ay may dalang backpack. Habang siya patawid sa school, manamahal, nabundol po yan ng isang tricycle na punong-puno po ng mangga na magbibiyahe po sa Ordaneta. Alam niyo, manamahal, nabundol po yan at pumailalim pa ho, manamahal. Nung pag-ilalim, manamahal, hallelujah, napakabuti ng Diyos, hallelujah. Dahil paglampas, pagkailalim ng aking anak, tumayo lang at nagpagpag lang, hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nung aking tignan na aking anak, tunay talaga, ni halos-galos, wala siya, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din sa aking mahal na anak, Samuel, manamahal, nung mga mahigit 100 taon pa lamang po yan, manamahal. Yan po nakaupo sa high chair, manamahal. At nung siya nakikipaglaro sa kapwa niya bata, manamahal, yan po ay natumba, manamahal, at umampas ang kanyang ulo sa semento. Talagang that time, ako po yung natutulog dahil kagagaling ko lamang din po sa overnight na kagaya po ng ganito na ginagawa po natin. Andun, manamahal, talagang ako'y tulog na tulog, manamahal. Bagamat naririnig ko mga sigawan, manamahal. Talagang narinig ko mga hiyawan. At nung sila nagsisigaw, manamahal, at siya'y dinala doon sa may parting kalsada upang ihanapan ng sasakyan, manamahal, upang itakbo sa ospital. Ngunit, manamahal, hindi na po nila itinuloy dahil nakita na nga ng mga kapitbahay na talagang siya binawian na po ng buhay. Talagang hindi na raw po nila itinuloy, manamahal. Hanggang saan sila pumasok na po ng bahay, manamahal, at sinabi lang sa akin na kinatok na lamang ako na yung anak mo sabing ganon. At pagtingin ko nga po, manamahal, talagang ang aking mahal na anak, manamahal, ay talagang ito'y binawian na po ng buhay, talagang nangitim na po siya, manamahal. Hallelujah. Ngunit alam niyo, hallelujah, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin ng ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, na mahal, hallelujah. Alam niyo na mahal, kami na nalangin nagsumamo sa pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo na mahal, dahil sa kahabagan ng Diyos, ibinalik ang kanyang buhay, hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din na mahal sa mga grabing pagpapala po sa amin ng pinakamamahal na Panginoon. Maging sa mga dumating na pandemya, manamahal, talagang andun naman mahal na talagang maging inyong mga abang lingkod ay tumigil, maging yung aming trabaho, manamahal, dahil yung nga po sa spa na aking minamanage doon, manamahal, talagang nag-decide po kami na itigil na lamang po, manamahal, dahil talagang malulugi lang din. At alam nyo, manamahal, bagamat sa pagtigil ng aming trabaho, ngunit ang ating Diyos hindi tumigil magpala po sa amin. Hallelujah, praise the Lord. Patuloy na nag-provide ng lahat ng may pangangailangan. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil doon minsan dumating po sa amin ng hallelujah, yung matindi pong problema na mahal na talagang kami
nadapuan po ng COVID sa aming pamilya, manamahal. Alam nyo, nung mga unang panahon, manamahal, talagang yung mga unang araw, hindi namin akalain na COVID. Ito po talagang harap-harapan po namin, aming ini-esteem o talagang grabing kasalamuhan namin, manamahal. Ngunit hallelujah, alam nyo, nung magpa-test, manamahal, yun nga po, positive nga po pala sila sa COVID. Alam nyo, sabi nga po ng ating beloved elder, manamahal, talagang grabe ang gastos ng magkaroon ng COVID. Talagang gumagastos ng daang-daang libo, hallelujah. Ngunit sa aming pamilya, nung nagkaroon kami ng COVID, manamahal, talagang grabe magpala ang Diyos, hallelujah. At maging sila ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. At grabing pag-iingat, maging sa aking mga mahal na apo, manamahal, talagang kasalamuhan namin. Ngunit ito'y pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ako'y nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat sa aking mga mahal na anak, manamahal, maging sa dako ng abroad, manamahal, talagang dyan ang pagproprovide lagi at pag-iingat sa kanila ng pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po doon, manamahal, talagang grabe po ang COVID doon, manamahal, talagang halos pamilya dati hindi po nagkakaroon doon, ngunit ngayon, manamahal, talagang napakarami po, manamahal. Talagang, ngunit maraming salamat at napakapalad po natin dahil Amen. may tao ng Diyos, may mga lingkod ng Diyos, hallelujah, na nanalangin po para sa atin upang tayo pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kahit ang lahat ng papurit, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpala ng buhay na patuto na ginawa ng Diyos sa buhay ng ating mahal na kapatid. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, noon, si Jesu Cristo noon, ngayon at pakailanman, hindi siya nagbabago, mga minamahal. Siya pa rin yung Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. Nag-iingat, nagdiligtas po sa atin, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, sapagkat nasa katotohanan po tayo, mga minamahal. Itong mga benepisyo, pribilehiyong ito, mga minamahal, masusumpungan lang po natin dito, mga minamahal, sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po marami napapahamak, mga minamahal, sapagkat kung saan nakatayo, doon na lang po, mga minamahal. Kung ano yung nagisnan, doon na lang po, mga minamahal. Ang nakakalungkot na bagay po, mga minamahal, may marami napapahamak sa katwiran na ganyan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating mahal na kapatid na nakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po mabilang na pagpapala ng aming minamahal na natanggap ng ating mahal na kapatid. Sa kanyang mahal na anak, mga minamahal, na bago po yung kanyang ulo. At ayon po doon sa mga tao, mga minamahal, talaga pong patay na po yung kanyang anak, mga minamahal. Hindi na nila po tinakbo sa hospital dahil patay nga po, mga minamahal, at andun po, mga minamahal, dinala po sa kwarto ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. At doon po pinanalangin po nila, umiyak sila sa ating pinakamamahal na Panginoon. At yung pong kanyang mahal na anak, mga minamahal, na patay na, ito po ibinuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa banal na kasalutan po, mga minamahal, mga pabuhay kayo ng patay. Sabi niya, kung ayon po sa kalooban, mga minamahal, talaga po tayo dinidinig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung patay talaga binubuhay, sapagkat marami po, mga minamahal, sa atin, mga minamahal, nangyari po sa atin, mga mahal sa buhay, mga minamahal. Maging ilan man sa atin, mga minamahal, na namatay, ngunit sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanyang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Talaga po ang ating pinakamamahal na Panginoon, lubos niyang kinalulukdan ang ministeryong ito. Kaya naroon po ang katugunan ng panalangin, binubuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nga, hindi po siya nagbabago noon, ngayon, kailan pa man, siya pa rin ang Diyos na nagpapagaling, nag-iingat, nagliligtas, bumubuhay ng patay, mga nagpapalas sa lahat ng bagay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, manalangin po tayo, mga minamahal, sa coffee break. Praise the Lord po, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamahal sa Kristo.
Kami po nagpupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, sa taglay po na yung buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Narito po, mahal na Panginoon, sa pagtitik po namin ng coffee break, mahal na Panginoon, basbasa na pagpalain mo po, mahal na Panginoon. Maging gising sa aming diwa hanggang sa pagkikinig ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. At kayo po ang magpala, magbalik ng di mabilang na pagpapala, siksik, liglig, maapaw sa mga ginamit mo sa coffee break, mahal na Panginoon, maging sa mga nagpagal, mahal na Panginoon, pagpalain mo po sila, mahal na Panginoon, at pagpalain mo kami sa lahat, mahal na Panginoon, sa pagpapalang spiritual. Ito po ang namin panalangin sa matamis sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, kapurihan lang po sa ating dakilang Diyos na buhay. Pinakamatas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa magandang alaala, pangangaral ng Ebanghelyo na kinabubuhay po natin sa pananampalataya, sa pangangaral po ng ating beloved Assistant Pastor. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagbati din po ng madaling araw, maging sa kanilang mga anak, manugang, apo. At sa lahat ng minamahal natin, ating beloved mga kagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katuwang po ang kanyang mahal na anak. At mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, minamahal ko mga kapatid, sa pananampalataya. Kung mayroon pong baguhan, mga minamahal, mga bisita, welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa panguna po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa webcast viewers po, magandang umaga po mga minamahal, sa Facebook live streaming, ganon din po YouTube channel po mga minamahal. Ito pong patutong ito mga minamahal, napaka-importante po sa inyo mga minamahal, mga viewers po, mga minamahal, hindi pa naming kapatiran. Ganon din po sa mga baguhan, sa mga bisita po, mga minamahal, upang kayo po mga minamahal magkaroon ng pananampalataya, upang yung inyong agam-agam sa buhay, mga minamahal, itong hinaharap, mga minamahal, hindi na po natin mawari anong klaseng mundong ito, mga minamahal, puros kaguluhan, puros katakutan, mga minamahal, puros kabagabagan, mga minamahal. At kung kayo po, mga minamahal, mga viewers po, mga minamahal, na hindi pa namin kapatiran, mga minamahal, o mga bisita po, magpatuloy po kayo, mga minamahal, at asamin niyo po, mga minamahal, na kayo po'y pumarito, mga minamahal, sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. At makikita niyo po, mga minamahal, yung agam-agam ninyo, kabagabagan, mga problema, karamdaman, mga minamahal. Kung kayo po ay tatalima, mga minamahal, sa panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa pamagitan ng patutong ito, kayo din po ay pagpapalain, mga minamahal. Darating po ang araw na kayo din po, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, kayo din po magpapatutuo. Nasasabihin nyo, ang Diyos ay buhay sa ministeryong ito, nagpapagaling ang karamdaman, nagbabago ng buhay, mga minamahal, nagbibigay ng kapayapaan sa puso't isipan. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po. Minamahal ang ating beloved sister Ching Garcia po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Norman Intrata. God bless po. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ang pinakamataas na papurit, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeida at aking pong alalahanin ang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor JMCIM Almeida. Hallelujah. Hallelujah. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kabutihan po niya sa aming buhay. Hallelujah. Na muli po akong magpapasalamat sa mga oras na ito. Hallelujah, sa kanyang kabutihan. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa taglay kong kalakasan sa mga oras na ito. Hallelujah, sampun aking mga mahal sa buhay. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bagamat hindi po karapat-dapat, ako'y kanyang kinahabagan, O Diyos, hallelujah, ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinasasalamatan ko po sa ating dakilang Diyos ang
Hallelujah, ang pag-aayuno na. Hallelujah. Taga ng akin, hindi ko po ito magagawa, mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan at hallelujah. Sa kahabagan niya at kabutihan, hallelujah. Maraming salamat po sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Sa kagalingan na po ng aking karamdaman, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, mga nakaraang buwan po mga minamahal, ako po'y nagkaroon ng trangkaso, mga minamahal, sinabayan po ng UTI po ito, mga minamahal, hallelujah. Napakahirap po mga Lapino, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal na ako po'y, pag ako'y umiihi, mga minamahal, may kasama na pong dugo, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko po, hallelujah, ako po'y nag-stay sa ating pastoral house. Nag-alin ng ayuno, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Instead po ako pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Maging sa karamdaman po ng aking mga mahal na mga anak, hallelujah, sa tuwing sila nakakasakit. Nandyan po, minamahal na kami nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat sila po'y pinapagaling ng ating dakilang Diyos sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat din po sa pag-iingat, paggabay niya po sa aking mahal na asawa. Hallelujah. Maging sa aking mahal na anak na nag-aaral pa po, mga minamahal. Nandiyan po ang pagpuprovide po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa, hallelujah, sa kanyang banal na presensya. Sa tuwing ako po ay nagsusumamo sa kanya, humihingi po ako, hallelujah, ng kapatawaran sa ating dakilang Diyos na aking madama ang kanyang matamis at banal na presensya. Hindi pa ako binibigo ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapadama niya po sa akin ang matamis at banal na presensya. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na ako po yung nagpupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sapagkat ang aking mahal na anak na panganay ay natapos rin po siya sa kanyang pag-aaral. Ipinisa po ng ating dakilang Diyos, hallelujah, sa kanyang board exam, alam naman. Siya po'y napakabuti po ating dakilang Diyos, mga minamahal. Binigyan po siya ng trabaho, nandun po siya ngayon sa Angeles, hallelujah. Ako po'y nagpupuri, napapasalamat, na mahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan lagi ang patnuwi paggabay niya sa aking mga anak at nandyan din po ang kinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga pagpapalang financial, physical, material. Higit sa lahat sa spiritual na pagpapala, pinapasasalamatan ko po sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hallelujah, magabat di karapat-dapat, ako'y ginagamit niya sa kanyang banal na ubas. Sa awat habag na ating dakilang Diyos. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa kagalingan din po ng aking mahal na Ate Ruina, ako niya. Hallelujah. Maging sa aking mahal na bayaw na stroke, na mal-stroke po siya, mga minamahal. Maging sa aking mahal na Auntie Esperanza Barunggan, mga minamahal. Nagmingi po siya ng pre-request, mga minamahal, na kasi may trangkas po siya, mga minamahal. Hallelujah. Ako'y nagsumamo. So, dalangin na ating mahal na Pastor Wilsrad Almeta. Nag-text po sa akin ang aking mahal na auntie na okay na po siya, mga minamahal. Pinagaling na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat hindi pa po siya nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinagpipray ko po sila, mga minamahal na aking mga mahal sa buhay na hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa awat habag po ng ating dakilang Diyos, nandyan po ang kanyang kahabagan sa aking mga mahal sa buhay. Hallelujah. Kaya ang pinakamataas na papurit, pasasalamat, pagdadakila ay tangis sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalat buhay na patutuw na ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Ganun po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Basta malugod sa iyo ang ating pinakamamahal na Panginoon, napakadaling kausapin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, talaga po ang pinakamabisa, mga minamahal, kung mayroon po tayong karamdaman, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal na naglilingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon,
Pinakamabisa po mga minamahal talaga yung pag-aayuno po mga minamahal. Kapag tayo po mga minamahal na dati na po naglilingkod sa mahal na Panginoon, yung mga dumarating po sa ating yung paalala, mga minamahal. Hindi po natin sa panalangin mga minamahal, nagpupuri tayo, hindi natin nakukuha na gumagaling po tayo kagad mga minamahal. O kaya hindi po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nga po hinahanap-hanap ng ating pinakamamahal ng mahal na Panginoon yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Kaya po, kung dadaanin po natin sa pag-aayon ng mga minamahal, extreme sacrifice po yan, mga minamahal, at doon po, nababago po tayo, mga minamahal, nababagong lakas po tayo, bumabalik yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Dahil dito po, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, nung nagkaroon po siya ng lagnat, mga minamahal, siya po'y kagad pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po magpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Maging yung kanyang anak, mga minamahal, siya po'y nakapagtapos, mga minamahal, pumasa po siya sa isang mga minamahal, kagad instant na binigyan din po kagad ng trabaho, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Basta't maging matuwid ka lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi pa mga kapatiran, mga minamahal, sa kanyang panalangin, nagkaroon ng stroke, mga minamahal, high blood po, mga minamahal, tsaka nagkaroon po ng karamdaman yung ate niya, mga minamahal. Tingnan niyo po, mga minamahal, sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor, Wilde Stradal Mida, sa lahat ng minamahal ang gagawa, ating kapatid, kinalukdan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagpaggamit, mga minamahal, bilang kabutihan na ginawa ng Diyos sa kanyang buhay. Kagad, mga minamahal, inabot na mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi pa po natin kapatiran pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Bali, awit po ang ating beloved children's choir, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal. Awit po tayo. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know you love my Lord. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know you love my Lord. How about your leader in my heart? Leader in my heart. Jesus said, I have a jubilee. I have a jubilee that in my heart. That in my heart. I have a jubilee that in my heart. Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee that in my heart. Kagalakan sa aking puso, kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Isang Kristo, may kagalakan puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Isang Kristo, may kagalakan. Ating puso ay may kagalakan at paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan, nag-awitan, makamanghamang-hamang-hani ang gawa. Yan ang ako, mabalik dito, upang naikukunin niya at dadalhin niya. Nagkarian sa kalangitan, buhay na walang hanggan. Ating puso ay nagkagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Nagalakan, awita, sa aming hamang-hamang. Dito, walang hanggan, langin, napakaganda talaga, napakasaya. Sa gintunana, oo, sa gitna na hindi maluluma sa langit. Napaganda,
naglalakay sa gintong lang, at higit ang langit. Ay ako sa langit, handa sa akin. Naroon na, gusto natin masaya, may bahay tayo sa langit. Amen. Praise the Lord. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Ay gawa ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Oh my
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. You saved me and brought me to life. You clothed me and brought back my sight. I'll be what you want. I'll go where you lead, for you are my Savior, my God. Praise the Lord. My days and nights I offer you, my life, my soul I give to you, my dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise I'll sing your name,
to say. I'll be what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise I'll sing your name. This offering I'll give. I'll offer you myself. My Lord, receive this offering of love. I'll do what you want me to do. I'll utter what you want me to say. I'll be what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise I'll sing your name. This offering I'll give. I'll offer you myself. My Lord, receive this offering of Praise the Lord, praise the Lord. love. Your days, nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise I'll sing your name. This offering I'll give. I'll offer you myself. My Lord, receive this offering of love. You taught me how to give. You taught me how to live. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise I'll sing your name. This offering I'll give. I'll offer you myself. My Lord, receive this offering of love. Taught me how to give. You taught me how to live. You showed me the meaning of love. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise I'll sing your name. This offering I'll give. I'll offer you myself. My Lord, receive this offering of love. My days and nights I offer you. My life, my soul I
Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless you. God bless po ang mahal na kapatid at ang beloved Children's Choir sa papuring awit alay po sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang sabi po ng banal na kasulatan dito po sa Hebreo 3:15, sa pamamagitan nga niya ay magandog ka tayo palagi ng hain ng pagpapuri sa Diyos sa makatuwid baga ay ng bunga ng mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless po. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved. Beloved Brother Norman Entrada. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved sister Aileen Okasaki. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay naako lamang po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Amen. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating pong ginagalang minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga pag-aalaala po sa mga gininto ang aral po natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa ating pong beloved Ordained Preacher, beloved Kuya Bupoy Nir. Sa kanya pong, ganoon din po sa kanya pong beloved daughter. Sa ating pong mga minamahal na elders of the church. Sa ating pong minamahal na mga awit, minamahal na kapatiran, sa ating mga, ganun po sa mga masugid na sumusubaybay po sa ating pong live webcast, isa pong mapagpalang madaling araw na po. At ako rin po ay nagpupuli, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ako na naman po ay nabigyan niya po ng pagkakataon na siya po ay aking muling mapasalamatan. Unang-una nais ko pong pasalamatan yung taglay-taglay kong kalakasan hanggang sa mga oras na ito. Diyan po yung kanya pong pag-iingat, ganun, maging sa aking pong buong sambahayan. At nais kong pasalamatan yung pagbabago ng buhay na dati-rati rin po ang inamahal. Ako po'y wala rin pong kapayapaan sa puso't isipan sapagkat napakagulo po ng aming buhay nung araw mga inamahal. Broken family po kami mga inamahal at bali aking pong mahal na ina lamang po yung tumayong ama't ina sa akin mga inamahal. At nung nag-high school po ako mga inamahal, ang aking pong mahal na ina ay nadisgrasya po mga inamahal at talagang siya po'y ginawa po natin pinakamamahal na Panginoon Hesus at ako po'y sa mga malapit na kamag-anak na lang po ako nagkikitira at tunay po na talaga ako po'y natutong magbisyo hanggang sa nung nag-high school ako mga inamahal, talagang habang tumatagal lalong lumalala po yung aking pong pagbibisyo mga inamahal hanggang sa ako po'y natutong gumamit po ng pinagbabawal na gamot mga inamahal. At hindi lang po yun mga inamahal, sa katagalan ako rin po'y natutong magbinta na rin po mga inamahal at andan po yung mga barkada mga inamahal. Tunay po na sa akin pong pagbibisyo mga inamahal, dumating po yung time na ako po'y nagkaroon ng karamdaman mga inamahal. Dahil po sa mga pagbibisyo na yan, dyan po yung nagkaroon po ako ng sakit sa bato mga inamahal. Sumabay po yung high blood, sakit sa puso. Tunay po na talagang ilang hospital din po yung aking
napagdaanan. Andun po yung gamutan, mga inamahal. Bali ang nag-shoulder po ng mga gastusin ng aking tiyahin, mga inamahal. Tunay na dumating din po sa punto na wala na rin pong financial, mga inamahal. At ako po'y nanatili na lamang po sa tahanan, mga inamahal. Hindi na po ako nakakapag pa-check up, mga inamahal. At tunay na doon po yung andun po yung takot, andun po yung lungkot. Halo-halo po yung aking nararamdaman nung time na yun, mga inamahal. Walang kapayapaan, hindi nakakatulog. Pakiramdam ko, mga inamahal, hindi na ako magtatagal, mga inamahal, dahil ang aking pong karamdaman, mga inamahal, ay hindi po basta-basta, mga inamahal. Dumating po sa punto na ako po'y nagmanas na po, mga inamahal. Yung aking tiyuhin, yung kapatid ng lolo ko, ganun po yung kinamatay nila, mga inamahal, sakit-sakit ni. At ako po'y habang tumatagal, ako po'y naghahanap, mga inamahal, ng kapayapaan. Kung saan po ako gagaling, mga inamahal. Ako po'y nananalangin ng mga panahon na yun, mga inamahal. Ilang simbahan din ang aking napuntahan, mga inamahal. Subalit, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil Praise the Lord. hindi niya po pinagkait, mga inamahal, na ako po ay makakilala din po sa Kanya, mga inamahal, sa unang dalangin po nating minamahal na mahal na Pastor Evangelist Willis Almeida. Napanood ko lamang po sa TV po ang ating pong gawain, mga inamahal, at tunay na nakapakinig ng mga patutuo, mga inamahal. Nagpaunlak, mga inamahal, dumalo. At tunay po, mga inamahal, doon po nag-umpisa, mga inamahal. At ako nga po ay tumanggap, mga inamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Way back 1999, mga inamahal, tinanggap ko po yung bautismo sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sa kahabagan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpatuloy, mga inamahal. Hindi ko po namalayan, mga inamahal, ang aking pong karamdaman, mga inamahal, ito po ay gradual po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, ako po ay Kanya pong pinanghawakan. Patuloy pa rin po, mga inamahal, sa kahabagan po na kapaglilingkod sa Kanya, mga inamahal. At yan po yung lubos-lubos ko pong pinasalamatan. At ganoon din po, mga inamahal, yung araw-araw na talagang andan po yung pagpapala natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging sa ito pong itong dinaranas na pandemic, mga inamahal. Andan po yung medyo kahirapan, mga inamahal, sa pagdating sa financial, mga inamahal. Subalit ako po'y namamangha po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil masasabi ko rin po, mga inamahal, na hindi rin po kami pinabayaan, mga inamahal, sa panahong ito. Praise the Lord. At andyan po rin po yung patuloy na pag-iingat. Dumarating po yung mga karamdaman, mga tarangkaso, uso po yung tarangkaso, mga inamahal. Halos lahat po kami, mga inamahal, ako na lamang po ang hindi po natatarangkaso. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano po yung, kumbaga, hindi na pinatatagal, mga inamahal, yung mga tarangkaso. Pinagagaling na po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya yan po yung pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nais ko rin pong pasalamatan yung hindi man po karapat-dapat, ako po ginagamit na rin po bilang mga awit. Ito po Praise the Lord. utang ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa pagpapalang pisikal, higit sa lahat sa espiritual. Hanggang dito lang po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patuto na ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, hanapin mo ang katotohanan at ang katotohanan magpapalaya sa iyo.
Ganun po, yun po yung katotohanan mga minamahal. Hindi po sa paninira talaga, tayo po, galing tayo sa reliyon mga minamahal. Yung pong pinahayag na buhay ng ating mahal na kapatid, nung siya po hindi nakakilala sa katotohanan mga minamahal, lahat po tayo, ganun po yung buhay natin mga minamahal. Punong-puno ng bisyo, punong-puno po ng, ayun po, yung mga paninigarilyo, pag-inom ng alak, pagsasyabo, mga minamahal, ang bunga ng kasalanan, karamdaman, bunga nito, mga minamahal, kamatayan. Yun po, mga minamahal, siya po yung nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, na delikado na po, mga minamahal. Sabi niya, nagkaroon na siya ng sakit sa bato at saka sa puso, mga minamahal, nagmanas na po yung katawan niya. Yan po, mga minamahal, yung tanda, sintomas po yan, mga minamahal, na malala po na yung sakit niya, mga minamahal. Ngunit kinabagan ng ating mahal na kapatid, nasumpungan niya ang katotohanan, mga minamahal. Siya kinabagan nung siya po'y tumanggap nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, at sa patuloy niyang pagdalo, mga minamahal, ayon sa kanyang pahayag, pinagaling na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andun na po yung pagbabago ng kanyang buhay, mga panalangin niya, sa mahal niya sa buhay, may mga lagnat, mga minamahal, pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napagkat yan po ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Ay kanina po, mga minamahal, medyo nag-mistake po ako ng panawagan sa ating beloved sister. Dapat po, ang susunod po, mga minamahal, excuse me na lang po, mga minamahal, ating beloved sister ni Bakuyag po, mga minamahal. Amen, praise the Lord po. Tundan po siya ng ating beloved Brother Daniel Pereiras, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldis Almeida at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinier, sa kanilang anak, sa lahat po ng mga kasama po nating mga elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Tunay nga po mga minamahal na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus dahil po ako rin po mga minamahal ay dati pong hindi po naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin sa mga ganitong gawain sapagkat po ako po mga minamahal, isang sarado katoliko po mga minamahal, ngunit nariyan po mga bagamat nandyan na sinasharean po ako mga minamahal, ito po'y binabaliwala ko lang po at halagang hindi ko po ito pinapansin. Hallelujah, praise God. Tunay nga po na isang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po'y dinapuan ng galis sa kanyang buong katawan, mula ulo hanggang sa kanyang talampakan, na talagang punong-puno po ito ng galis po mga minamahal. At nariyan po mga minamahal, dinadala ko po ito sa doktor po. Pabalik-balik po kami dyan sa may San Lazaro Hospital po mga minamahal. Nariyan po mga minamahal, nandyan yung mga gamot pong antibiotic po mga minamahal, maging ointment po mga minamahal, na ipinapahid ko po sa kanyang katawan upang maalis ang kati po mga minamahal. Ngunit nariyan po mga minamahal na isang pansamantalang kagalingan lang po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na yung wala na po ako talagang magawa, nariyan na ginawa ko na pong lahat ang kaparaanan upang gumaling lang po ang aking mahal kong anak. Ngunit nandyan pong bigo po ako mga minamahal. At isang araw na naalala ko po mga minamahal, ang kapatiran na nag-share po sa akin na dito sa gawain ito po ay lahat ng klaseng karamdaman, anuman ang karamdaman, ito po pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po mga minamahal na nariyan na lumapit po ako sa isang kapatid na ito. Sabi ko po sa kanya, gusto kong sumama at mag-observe lang po ako mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, araw ng linggo po yun mga minamahal.
sumama po ako sa kanila sa dako po ng Marikina po ang banal na gawain. At tunay nga po mga minamahal na tunay nga po na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat yung mga patotoo niya po sa akin, dito po mga minamahal ang narinig ko po, ang bawat isa na nagpapatotoo po mga minamahal na talagang grabing kamangha-mangha po mga minamahal na ang mga cancer dito po mga minamahal ay pinapagaling ng mahal na Jesus at maging sa ketong po mga minamahal ay ito po ay nililinis at pinapagaling ng mahal na Jesus. Hallelujah, praise God. At tunay nga po mga minamahal, ang karamdaman ng aking beloved kong anak ay galis po mga minamahal at ako po'y sumampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na tunay nga na, hallelujah, sa mga narinig kong mga patotoo po mga minamahal, tunay nga sinampalatayanan ko rin po ito at tumanggap din po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus at nagpatuloy na dumulo po sa banal na gawain ito po. Tunay nga po, wala pa pong isang buwan sa aking pagdalo po sa kahabagan at sa pangunat panalangin po ng ating mahal Pastor Weldis Almeida. Alam niyo po mga minamahal yung karamdaman ng aking beloved kong anak, ito po ay nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay mahina pong aking baga po mga minamahal. Sa patuloy ko lang pong pagdalo po sa banal na gawain ito po. Tuloy na ako po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At tuloy nga po, nagpapasalamat din po ako sa mga Panginoong Jesus sapagkat nariyan din po na ipinakita ang mga himala po sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Ako po mga minamahal ay nakunan po ako mga minamahal na nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa aking pag-bleeding po mga minamahal, nandiyan na maraming dugo po na nawala po sa akin po mga minamahal. Tunay nga na ako pinanampalataya sa mahal na Panginoon at walang imposible po mga minamahal. Dahil sa mga naririnig kong mga patotoo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, pinanghawakan ko po ang aking pananampalataya. Wala po akong ginawa, dumalo lang po ako sa banal na gawain. Nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po mga minamahal, hindi po ako pumunta sa ospital, hindi po ako nagparas pa po mga minamahal. Alam niyo po, ang pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At hindi po mga minamahal, akin din po mga minamahal, pasalamatan ng mahal na Jesus, maging ang himala na ginawa ng Diyos sa aking anak po na bunso po mga minamahal. 2 years old pa lang po mga minamahal nung siya po ay nakuryente po mga minamahal sa isang buildingan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, at alam natin po mga minamahal, ang weldingan po mga minamahal ay napakalakas pong voltahe rin po mga minamahal. Talagang napakabait ng mahal na Panginoon sapagkat po mga minamahal, yung pong may-ari po ng weldingan, siya po talaga ang nakakita po sa aking beloved kong anak na talagang siya po mga minamahal, nahawakan niya po yung live na kuryente po mga minamahal. Nangingisay na po ang aking anak po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Sabi ng may-ari ng weldingan, yung anak mo na kukuryente po. Sabi niya sa akin, talagang tunay nga po na dahil nasa likulan ko ng po mga minamahal. Paglingon ko nga po, nakita ko po mga minamahal na talagang hinihigop po siya ng kuryente po mga minamahal. Ang nasambit ko lamang po mga minamahal. Hallelujah in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nabitawan niya po yung kuryente. Talaga nga po mga minamahal sa kabagan ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Talagang napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Doon po sa amin. Yung mga nakakita po sa Kanya, akala po nila, grounded lang po mga minamahal. Pero totoo po mga minamahal sapagkat yung kalingkingan niya po mga minamahal. Ito po mga minamahal, hindi ito maunat po mga minamahal. Dito po pumutok yung mga kuryente sa Kanyang daliri po mga minamahal. Tunay na napakabait ng mahal na Panginoon Jesus. Sapagkat kami pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay din po mga minamahal na napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Nariyan po na patuloy po kaming pinanghahawakan ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Nariyan na napakabait ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat siya po'y laging nag-iingat sa ating lahat po mga minamahal. Hallelujah. Bagamat, hallelujah, praise the Lord, talagang dumanas po tayo ng
ng mga pandemic po mga minamahal. Tunay nga na napakabait ng malapay ni Jesus sapagkat hanggang sa mga oras na po ito nandiyan na tayong lahat po ay pinanghahawakan ng malapay ng Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa banal na Panginoon Jesus sapagkat doon po sa dako ng Manila, lockdown na naman po mga minamahal. Hallelujah. Ako beloved husband po, doon po siya nagtatrabaho po. Sakop din po siya ng lockdown din po mga minamahal. Hallelujah. Talagang napakabait ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat nariyan po ang mahal na Panginoong Jesus na hindi po nagpapabaya sa bawat isa sa atin. Hallelujah, praise God. Tunay nga po na nariyan na tumawag nga po ako sa kanya, nag-usap nga po kami. Sabi niya sa akin, lockdown dito sa amin, sabi niya, nariyan na, papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus, nariyan na ang kanyang pag-iingat. Hallelujah, praise the Lord. Kaya, papasalamat po ako sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical. Lalo digit ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan po salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang patutuon na ginawa ng Diyos sa buhay mo. Ganun po mga minamahal. Katulad po ng sinabi ko, nung masumpungan niya po ang katotohanan, mga minamahal, yung kanyang karamdaman, mga minamahal, hindi mapagaling po ng doktor, meron po siyang sakit sa baga. Nung nasumpungan niya pa ang katotohanan, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging yung kanyang anak, mga minamahal, na meron pong skin disease po niyang katawan, mga minamahal, halos maubos na po yung pag-aari nila, financial nila sa pagpapagamot sa kanyang anak, mga minamahal. Ito din po ang mga minamahal na makakilala sila sa pamamagitan ng ministeryong ito, mga minamahal. Lubos po pinagpala ng ating pinakamahal na pinagaling po, mga minamahal, yung kanyang galis, mga minamahal, maging doon sa kanyang anak, mga minamahal na Korinti po, mga minamahal, dapat to, di doon spot ito, mga minamahal. Bata ito at na Korinti po siya, mga minat ng isay-nisay, mga minamahal. Pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, mga minamahal, na tayo iingatan sa mapanganib na pangyayaring ganoon. Tayo iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Itong pandemic, mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan, sa araw ng kagutom tayo po ibubusugin, mga minamahal. Kaya po nananawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang mapalaya po tayo dito sa pandemic, mga minamahal. Mapalaya na po tayo sa pandemic na ito, mga minamahal. Hanapin nyo na po yung katotohanan, mga minamahal, para mapawi na itong pandemic na ito, mga minamahal. Nagmamatigas po ang mga minamahal nating mga kapwa, mga minamahal, ayaw nilang hanapin ang katotohanan. Mananatili po tayo sa mga minamahal, sa mga nakakatakot na mga bagay na ito, mga minamahal. At kung magpapakumbaba po ang mga tao, hanapin nilang katotohanan. Ito po, mga minamahal, yung mga patutuo nating kamangamangha, mga minamahal. Kagilagilalas ang tanging makakagawa nito ang Diyos, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon para matapos na po itong pandemic, hanapin niyo po yung katotohanan at narito po, mga minamahal, na maliwanag pa sa sikat ng araw ang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pangunahing panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wildistrad Almeida sa lahat, minamahal na manggagawa, kalakip ng panalangin lahat na mananampalataya sa gawain ito. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Daniel Periras po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Prissy Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at di natin malimot-limot ang aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. Praise the Ganon Lord. din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir, ganon din sa kanyang beloved anak, beloved Sister Vine, at sa ating beloved elders sa kapiling natin sa ngayon. Hallelujah. At sa inyong mga kapatiran, mga baguhan, mga datihan, magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord.
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus sa dakilang pagkakataong ito dahil muli ko naman mapasalamatan na ating pinakamamahal pa Jesus sa mga himala, mga kabutihan, ginawa ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking buhay. Praise the Lord. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Aking pong balikan at bulay-bulayin ang mga himala ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Nung ako po mga minamahal ay na destino sa Mindanao. Hallelujah. Year 2003 po mga minamahal sa may Pikit North, Cotabato. Nung sumiklab po mga minamahal ang gera doon sa pagitan ng mga MILF mga minamahal. Hallelujah. Sa aming mga Marines, mga minamahal, hallelujah. Ako po ay nadistino doon, mga minamahal, hallelujah. At kami po mga minamahal, nakakumboy po kami patungo sa aking destinasyon, mga minamahal, hallelujah. Ay, habang kami po ay nakakumboy, mga minamahal, hallelujah, ay yung aming sinusundan na tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya, mga minamahal, ng isang landmines, mga minamahal, hallelujah. At sa bilis ng pangyayari, mga minamahal, hallelujah, yun po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah, sa lakas po ng kanyang impact, mga minamahal, yung napakalaking gulong ng tangke, mga minamahal, hallelujah, ay talagang naubos, mga minamahal, hallelujah. Sa bilis ng pangyayari, mga minamahal, isa pong sharpnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Hallelujah. Pagtama niya sa akin, mga minamahal, dito sa aking dibdib, hallelujah, talagang pagtama niya, talagang lumagapak, mga minamahal, sa aking dibdib. Hallelujah. At yung sabi ng aking, dahil may katabi ako, mga minamahal, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi niya sa akin, hallelujah. Kaya sabi ko, mga minamahal, hindi ako makaimik, mga minamahal, dahil talagang naramdaman ko, mga minamahal, nung paano ako tamaan, hallelujah. Kaya ang sabi, inihintay ko na lamang, mga minamahal, pinapakiramdaman ko yung agos ng aking dugo, hallelujah, dahil pagka sariwa pa, mga minamahal, ay mainit ang dugo, mga minamahal, hallelujah. Ngayon, sabi ko parang matagal man, sabi ko, hallelujah, kaya dahan-dahan ko po siyang hinawakan, mga minamahal, ang aking dibdib, hallelujah, purihin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa pananalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Hindi tumagos, mga minamahal, yung sharpner na yon, hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus sa pag-iingat niya sa akin, hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Isa pa pong himala, mga minamahal, noong sumiklab na naman ang gera, mga minamahal, sa hulo, mga minamahal, sa pagitan ng Abu Sayyaf, mga minamahal. At ako po ay dinala doon, mga minamahal, bilang isang marine sniper, kaya palipat-lipat ako kung saan ang gulo, mga minamahal, ay doon ako dinidestino, mga minamahal, hallelujah. Ngayon, ang tasking po namin, mga minamahal, kami, napasama po ako, mga minamahal, sa main airport na talaga lulusob kami, mga minamahal, kami po ang mangunguna doon, mga minamahal. Ngayon, habang pinapasok namin, mga minamahal, yung kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal, hallelujah, ay talagang sa dami ko na rin experience, mga minamahal, na labanan, hindi lang 20 mga minamahal, na labanan ng aking naranasan, hallelujah. Ay sabi ko, ay ang aming platoon commander noon, mga minamahal, ay baguhan pa lamang, at marami kaming mga kasamang baguhan. Ngayon, nung pinapasok namin, mga minamahal, yung kampo na yun, hallelujah, naramdaman ko, mga minamahal, na kami ay nakapasok na, mga minamahal, sa Kilingson, mga minamahal, bali kalahati ang nakapasok. Ngayon, kami ang unang-una, mga minamahal, nakapasok sa loob. Sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, nakapasok na tayo sa Kilingson, sabi ko, hallelujah. Ngayon, sabi niya, hindi, pasukin pa natin, sabi ng aking opisyal, mga minamahal, kaya sabi ko, sige, pasukin natin. Ngayon, habang pinapasok namin, mga minamahal, hallelujah, ay sabi ko, kinakabahan ako, mga minamahal, dahil pagka nakapasok kami lahat, kami, mga minamahal, mapapaikutan kami, mauubos kami lahat doon, hallelujah. Kaya sabi ko, sir, sabi ko, tingnan mo yung mga nyug, malinis yan, sabi ko, nilinisan nila. Ibig sabihin yan, sabi ko, pagka dumapa ka dyan, kitang-kita ka ng kalaban, hallelujah, kaya nila sinadya yan. Sabi ko, putukan natin isang beses, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi ko, sige, putukan natin, sabi niya. Kaya nung pinutukan namin isang beses, mga minamahal, hallelujah, ay
nag-umpisa ang labanan, mga minamahal. Sinagot kami ng libo-libong putok at tumagal ang labanan, mga minamahal, dahil overlooking po kami. Nandun po ako sa may pinaka-frontline, mga minamahal, sa unahan. Dalawa kami na aking kasama na sniper din. Hallelujah. Ngayon, overlooking kami, mga minamahal. Halos nararamdaman ko lahat ng halos yung bala, mga minamahal, ay sa amin ang target, mga minamahal, dahil gusto nila kaming itumba dahil isa kaming sniper nga, mga minamahal. Sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. Dalawang di pa po ang layo, mga minamahal, at yun po ay sumabog, mga minamahal. 45 degrees ang putok niya, mga minamahal, papunta lahat sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ni isang shrapnel, hallelujah, ay walang tumama sa akin. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, dahil noong nanalo po, mga minamahal, na presidente, ang ating presidente Benigno Aquino Jr., mga minamahal, ay kumuha sila, mga minamahal, ng tao sa area. Isa po ako napili doon at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, dahil nakasampung taon po ako sa Malacanang, mga minamahal, hanggang sa nagpalit na ang presidente. Nandyan pa rin ako noon, mga minamahal, at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, dahil nung kasagsagan, mga minamahal, ng COVID-19, mga minamahal, sa pamumuno ng ating Presidente Rodrigo Duterte, hallelujah, ay nagkaroon po siya, mga minamahal, ng SONA, hallelujah. Kaya isa po ako sa kasama sa event na yon, mga minamahal, bilang isang security doon sa loob, hallelujah, kung saan gaganapin yung SONA, mga minamahal, at napakaraming lahat ng mga kasama ng empleyado din, mga minamahal, marami rin sila, hallelujah. Kaya nagkaroon po, mga minamahal, ng swab test, mga minamahal. Lahat ng kasama sa event na yon ay kailangang dumaan sa swab test, mga minamahal. At 4 na beses po kami na swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, ay nung sinoptis kami, mga minamahal, unang swab test, ay nung lumabas ang result, mga minamahal, ay napakarami ang nag-positive, mga minamahal, lalo-lalo na doon, mga minamahal, sa mga empleyado ng Malacanang, mga minamahal, dahil sila ay uwi bahay. Ganon din sa aming mga PSG doon, mga minamahal, ay napakaraming nag-positive, mga minamahal, hallelujah. At yung results ko, mga minamahal, sa swab test, hallelujah, ay nag-text, mga minamahal, yung Red Cross, mga minamahal, yung Task Force COVID, hallelujah, na natapon daw, mga minamahal, hallelujah. Kaya wala po akong result, mga minamahal, hallelujah. Sa dami ng nag-positive, mga minamahal, na mga empleyado at mga sundalo, ay nung tumawag ulit ang Task Force COVID na kailangan kaming swab test ulit, mga minamahal, hallelujah. Kaya doon sa aming mga Marines, mga minamahal, napakarami nag-positive, mga minamahal. Yung barracks namin, maliit lang yon, paikot-ikot lang ang virus. Talagang napakalakas yung pumasok na virus noon, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, napakadelikado ito. Sabi ko, kaya nag-text po ako, mga minamahal, dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, hallelujah, Kuya Bubuynir. Sabi ko, Kuya, pakisama naman yung aking pangalan dyan sa inyong panalangin, dahil magkakaroon po kami ulit ng swab test, hallelujah, at napakadelikado na po dito, sabi ko, hallelujah. Kaya ang sabi na ating beloved ordained preachers, hallelujah, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan, hallelujah. Kaya ganun nga po, mga minamahal, ang aking ginawa, hallelujah. Kaya nung dumating, mga minamahal, yung pangalawang swab test sa amin, mga minamahal, ay sabi ko, napakalakas ko, mga minamahal. Katatapos lang namin nag-jogging noon, mga minamahal. Sabi ko, bali wala ito. Sabi ko, hallelujah, wala ito. Sabi ko, kaya nung sinoptis kami, mga minamahal, hallelujah, ay nung natapos ang swab test, mga minabandang hapon na, mga minamahal, ay parang nag-iba ang timpla ng aking katawan, mga minamahal. Sabi ko, bakit nilalamig ako? Sabi ko, gumagapang, mga minamahal, ang lamig sa aking batok hanggang pababa sa aking paa, mga minamahal. Sabi ko, ang iniisip ko kaagad, hallelujah, yung COVID, mga minamahal. Sabi ko, hindi, wala naman to siguro. Sabi ko, hallelujah, ganito lang siguro. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga, minamahal. Pero paniisip ko, mga minamahal, hallelujah, hanggang nung gumabi na, mga minamahal, inapoy na ako ng lagnat. Sabi ko, iba na ito. Sabi ko, ibang klase na ito. Hallelujah. Kaya, nung mga minamahal, sabi ko,
Grabe ang pag-iisip ko mga minamahal, hallelujah, nagsama-sama na. Sabi ko, parang natakot ako mga minamahal dahil ganun nga mga minamahal, bigla akong nilagnat mga minamahal, ibang pakiramdam ko, hallelujah. Kaya nagkulong ako sa aking kwarto mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Ano kaya ito? Sabi ko, hallelujah, huwag mo akong pabayaan, mahal na Panginoon, hallelujah. At sabi ko, hallelujah, hindi ko sasabihin ito, sabi ko, hallelujah, wala pa naman akong result, hallelujah. Kaya ito, hindi ko sasabihin kung anong aking nararamdaman, hallelujah. Ang tanging mahal na Panginoon na lamang ang magpapagaling sa akin kung ano man ito, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, hallelujah. At hindi ako nakatulog ng magdamag na yun mga minamahal. Dahil sa kaiisip, iba yung naisip ko mga minamahal, may halong takot mga minamahal dahil yung lagnat nga minamahal, hallelujah, ay talaga napakataas, hallelujah. Nung umaga na, pasilip-silip ako sa aking pintuan mga minamahal, nakikiramdam ako sa aking mga kasama, hallelujah. Sabi ko, siguro ganito rin siguro nararamdaman nila. Sabi ko, bahala na. Sabi ko, hindi ko sasabihin. Kaya dumiretso na ako doon mga minamahal sa kusina namin upang mag-almusal mga minamahal. Ang almusal namin noon ay bangus mga minamahal na paksiw. Hallelujah. Ngayon, habang kumakain kami mga minamahal, may social distancing din kami doon sa loob. Hallelujah. Ngayon, habang kumakain kami, sabi ko, sa isip-isip ko lang mga minamahal kasi bawal magreklamo, hallelujah. Sabi ko, bakit kaya ganitong bangus na ito? Sabi ko, bakit walang kaasim-asim? Paksiw ito, sabi ko, walang kaasim-asim, saka walang kalasa-lasa, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, naalala ko mga minamahal, hallelujah, yung walang panlasa mga minamahal ay sintomas ng COVID mga minamahal dahil nagseminar kami doon sa Malacanang, yun ng mga sintomas, hallelujah, lahat ng aking nararamdaman ay puro sintomas lahat ng COVID, hallelujah. Kaya sabi ko, binilisan kong kumain, sabi ko, inuman ko ng soft drinks doon para malasahan ko. Kaya nung pagkatapos kong kumain, uminom ako ng Coke, mga minamahal, hallelujah. Ay, lamig na lamang, mga minamahal, ang aking naramdaman. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, hallelujah, mag-COVID na yata ako, sabi ko, hallelujah. Kaya tumakbo ako mga minamahal, punta doon sa aking kwarto, mga minamahal, kinuha ko yung alcohol, nilagay ko sa aking kamay, hallelujah, at inamoy ko, hallelujah, hindi ko maamoy mga minamahal, sabi ko, yung pabango, sabi ko, nilagay ko sa aking kamay, hallelujah, inamoy ko mga minamahal, hallelujah, naku, sabi ko, mahal na Panginoon, wala na akong pang-amoy, hallelujah, kung sintomas ito ng COVID, sabi ko, hallelujah, kumpleto, sabi ko, hallelujah, kaya, ganun nga mga minamahal, hindi ko sinabi, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, hindi ko sasabihin to, hallelujah. Ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. 3 beses akong nagpupuri, mga minamahal, lagi akong umiiyak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Mahal na Panginoon, sabi ko, huwag mo akong pabayaan, hallelujah, pagalingin mo ako, hallelujah. Ikaw lamang ang makapagpapagaling sa akin, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya hindi ko sinabi, mga minamahal, ang aking naramdaman, hallelujah, hanggang sa ilang araw ang lumipas, mga minamahal, talagang nanghina ako mga minamahal, ibang aking timpla ng, hindi ko maiintindihan ng timpla ng aking katawan mga minamahal, hinang-hina ako mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, hindi ko talaga sasabihin ito, bahala na, sabi ko, bahala nang mahal pa sa akin, sabi ko, hallelujah. Kaya may time mga minamahal na habang ako ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, talagang naramdaman ko na talagang hinang-hina ako mga minamahal na hindi ko maintindihan mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, parang hindi ko kayang magpuri, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, pinilit ko mga minamahal na magpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, hanggang sa mahal Panginoon, sabi ko, parang gusto kong mahiga. Kaya nahiga ako mga minamahal at ako'y nakatulog mga minamahal. Hallelujah, paggising ko hapon na, hallelujah. Kaya sabi ko hapon na naman, sabi ko hallelujah. Ang taas na naman ang aking lagnat mga minamahal. Hallelujah, grabing taas. Hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bala sa akin. Ako'y laging nagpupuri. Hallelujah, patuloy aking pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, talagang ako'y umiiyak mga minamahal dahil lahat ng aking nararamdaman ay sintomas ng COVID-19 mga minamahal. Hallelujah. At may time mga minamahal na habang ako ay natutulog mga minamahal dahil ilang araw na mga minamahal, hindi ko sinabi sa kinaukulan, hallelujah, kasi siyempre doon mga minamahal, kumpleto kami ng gamot doon mga minamahal, yung mga kasama ko na may mga COVID, medyo gumagaling-galing sila mga minamahal dahil kumpleto sa gamot, hallelujah. Subalit sa akin mga minamahal, ako ay nagtiwala sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Ayaw kong uminom ng gamot mga minamahal, hallelujah, dahil talagang sa Panginoon Jesus lamang ako umaasa na ako'y gagaling, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Kaya may time mga minamahal na
habang ako'y natutulog mga minamahal, 2:00 madaling araw, bigla akong nagising mga minamahal. Hallelujah. At sabi ko, hindi ako makahinga mga minamahal, napuputol mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, ako'y kinabahan mga minamahal. Sabi ko, ito na yata, sabi ko, hallelujah. Huwag naman sana, hallelujah. Kaya sabi ko, tumayo ako mga minamahal, pumunta ako sa labas, hallelujah. Sabi ko, lundag-lundag ko, sabi ko, nilundag-lundag ko, baka matagtag, sabi ko, matanggal sa baga ko, sabi ko, kaya ganun nga minamahal, talagang nilundag-lundag ko, hallelujah. Kaya sabi ko, hanggang sa ako'y, habang naglakad-lakad ako mga minamahal dahil halos hindi ako makahinga, pumunta ako sa opisina mga minamahal at hinanap ko yung iskano ng lagnat, hallelujah, dahil napakataas ng aking lagnat mga minamahal, sumisingaw sa aking mata, hallelujah. At nung iniskan ko ang aking sarili mga minamahal, hallelujah, 35 degrees mga minamahal ang aking lagnat, hallelujah. Sabi ko, malamig ito, sabi ko, hindi ito lagnat, sabi ko, hallelujah, hallelujah. Kaya bumalik ako ulit mga minamahal sa aking kwarto dahil 2:00 madaling araw pa, hallelujah. Abang nakatulog na naman ako mga minamahal, mga ilang minuto, bigla na naman akong nagising mga minamahal dahil talaga, hindi na naman ako makahinga. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, tayo na naman ako mga minamahal. At talagang kinabahan ako mga minamahal, hallelujah. Tayo ako mga minamahal. Sabi ko, lakad-lakad na naman ako, punta ako sa opisina, hallelujah. At iniskan ko ulit ang aking lagnat mga minamahal, hallelujah. 34 degrees na mga minamahal. Sabi ko, sira yata ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, huwag mo akong pabayaan, hallelujah. Kaya yun nga mga minamahal, hallelujah. At kinabukasan mga minamahal ay tumawag ang Task Force COVID, hallelujah, na kailangan lahat ng kasama sa event na yon ay iswab ulit ng pangatlong swab mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab, hallelujah, sana pagalingin mo na ako, mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya yun nga mga minamahal, 2 days before, bago kami i-swab test ng pangatlong swab, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking lagnat, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo ang aking lagnat, hallelujah. Talagang nagpahirap sa akin mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, mayroon pa akong, wala pa akong panlasa, hallelujah, pang-amoy, hallelujah, masakit pang aking lalamunan mga minamahal dahil inuubo ako mga minamahal na tuyo mga minamahal, masakit ang aking likod mga minamahal, hallelujah, hanggang sa dumating yung time na iswab test kami mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Kaya nung sinwab test kami mga minamahal, wala kaming imikan, hallelujah, hanggang sa naghihintay kami ng result mga minamahal, hallelujah. Nung iswab test kami mga minamahal, sabi, nung mga ilang araw mga minamahal, ay tumabag ulit ang Task Force COVID, hallelujah, ay kailangan iswab test kami ng pang-apat na swab test mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test, hallelujah. Sana po, pagalingin mo na ako, tanggalin mo na lahat ng aking mga sintomas ng COVID na ito, hallelujah, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, hallelujah, ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Talagang iniiyakan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus na ako talaga'y pagalingin na, hallelujah. Kaya bago dumating mga minamahal yung pang-apat na swab test, 2 days before mga minamahal na kami swab test, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking ubo, mga minamahal, ang sakit ng aking likod, mga minamahal. Sabi ko, grabing tuwa ako mga minamahal. Sabi ko, naramdaman ko mga minamahal na ako ay talagang unti-unting lumalakas. Hallelujah, mahal na Panginoon. Sabi ko, maraming salamat at tinanggal mo ang aking ubo, hallelujah, ang aking sakit sa likod, hallelujah. Kaya grabe ang tuwa ko mga minamahal, hallelujah. Nakalimutan ko mga minamahal yung panlasa mga minamahal, saka yung pang-amoy, hallelujah. Grabe ang tuwa ko mga minamahal, hallelujah, dahil nagtambay ako mga minamahal sa harap ng aming barracks, mga minamahal. At nung napadaan yung empleyado ng gobyerno doon, ng Malacanang, mga minamahal, pagdaan niya sa akin mga minamahal, naamoy ko mga minamahal yung pabango niya, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may pangamoy na ako, hallelujah. Maraming salamat sa iyo, mahal Panginoon, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal pa yung pumasok ako sa loob mga minamahal, sabi ko, kakain ako, sabi ko, kaya nung kumain ako mga minamahal, nalasahan kong pagkain, sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, binalik mo ang aking pangamoy, panglasa, hallelujah, wala na akong sakit, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya handa na ako sa swab test na ito, sabi ko, magaling na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya grabing tawa ko mga minamahal, hallelujah, at hindi ko pinapala, sabi ko sa aking mga kasama, hallelujah,
Isip-isip ko lang mga minamahal, sabi ko, hindi na ako takot dyan sa softies na yan, sabi ko, magaling na ako, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Kaya, Lord. nung dumating mga minamahal yung time na isob test kami na pang-apat na sob, hallelujah, kaya ako ang medyo nasa hulian ako mga minamahal, pangiting-itin na lamang ako mga minamahal, ako ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, nung sinoptis na kami mga minamahal, walang imikan mga minamahal, hallelujah, hanggang sa, nung dumating kami sa barak, ilang araw mga minamahal, sabi sa akin, Sarge, may dumating na yung result ng swab test natin. Sabi ko, anong swab yun? Sabi yung pangatlo. Sabi ko, sige tingnan natin, hallelujah. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, yung swab test ko na pangatlong swab, mga minamahal, hallelujah, ay napakarami ang nag-positive, hallelujah, at nag-positive ako mga minamahal sa pangatlong swab mga minamahal, nag-positive ako sa COVID-19 mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlo, pero yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon, sabi ko, hallelujah, wala na yun sa akin, sabi ko, hallelujah, hallelujah, kaya sabi ko, grabing tuwa ako mga minamahal, hallelujah, positive nga ako dyan, sabi ko, pang-apat, negative naman ako doon. Sabi ko, isip-isip ko pa mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ng opisyal namin, lahat ng nag-positive, napaka-close up dito. Separate kayo, quarantine kayo, dadali kayo sa Tarlac. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Yung pang-apat, hallelujah. Sana lumabas na, hallelujah. Kaya kinamagahan mga minamahal, hallelujah. Sabi ng aking kasama, Sarge, may lumabas na yung pang-apat natin. Sabi niya sa akin, hallelujah. Sabi ko, ikaw, kumusta yung swab test mo? Sabi ko, ay, positive pa rin ako. Classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Kaya ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. At ako'y nandalangin, hallelujah. So, dalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, bago matapos ang aking pagpupuring ito, hallelujah, lalabas ng aking result. Hallelujah, magninigative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri mga minamahal, kalagitnaan ng aking pagpupuri, hallelujah, ay nag-text ang task force COVID mga minamahal, hallelujah, negative result na ako mga minamahal, hallelujah, purihin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, walang gamot-gamot mga minamahal, walang ospital-ospital, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa aking COVID-19, hallelujah, kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, at pinapasalamat ako sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ang paggabay niya sa aking buong pamilya, sa araw-araw niya aming gawain, hallelujah, at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ang mga pagpapala, paspapalang pinansyal, physical, higit sa lahat, sa spiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa ni Jesus po lamang, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal. Sabay-sabay po nating palakpakan ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Daniel Pereira sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang buong mundo, mga minamahal, ang talagang problema sa mga oras na ito, mga minamahal, ay ang COVID-19, mga minamahal. Hindi magkandatuto ang mga tao sa pagtuklas ng gamot, mga minamahal. Amen? Kaya sabi nga po, mga minamahal, ang COVID-19, may matuklasan man silang gamot, meron ulit variant, mas matindi, at another tuklas ulit, mga minamahal. Amen? At sino ang pinag-ieksperimentuhan, mga minamahal? Tayong mga tao, mga minamahal. Tayo mismong mga buhay na tao, pinag-eksperimentuhan. Kaya sabi nga po, talagang hindi dapat mga minamahal. Amen? Huwag po tayong pumayag na magpabaksin, mga minamahal, sapagkat pag-i-eksperimentuhan lamang tayo, mga minamahal. Amen? Yung mga nagpabaksin ng sa ibang bansa, ang side effect niya, mga minamahal, ay nagka-blood clot, mga minamahal, nagka-blood clot sa utak, sa puso, kung saan sa ibang parte ng katawan, mga minamahal. Amen? Walang dahilan upang tayo'y matakot, mga minamahal. Walang dahilan upang tayo po'y mabahala. Sabi ng Bible, basta tayo lamang ay naglilingkod ng tapat sa ating pinakamamalapay sapagkat tinupad natin ang salita ng may pagtitiis. Sabi ng ating pinakamamalapay Jesus, ay iingatan din naman tayo sa lahat ng pagsubok na darating sa buong mundo, mga minamahal. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pinakamamalapay. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Amen? Kung nakanda na po ating beloved Sister Presi Binitis, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Atin pong pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus at sundan po ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Doblang paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, ganun din po sa ating mga beloved elders, at sa inyo pong lahat, ginagiliw kong mga kapatiran, ako po bumabati po ng magandang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan din po na tinawag at pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati din po na diyan po ang katigasan ng aking puso. Isa po talagang kapatiran na walang sawang mag-share po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po ito'y binabaliwala ko lamang po. Bagamat noon po kasi po ako po'y meron din pong dinadaluhan sa dako ng Quezon po. Andiyan po naglingkod din po ako ng mahabang panahon doon kaya hindi ko po siya pinapansin. Yung mga kabutihan na sinasabi niya po sa akin, hindi ko po binabaliwala ko po talaga yan. Andiyan po isang araw ginamit po ang karamdaman po ng aking beloved nanay. Andiyan po ang aking beloved nanay, talaga pong hinihintay niya na po ang kanyang kamatayan. Siya po meron pong diabetes, nanggaling na po kami kung saan sa hospital. At andyan po na talagang hinang-hina na po ang aking beloved nanay. Andyan po na kung saan sa hospital po kami na dadako. At andyan po nang siya po na ICU po. At ito'y nilabas na rin po. After 3 days po, andyan po na binalikan na naman po siya ng karamdaman po. At andyan po na talaga po ang aking beloved nanay. Tumawag nga po ang aking beloved sister na sabi niya, dali nyo na naman sa ibang na lang sa dako ng Villaflor. Subalit nandiyan po kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi niya po pinahintulutan na kami po makarating doon dahil nga po na kumuha din po kami ng sasakyan. Subalit wala po kami makuha, pero lahat po ng mga gamit nakahanda na po. Talagang pupunta po kami sa dako ng Villaflor. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po ang aking beloved tatay, pinatawag po ang ating beloved sister. Andiyan po na pinuntahan po kami sa bahay. At sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, at ng paglihans po sa aking beloved nanay, ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi po siya kumakain. Andyan po, pinakain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na at ng araw po ng Wednesday, kami po ay pumunta dito, tumanggap po ng bautismo sa tubig. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking beloved nanay, nung kami po ay pumunta dito, talagang inaalalayan po ng ating mga beloved sisters. Andiyan po ang aking beloved nanay na tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po talaga pong binalik po ang kanyang kalakasan. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nang kami po'y nakauwi. Andiyan po talaga naghanap na po siya ng pagkain. At after 1 week po, talaga pong nakita na namin na naman po siya. Nagpunta na naman sa bukid, talagang nakakalakad na. Kaya kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinalakas po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat andyan po na talaga pong pinagpahinga na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ang aking karamdaman na asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Ito po nung ako po'y dalaga, mag-aasawa at magkaanak, andyan po talagang pahirap ang asma sa aking buhay, kung saan saang espesyalista din po ako nagpupunta. Sa dako na Maynila, nakakarating po ako sa dako na Malasike, dyan po sa trauma, yung mga mamahaling ospital.
Andiyan po yan talagang napuntahan ko po nung ako po talagang naghahanap po ako ng kagalingan ng aking karamdaman. Andiyan po nasa dakong abroad po ang aking beloved husband. Yung kanya pong pinapadala kulang pa po sa amin. Kaya ako po nagpapasalamat na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nang ako po nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa patuloy lang po na pagdalo sa ating banal na gawain ng 3 times a week. Lubusan, ako po'y pinagaling lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan po. Andyan din po na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa karamdaman ko din po na meron din po akong karamdaman pananakit ng tiyan. Andyan din po talagang ininda ko din po na mahabang panahon, taon din po ang inabot nun. At andyan po na isang doktor po talaga na espesyalista din ang tumitingin sa akin. Bagamat noon hindi pa po ako nakakakilala dito, talagang puro espesyalista po ang pinupuntahan kong doktor. Bagamat andyan po pansamantalang kagalingan lang po ang pinagkakaloob nila. Nang ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagsisi sa mga nagawa kong kasalanan. Andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Unti-unti niya po akong pinagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung pananakit ng aking tiyan, talaga pong lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ako rin po ay may karamdamang UTI, pananakit ng aking balakang, pananakit ng aking likod. Andyan po, sa patuloy lang po na pagdalo sa ating banal na gawain, ang lahat po ng aking karamdaman ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng proteksyon at pag-iingat niya po sa aking buong sambahayan. Ganon din po sa aking beloved daughter na sa dako ng Singapore. Andyan po na pinag-iingatan at binibigyan po ng proteksyon. Sa bawat pagpasok niya sa trabaho, binibigyan po ng katalinuhan at karunungan sa kanyang trabaho. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga pangangailangan namin, sa kalakasan, sa kalusugan. Andyan po ang patuloy na pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat hindi po karapat-dapat, minarapat po ng mahal na Panginoong Hesus na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal, ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po, beloved Sister Presi Benitez. Amen. Tayo po mga minamahal ay we are engaged in spiritual warfare, mga minamahal. Amen. Tayo ay army of God, mga minamahal. Amen. At ang ating pong trabaho, layunin, tungkulin, ibinigay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ay tayo po ay to win souls, mga minamahal. Magwagi ng kaluluwa, mga minamahal. Amen. Kaya ang mga tunay na anak ng Diyos ay hindi nagpapabaya, mga minamahal, sapagkat hindi basta-basta po ang mag-share ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kung nais nating pagwagyan ang kaluluwa ng isang tao, mga minamahal, kailangan din natin mag-sacrifice, mga minamahal. Amen. Kailangan din nating katulad nito, mga minamahal, yung iba, talagang nag-overnight sila, hindi sila natutulog, mga minamahal, amen. At kapag pagkaumaga, mga minamahal, yung kanilang yung binabalak, yung kanilang talagang gustong siran na mapagwagyan yung kanilang kaluluwa, pinupuntahan nila, mga minamahal, amen. Pinupuntahan nila at sinisiran ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung sacrifice ng kapatid na ito, mga minamahal, ay hindi walang kalubuluhan, mga minamahal, sapagkat, mga minamahal, sa kalooban ng Diyos, mga minamahal, ating beloved kapatid, mga minamahal, amen,
ay talagang nakonberte, mga minamahal. Yung kanyang nanay, ginamit ng ating pinakamamalapayang Diyos upang yung lahat ng kanilang pamilya na ating beloved kapatid ay masave, mga minamahal. Amen. Kaya't napakalaga rin po na tayo po ay laging nagpupuri sa tahanan, lagi nag-aalay ng pag-aayuno, mga minamahal. Amen. Huwag po nating idahilan na ako'y isang ordinary, hindi tayo ordinary, mga minamahal. Yung walang tungkulin na ginagampanan, sinasabi natin, mga minamahal, hindi po, lahat po ay obligado, mga minamahal. May tungkulin ka man o wala, obligado po natin, obligasyon po natin ang magpuri sa tahanan, umaga at hanggang gabi, bago matulog, mga minamahal, amen, at mag-alay ng pag-ayuno. At lalong-lalo na, mga minamahal, amen, magtapat sa pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog. Mga minamahal, sa tiyak na bagay, mga minamahal, sa lahat ng ating lakad, tayo po'y papagtagumpayin ng ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po muna magpuri, mga minamahal. Atin po muna awitan, ating pinakamamalapayang Diyos. Mga minamahal, atin pong ipagpag yung ating inaantok na diwa. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, in that while we were the sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who made me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my dear. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King.
Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh, victory. Yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory. Hallelujah. He's all enough for me. Oh, victory, yes, victory. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory. Hallelujah, He is all enough for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Diyos, amen. Tayo lamang po ay manatiling gising, mga minamahal. Amen. Kung tayo talaga inantok na, tayo po ay pumunta lamang sa likod, lumugdag-lundag, ating pagpag, mga minamahal. Amen. At talagang pagsikapan po ng bawat isa na mapakinggan lahat ng mga pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat maya-maya lamang ay talagang magliliwanag na po, mga minamahal. Amen. Balit nais ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po ay manatiling gising at patuloy na makinig ng mga salita, mga patotoo galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Magsikap lamang po tayo, mga minamahal. Amen. Sapagkat lahat ng ating mga gawa, yan po, mga minamahal, ay hindi walang kabuluhan sa harapan natin dakilang Diyos. Ultimo, napakaliit, mga minamahal. Amen. Pinakamaliit na pagsasakripisyo mo, mga minamahal, alam yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng gawa may gantimpala, mga minamahal. Lalong ikaw ay extreme sacrifice, talagang nagsasakripisyo ka, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ay talagang malulugod. Talagang bigay todo, mga minamahal, magbigay ng pagpapala sa mga tunay na anak na talagang nagsasakripisyo, mga minamahal. Palakpakan po muli natin ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved brother Mario Fernandez, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Atin po pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maganda po ating beloved sister Eileen Okasaki. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Regis Almeida, sa kanila pong beloved children. Ating pong inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Linas Almeida. Sa ating pong mga beloved mga gawa, beloved elders sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, sa kanila pong beloved tutor. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Praise the Lord. Minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon sa gabi ito upang sariwaan, dakilain ang mga nangyari sa aking buhay na buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, na yun po aking mahal na asawa ang nagdala sa katotohanan mo, minamahal. Na siya pong unang nasave po sa aming sambayan noon, minamahal. Bagamat siya po ay kinuha na ng ating pinakamapapanginoon, kailangan kong pagpatuloy ang kanyang sinimulan, minamahal. Yan, minamahal, nung ako po ay di pa nakakilala sa ministeryo ito, minamahal.
Yan mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay noon, minamahal. Mga bisyo nung araw aking ginagawa sa aking buhay. Ganyan pag-inom po ng alak, pagpasok sa mabirosis po, pagpunta po sa mga kasiyahan po, minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo to, minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito. Diyan din, minamahal, luya na sa aking buhay noon, minamahal, na hindi ko inaasahan, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, na noon, minamahal, nung ako'y sumundo dito sa ating gawain sa aking mga asawa, andyan, minamahal, na ako po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle noon, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating na gawain noong taon na yun, minamahal. Napaghinto ko po yan sa ating driveway po, minamahal. Na yun pong isang lalaki, minamahal, nasa aking likuran na sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Nabasa niya po yung signboard natin dyan sa labas, minamahal. Andyan, noon ng araw na yan, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anuman nangyari sa aming sambayan noong taon na yun, minamahal. Kahit napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na mayroon pong gumagabay sa ating minamahal bawat pag-alis po ng ating tahanan. Tayo po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din, minamahal, na 2014 po, minamahal, na hindi ko rin sukat ang kalaing pangyayari na iyon, minamahal. Sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po na hindi ko rin sukat pangyayari na iyon, minamahal, na pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal. Andyan na ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na iyon, minamahal, ay kami po'y pinag-ingatan din po na ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong tinamaan sa aming sambayan noong gabi na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa pagligtas po sa amin, minamahal, noong gabi na iyon. Diyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa dalawa kong beloved son na nagtatrabaho. Bagamat andyan, minamahal, na sila po nagtatravel palagi sa daan, minamahal, andyan yung pinag-iingatan sila ng ating pinakamamahal Panginoon. Sila ginagabayan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga pagpapala namin natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal Panginoon. Mula sa pinansyal, physical, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito lang naman po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kalbit po, beloved brother Mario Fernandez at sa pinagpalang patutungan. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, ay walang dapat talaga ikatakot, mga minamahal. Amen. Patuloy lamang po tayo magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Alalahanin po natin yung mga himala na ginawa sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat mga minamahal, hallelujah, ang nais ng kaaway, malimutan natin yung lahat ng mga kabutihan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Gagamitin, mga minamahal, yung mga material na bagay dito sa ibabaw ng mundo, mga minamahal. Amen. Hanggat tayo po, mga minamahal, ay patuloy na may takot sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Habang tayo patuloy na lumalakad sa daan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang kanyang kapangyarihan nasa atin. Patuloy tayong pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit saan man tayong mapunta, mga minamahal, sa ating paglalakbay, mga minamahal, amen, maging sa ating mga pagtulog, mga minamahal, nariyan lagi ang ating dakilang Diyos, ang kanyang mga mata, nakamasid lagi sa atin, mga minamahal. Hindi inaalis yung kanyang paningin sa kanyang mga tunay at matatapat na mga anak, mga minamahal. Amen? Kaya't ang mga tunay na anak ng Diyos, hindi nababahala, mga minamahal. Anumang pagsubok dumating, mga minamahal, amen, ay kayang-kayang
pagtagumpayan ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat tayo po ay we are more than conquerors, mga minamahal. Tayo po ay higit na mananagumpay, mga minamahal. Amen? Higit pa sa mananagumpay, sapagkat ang nasa atin, walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sino bang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus? Siya po ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Diyos ng himala, mga minamahal. Amen? Diyos ng great provider, mga minamahal. Lahat ng nais mo, mga minamahal, sa buhay, kayang-kayang ibigay ng ating dakilang Diyos. Kaya wala tayong ibang gagawin kundi maghintay lamang, mga minamahal. Amen? At magtiwala, patuloy na magtiwala sa plano ng ating pinakamamahal Jesus. Amen? Tayo po'y pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal Jesus. Amen? Tayo na po'y tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patuloy. Kung nakanda na po ating beloved kapatid, beloved sister Eileen o Kasaki, at tayo na pong ibinibigay mo pagkakataon, ating pong pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maganda po ating beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Dobling Lord. paggalang din po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Will Distrada Almeda, at lagi din po nating inaalala ang mga banal na aral at turo ng ating pong minamahal, ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako din po nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, sa ating pong beloved webcast viewers. Andiyan ako yung nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa sa atin. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ipinagkaloob niya upang akin po siyang mapapurihan, mapasalamatan sa mga oras na ito. Andiyan na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kami po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus since nung kami po ay sinilang hanggang sa mga oras na ito. Andiyan na ito na po yung banal na gawain, kinagisnan namin ang gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako po isang pinagpalang lubusan dahil isang miyembro po ng ating banal na gawain. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po, ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil maalala ko lamang po ang kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nung ako po ay nasa grade 4, grade 4 pa lamang po. Andyan na nasagasaan po yung aking isang kaliwang paa ng tricycle. Andyan na galit po aking pong beloved papa dahil bakit hindi ko daw po hindi ko daw po sinabihan yung driver. Andiyan na hindi na po ako nagpa-x-ray or ano pa. Andiyan na nagtiwala na lamang kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na ni sakit or wala man lang ako naramdaman. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat pong yan. Andiyan na nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil may share ko lang din po nung ako po ay nag-aaral ng college. Andiyan na nagkaroon po ako ng mild ulcer. Andiyan na sa tuwing sinusumpong po ako sa klase. Andiyan na dahil kolehiyo nga po, andiyan na everyday may klase. Andiyan, hindi po ako makapag-focus sa aking klase. Andiyan lumalabas po ako nag-excuse dahil hindi ko po matiis yung sobrang pananakit ng aking tiyan. Andiyan na nagpa-check up nga po yun po. Ang sabi ng doktor, mild ulcer. Andiyan na kapag tuloy-tuloy pa rin po yun at walang pagbabago, andiyan na babalik daw ako sa kanila upang may gawin silang procedure at gamutin yung karamdamang yun. Subalit, hindi na po ako bumalik sa doktor na yun. Subalit, patuloy na lamang pong dumalo sa ating banal na gawain, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, humingi ng kapatawaran. Nandiyan na sa unat dalangin po ng ating pong minamahal ginagalang na Pastor Will Distrada Almeda. Andiyan simula noon hanggang sa mga oras na ito, hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po niyang pag-iingat, paggabay sa akin. Andiyan na sa hospital nga po nagtatrabaho ang iyong abang lingkod. Andiyan na mandatory po ang COVID vaccination doon. Andiyan nga po na ako na lamang po yung hindi nabakunahan sa amin. Andiyan na halos araw-araw po, andiyan na ang discrimination. Hindi maiiwasan po pag-uusig nila sa akin dahil
Ako nga lang po yung walang bakuna dyan na sabi nila, ako daw yung maglalagay ng COVID sa amin sa office, ako daw magdadala dyan na makakahawa daw ako kasi ako lang yung hindi nabakunahan. Subalit andyan, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy niyang panghawak sa akin andyan na kahit kompleto po yung dose ng kanilang vaccine, andyan na takot pa rin po silang mahawaan. Subalit andyan nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ako'y patuloy niyang pinanghahawakan, nandiyan na patuloy ang protection na pinagkakalob niya sa akin, maging sa sampu na aking pong mga kasamahan sa trabaho. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dyan sa tuwing nasa oras po ako ng kagipitan, nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isang tawag lang po andyan na agad-agad po siyang tumutugon. Kaya pinapasalamatan ko po yung lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin sa araw-araw sa pagpasok sa trabaho, maging ang akin pong mga mahal sa buhay sa ibayong dagat. Andyan nalagana pa rin po ang COVID. Andyan na COVID vaccination din sa kanila. Subalit, andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, todo protection pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pumamahal sa buhay. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po sa mga pagpapalang material, physical at higit ang pagpapalang spiritual. Andyan na bilang karagdagan po, kami po ay mag-aaling na makalangit na awit. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung mayroon lamang ako sa libong buhay, hindi pagkakait lahat sa'yo'y ibibigay. Gayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka na walang humpay. Kung mayroon lamang ako sa libong buhay, hindi pagkakait lahat sa'yo'y ibibigay. Gayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka na walang humpay. Gaya ng dagat na hindi napapaga sa pag-alon, puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sabahin. Wagas na pagsinta'y iyong dinggin, kalagip na awitin. Kung mayroon lamang ako sa libong buhay, hindi pagkakait lahat sa'yo'y ibibigay. Gayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka na walang humpay. Gaya ng dagat na hindi napapaga
Sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko, ikaw ay sambahin. Napagsinta iyong dinggin, kalakip na awitin. Di napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo magmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko, ikaw ay sambahin. Kasapasintay iyong dinggin, kalakip ng awitin. Gaya ng dagat na hindi napapagal. Sa pag-alon, puso ko ay sa'yo magmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko, ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin, kalakip na awitin. Wagas ng pagsintay iyong dinggin, kalakip na awitin. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo mga minamahal pumalakpak ng malakas sa ating pinakamama na Panginoon, yung gising na palakpak po para po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pinakamama na Panginoon. Amen. God bless po, beloved sister Aileen Lucasaki sa pinagpalang patutungan at sa pinagpalang papuring awitin alay sa ating pinakamama na Panginoon. Amen. Ating pong ipaglaban, mga minamahal, yung ating faith, ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid, talagang sa mahal na Panginoon, kumakapit, mga minamahal. Yung mga ibang kasama niya, talagang nabaksinan na po. Siyang ating beloved kapatid ay talagang ayaw magpabaksin, mga minamahal. Amen. Nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Sapagkat darating ang araw, talagang mandatory po. Mandatory, mga minamahal. Amen. Subalit sabi ng ating pinakamamalaking Jesus, huwag kang matakot, mga minamahal, sapagkat yung iba, talagang pag walang baksin, mag-aalisin ka sa trabaho, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, ang ating pinakamamalaking Jesus, sino ba ang naglagay sa kanila dyan, mga minamahal? Sino ba ang naglagay sa mga matataas na sa ating presidente? Ang ating din pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kapag kumilos ang ating pinakamamahal na Panginoon, wala silang magagawa, mga minamahal. Amen. Walang dapat ikatakot, mga minamahal. Amen. Sabi ng Bible, for to me to live is Christ. Amen. And to die is gain. Mga minamahal. Huwag tayong matakot, mga minamahal, sa pumapatay ng physical na katawan. Matakot tayo doon sa makakapaglagay sa atin doon sa impyerno, mga minamahal. Amen. Sa Diyos tayo matakot, mga minamahal. Amen. Wala tayong dapat katakot, kabasta't sumusunod tayo sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang mga tunay na anak ng Diyos, walang kinakatakutan. Amen. Sa Diyos lamang. Amen. Ang mga tunay na anak ng Diyos, natatakot gumawa ng hindi kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang ikinakatakot ng mga tunay na anak ng Diyos, ang makagawa ng hindi nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy lamang tayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At lalo tayong magpakainit sapagkat alam na po natin, malapit nang dumating ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Malapit na. Sabi nga po, mga minamahal, iyong itingala ang iyong ang ulo sa taas sapagkat malapit na ang pagkatubos sa atin. Amen. Yung ating ginagawa ngayon, mga minamahal, amen, na kunting sakripisyo, mga minamahal, amen, ay hindi maipapantay doon sa
reward na ibibigay sa atin ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakadaan po ating beloved kapatid, beloved brother Jan Aquino, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Atin pong pakinggan mga minamahal, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Maganda po ating beloved sister Abigail Villaruz. Praise the Lord. And praise God, bangon lahat ng pinapataas ng pagpuri, paglatay pagdadakilay sa ating pinakamamalapang Jesus, sa double honor, dumi pagalang po sa bilabad Pastor Willie Stradal Medan, praise God, sa mga pag-aalala ng turong ginang San Pastor Lina Salmedan, praise God, sa ating mga beloved Almeida children, praise God, sa ating mga beloved elders, sa ating beloved mga kagawa, praise God, sa ating mga kapatiran datihan, mambaguan, at sa lahat po ng ating nanonood po sa ating webcast, praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, Kasibayang Dagat, praise God, at nanonood din po na sa ating YouTube channel, praise God. Magandang umaga na po. Praise God. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus. Ako'y nabigyan maminumhal na pasalamatan ng ating pinakamamalapang Jesus kasi maminumhal. Nung pasalamatan ko lang po yung bagong patuto maminumhal na binigay ng ating pinakamamalapang Jesus. Praise God. Na nandun maminumhal na nung nakaraan Friday, talagang nariyan na hindi po talaga ako nakapagpatuto kasi maminumhal. Nung time na yun maminumhal ay inaapoy po ako ng lagnat. Praise God. Na nandun maminumhal na sabi nga maminumhal, pag magpatuto tayo maminumhal, kinakailangan wala tayong karamdaman, praise God, dahil ipapatuto natin yung, sabi nga maminumhal, yung papagalingin ng ating pinakamamalapay. Praise God, nandun maminumhal, na bagamat nandun ang aking katawan, na rin na talagang bagsak maminumhal, dahil sa kakulangan, maminumhal, minsan ng prayer, tapos yung, kasi naulan, yung time na yun, ay may trabaho po kami sa labas. Nagpapalitada po kami, praise God, kasama ko yung mga kasamahan ko. Ko po yung nakakabit po ng mga tulda para hindi po sila mabasa, maminumhal. Yung abang lingkod ay nabasa po ako sa ulan na talagang nariyan na hindi po ako napagpalit ng damit na talagang umabot po sa punto ng Huwebes. Talagang nariyan na nararamdaman ko na parang paubo-ubo na ako maminumhal pero tinis pa rin kasi meron kaming nakuhang kunting project maminumhal na aking stepfather hanggang sa umabot po ng Friday. Tapos maminumhal nandun, talagang naapoy na talaga ako ng lagnat. Nandun, maminumhal first ka na pupuri ako. Hindi ako naglalabas kasi ang iniisip ko maminumhal, baka makahawa ako sa mga kapatiran. Nandun, minsan nandiyan ako sa pwesto namin, maminumhal. Tapos bumabalik din po ako sa kwarto kasi mahirap nang makahawa. First ka, nandun maminumhal hanggang sa nagpatuloy. No, nalangin ako sa ating pinakamamalapang Jesus. Hindi po ako kumain maminumhal. Nagayuno po ako ng time na yun maminumhal. Nandun na talagang ang sa kahabagan ng ating pinakamamalapang Jesus pagdating ng Sabado, maminumhal, pinagaling ako ng ating pinakamamalapang Jesus. Praise God. Nandun maminumhal, nung pinagaling na po ako ng pinakamamalapang Jesus, praise God, nandun na nahilo pa rin ako maminumhal hanggang na pagdating ng linggo. Pag Lunes, may trabaho pa rin kami, patuloy pa rin sa trabaho. Praise God. Nanalangin lang ako sa ating pinakamamalapang Jesus na talagang na rin na sa kahabagan lang ng ating pinakamamalapang Jesus. Nandun maminumhal nung nag-intake na po ako kasi nasa bahay na ako, nag-intake ako ng breaking, kain maminumhal. Nandun talagang lubos na akong pinagaling ng ating pinakamamalapang Jesus. Yung aking pagkahilo, tinanggal ng ating pinakamamalapang Jesus. Nagpupuri rin, nagpapasalamat na rin maminumhal na sa kalakasan na pinagkakalob ng ating pinakamamalapang Jesus. Sa aming pagtatrabaho, sa pag-iingat maminumhal. Bagamat kahit malakas yung ulan, maminumhal, nandun, maminumhal, pinag-ingatan kami ng ating pinakamamalapang Jesus. Talagang totoo talaga ang ating pinakamamalapang Jesus ay laging nakabantay, maminumhal. Bagamat minsan, maminumhal, dumarating sa punto, minsan nagkukulang tayo sa prayer, sa ating pagpupuri, maminumhal, pero nandyan pa rin ang kahabagan ng ating pinakamamalapang Jesus. Hindi nawawala yung pag-iingat, maminumhal, at kahabagan ng ating pinakamamalapang Jesus. Purihin din ang ating pinakamamalapang Jesus, praise God, na nandoon maminumhal na totally maminumhal nung nakaraang buwan. Talagang on trials kami, buong pamilya maminumhal. Talagang sabi nga, ang paglilingkod sa ating pinakamamalapang Jesus, hindi laging pagpapala, maminumhal. Minsan sinusubok tayo, maminumhal, kung hanggang saan ang ating pananampalataya sa Kanya. Praise God, nandun, maminumhal, na nanalangin ako sa ating pinakamamalapang Jesus. Sabi ko, tatawagin kami ng ibang mga projects namin. Praise God, kasi lahat ng aming mga projects, dahil sa pandemic, nahinto siguro sa kawalan ng pera. Praise God. Nandun maminamahal yung aming matagal na hindi na ginawa. Siguro 1 year na hindi namin ginagawa kasi noong on time ng pandemic, doon lang
hindi siya nagpapapasok ng tao. May pera siya pero hindi siya nagpapasok ng ibang tao doon, maminamahal. Natatakot siguro na baka mamaya may dala kaming virus, praise God. Alam niyo po, maminamahal, siya mismo yung tumawag sa aking stepfather, maminamahal, na sabi niya, kasi ang pangalan ng aking stepfather ay Arman. Alam niyo po, maminamahal, pinalangin ko sa ating pinakamahal pension, sabi ko na, kasi talagang halos kakayudi na lang namin, maminamahal, yung aming natitirang bigas, maminamahal, talagang ang aming ulam ay sardinas na lang. Sabi ko, malapay nun, maghimala ka. Alam niyo po, maminamahal, totoo talaga, pag manalangin ka sa ating pinakamalapay Jesus, hindi mo pa nababanggit, maminamahal. Nandito ako sa pastoral house, nagpupuri po ako, maminamahal. Tinawagan ako ng stepfather ko, sabi niya, galala, meron na tayong trabaho, sabi niya. Talagang salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Pinakikinggan niya yung ating mga panalangin. Totoo talaga, pag humingin ka sa ating pinakamalapay Jesus, hindi ka niya bibiguin, maminamahal. Salamat sa ating pinakamalapay Jesus. God, nagpupuri rin ako, nagpapasalamat, maminamahal, dahil hindi namin expected, maminamahal, yung aming suswelduhin, maminamahal, yung aming projects, maminamahal. Akala namin hanggang maliit lang na halaga, dinoble ng ating pinakamahal. Salamat sa ating pinakamahal. Praise God. Nandun, maminamahal, nagpupuri, nagpapasalamat sa lahat ng pagbabago, maminamahal, na dati-rati, maminamahal, na ako po isang alipin, maminamahal, ng mga bisyo, maminamahal, ng kabataan. Nung ako po high school, maminamahal, talagang nandiyan na hanggang elementary, maminamahal, natuto na akong magbisyo, maminamahal, mag-inom ng alak, magsigarilyo, maminamahal, magsinungaling sa aking mga magulang, maminamahal, at magnakaw sa aking mga kamag-anak. Hanggang naging high school ako, naging worse, maminamahal. Natuto na akong mag-intake ng droga, maminamahal. Yung pinagbabawal na gamot na pagmamariwana, praise God. Hanggang sa umabot na po sa punto, maminamahal, na halos kitilin na ako ng aking kamag-anak, ang aking mga tiyuhin, maminamahal, na sabi nga nila, maminamahal, kundi lang ako kamag-anak, matagal nang itinuwid yung aking dalawang paa. Praise God. Salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Nung ako tinawag, may ginamit ang ating pinakamalusang kapatiran, maminamahal, na nandoon, maminamahal. Ng ibang lingkod ay muli akong tinawag ng ating pinakamalapay Jesus, na sabi nga, maminamahal, sabi niya sa akin, Brad, mayroon kaming gaganaping concert. Sabi niya, mayroon kaming gaganaping mga sayawan dito sa mismo, sa ating school. Sabi niya, sabi ko, subukan ko nga, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, wala naman pong mawawala. Susubukan lang naman. Alam niyo po, maminamahal, pagdating ko, nahihiya po ako kasi yung outfit ko, talagang rakrakan, maminamahal. Yung aking pantalon ay sat-sat po yan hanggang halos makita yung underwear ko. Yung aking t-shirt na kulay itim ay may mga bungo yan. Tapos halos makita na yung buong tagiliran ko, maminamahal. Akala ko rakrakan talaga yung pupuntahan ko. Hindi ko pala alam, maminamahal, may kakasal pala. Yung nasa isip ko nung baguhan pa ako, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nag-decorate po yung ating mga manggagawa. Talagang bongga yung banal na gawain sa dako ng National High School. Hanggang sa mabot sa punto, mag-start na yung banal na gawain. Bago mag-start yung banal na gawain, maminamahal, nakita ko po, maminamahal, yung naunang mga kapatiran, maminamahal, mga choir, praise God, na nandun, nagkakaisa silang magpupuri. Doon sa gilid, talaga na rin, nagkakapuspusan, maminamahal. Hanggang sa nung mag-MC na, maminamahal, na talagang tinawag na po ako, maminamahal. Hiyang-hiya po yung bang lingkod. Bakit, maminamahal? Nilagay po ako sa harapan, maminamahal. Talagang nandun, para akong tinutunaw na kandila. Talagang sabi ko, halos grabing pawis, maminamahal, bagamat malamig. Kasi nung time na yun, talagang tag-ulan, maminamahal, June, praise God. June 6, maminamahal, na talagang nariyan na sabi ko, talagang hiyang-hiya yung abang lingkod, maminamahal, na alam niyo po, maminamahal, nung nag-solemn, maminamahal, yung habang lingkod talaga sa totoo lang, hindi po ako umiyak, maminamahal, sa totoo lang. Namatay na yung mga kamag-anak namin, ilang mga kamag-anak namin, hindi po talaga ako umiyak, praise God. Yung aking mahal na lola na nag-aalaga sa akin, hindi po umiyak, maminamahal. Pero nung solemn, maminamahal, doon ko nadama ang matamis na mga presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Na talagang totoo talaga, maminamahal, na kumikilos siya, maminamahal. After noon, maminamahal, hindi nag-preaching na, maminamahal. Ay nung patotoo, maminamahal, na nag-uusig ako, maminamahal. Kaya sabi ko, siguro mga binayaran yan, sabi ko. Kasi yung tatamis magsalita, maminamahal. Alam nila yung bawat letra na sasabihin nila. Talagang sabi ko, mga binayaran yan. Pero hindi pala, maminamahal, nagkamali po yung bang lingkod ni praise God. Ang mga nagpapatuto pala dito ay totoo talaga ginawa ng ating pinakamamalapay Jesus. Talagang kumilos ang presensya, maminamahal, at kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo po, maminamahal, hindi dumating sa preaching. Nasaktan na naman yung bang lingkod, maminamahal.
Kasi ang binanata na naman, yung mga ribu-ribulto, mami na mahal. Sabi ko, grabe naman magsalita si brother. Alam niyo, mami na mahal, yung iniisip ko na magpabutismo, nag-doubt ako, mami na mahal, nag-dual mind ako. Nasabi ko, mag-observe muna ako. Pero nung naisalang na ako, after ng banal na gawain, edi June 6 na, nung Saturday na, mami na mahal, edi naisalang na yung bang lingkod, mami na mahal. Yung iniisip ko na mag-observe muna ako, mami na mahal, nabaliktad, mami na mahal, napa-oo ay bang lingkod. Kaya madalit sabi, kinaumagahan ng Sabado, mami na mahal, nabutismo ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapay Jesus. Hanggang sa nagpatuloy, mami na mahal, na nagpatuloy doon, mami na mahal, doon na binago ng ating pinakamamalapay Jesus na dati-rati, mami na mahal. Yung aking magulang ay sinusunog yung aking mga kagamitan, pangdalo sa banal na gawain. First kaya nandun, mami na sabi nila, yung dinadaluhan mo ay kulto yan. Hindi mo ba alam na kulto yan? Sabi niya, mami na mahal. Pero hindi ako nagpatinag, mami na mahal. Hindi na ako mimik kasi alam nila noon, palaban ako, mami na mahal. Wala akong galang sa aking magulang. Dati, mami na mahal. Pero nung naging Kristiyano bang ligod, salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Binagyan tayo ng puso na malambot, mami na mahal. Hinahayan lang natin sila, mami na mahal, na nandoon, mami na mahal, bagamat inuusig ka na, halos minsan, masampal ka na minsan, pero tuloy pa rin, mami na mahal. Dumalo pa rin ang ibang lingkod. Presgad, di po ako nagpatinag, Presgad. Alam niyo po, mami na mahal, sila mismo ang aking mother, mami na mahal, kasi siya na lang yung natitira sa aking kasama na, kasi yung tinitirang kong bahay, stepfather ko lang yun, mami na mahal. Kumbaga parang nakikitira lang ako, mami na mahal. Alam niyo po, mami na mahal, nung napansin na nila, nag-iiba yung, sabi ng aking mother, nag-iiba yata yung aura mo dyan, sabi niya. Sabi ko, yan na yung, sabi ko, yung sinasabi kong tunay na pagbabago. Hindi pa rin sila niniwala, baka mamaya, 2 taon, 3 taon, balik ka rin sa dati. Alam niyo po, mami na mahal, hinayaan ko lang. Kumbaga, nginingitian ko lang yan, hinayaan ko lang, pikit na lang ako, mami na mahal. Nilulunok ko na lang yung mga sinasabi nila. Alam niyo po, mami na mahal, nagtagal, mami na mahal, sinunog, mami na mahal, yung aking damit na pagdalo, yung long sleeve na binigay ng mga kapatiran, yung aking pantalon na 4 na binigay din ng mga kapatiran, brisket na lang, sinunog yan, mami na mahal. Ang ginawa ko, mami na mahal, bagamat nagkasala ako, dahil alam niyo po, mami na mahal, wala akong maisot na kabanalan eh. Kaya ang ginawa ko, mami na mahal, yung mga shirt pa ng aking kapatid, tumakbo ako sa pastoral. Hinanap ko si Kuya Ronnie. Sabi ko, Kuya Ronnie, pahiramin mo naman ako. Alam niyo, bitin-bitin yung aking suot noon, mami na mahal. Basta may kabanalan ako. Yun ang gusto ko, mami na mahal. Alam niyo po, mami na mahal, talagang parang 3/4 na lang yung aking long sleeve doon. Tinis ko yun, mami na mahal. Na sabi nga nung nakakita sa aking mga kapatiran, minsan parang hindi naman nila kumbaga, Brad, wala naman yata sa ayos. Hindi, wala na akong may suit. Sinabi ko naman, sinunog na aking magulang yung aking mga kabanalan na suot. Alam niyo po, mami na mahal, tinis ko yan, mami na mahal. Ilang linggo, mami na mahal. Alam niyo po, nagulat ako 1 linggo, mami na mahal. Sabi ng aking mother, sabi niya, dyan, huwag ka munang malis. Sabi niya, may bibigay ako sa'yo. Sabi niya, huwag ka munang malis. Alam niyo po, mami na mahal, nagtaka ako, sabi ko, pipigilan na naman ako nito. Alam niyo po, mami na mahal, nag-iisip na ako. Alam ko na, tatalon ako dun sa 2nd floor. Ganon ang iniisip ko. Alam niyo po, mami na mahal, nung pumasok ka dun sa kwarto ng yung aking mahal na ina, sabi niya sa akin, buksan mo yung nasa plastic, sabi niya. Hindi nung una, nagda-doubt ako. Kasi hahadlangan na naman ako na yun. Kumbaga, gumagawa siya ng paraan para hindi ako makadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo po, mami na mahal, sinunod ko siya. Kasi para hindi siya magtampo, hindi niya ako pigilan. Binuksan ko yung plastic, mami na mahal. Pagtingin ko, mami na mahal, isang bagong long sleeve at isang bagong pantalon. Pandalo sa ating pinakamamalapay. Salamat sa ating pinakamamalapay si Presgad. Nandun, unti-unti na nilang nauunawahan. Alam niyo po, mami na mahal, nung naunawaan na nila, mami na mahal, Presgad, minsan may mga trabaho tayo. Minsan, yung physical natin, hindi natin hawak yan, napapagod din yan, mami na mahal. Minsan, nung nandun pa ako sa Linggin, nung doon pa ako dumadalo, minsan di ako makadalo, mami na mahal, ang aking mismong magulang nagsasabi, dumalo ka, baka mamaya yung aking mga kahinaan ay bumalik. Sabi na, talagang sila na yung nagpapaalala. Kung dati-rati kumukontra sila, mami na mahal, ngayon, baliktad po, mami na mahal, sila na po yung nagpapaalala upang makadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay si Presgad. Nandun, naunawahan na nila na hindi pala kulto yung aking dinadaluhan, kundi totoong Diyos na buhay na aking pinaglilingkuran. Presgad, nasabi ko nga, mami na mahal,
minsan pinapanalangin ko sa ating pinakamamahal na Jesus na nandun, maminamahal, na makapiling ko sila sa paglilingkod, maminamahal, kasi sinisharean ko sila, maminamahal. Contradict din yung aking mga tiyuhin, yung mga tiyahin, maminamahal, na nandun, maminamahal, mga Katoliko, sarado sila, maminamahal. Sila pa yung bumili, maminamahal ng malaking Santo Niño dyan sa ermita nila. Sabi ko, bato lang yan, sabi ko. Alam niyo po, maminamahal, pag lumindol, mabagsakan ka niya, mamatay pa kayo. Sabi ko, alam niyo po, maminamahal, talagang nandun na, sa totoo lang, sabi ko, hindi totoo sabi ko, walang kapangyarihan yan, sabi ko. Alam niyo po, maminamahal, nung nagbabasa na pala yung aking mahal na ina na Bible, maminamahal. Hindi ko alam, pasikreto pala sila nagbabasa ng Bible. Alam niyo, maminamahal, nabasa nila yun, yung about sa yung pagluhod, maminamahal, sa mga ribo-ribulto, talagang parang nakuha siya, parang nagigising siya sa katotohanan, salita ng ating pinakamamalapay, si President. Alam niyo po, maminamahal, minsan nagtanong siya sa akin, sabi niya, someday, sabi niya, alam niyo po, siya nagsabi to someday daw, maminamahal, kasama kami, maminamahal, sa paglilingkod sa ating hindi lang ngayon, hindi muna ngayon daw, sabi niya, kasi number one, contradict yung kanyang kuya, maminamahal. Sabi ko sa kanya, huwag kang matakot sa tao, sabi ko, mas matakot ka sa ating pinakamahal, kasi siya may hawak ng buhay natin. Alam niyo mo, maminamahal, totoo talaga, maminamahal, na bagamat minsan nagkakuan siya, nahihila pa siya ng sanlibutan, pero salamat pa rin sa ating pinakamahal, kasi yung paniniwala niya, maminamahal, ay nandito sa banal na gawain ng Jesus Miracle International Ministry. Nandun, maminamahal, na hindi siya naniniwala dun kasi nung nabasa niya yung sa mga ribo-ribulto, maminamahal, doon na siya nagkaroon ng, sabi nga, maminamahal, yung kunti, maminamahal, na pananampalataya sa ating pinakamahal. Someday, maminamahal, makakasama rin natin sila, ang aking magulang sa laman, President. Kaya lahat ng kaprayang pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay sa laman, President. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan na yan. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang sabi nga sa sa kanyang sariling oras o timing, mga minamahal, mahal na Panginoon tumatawag sa bawat isa sa atin. Amen? In His own time. Kaya po, mga minamahal, ang sabi nga, ang God's time is always the perfect time. At atin lamang pagtiwalaan ng mahal na Panginoon, kagaya naman natin, wala namang pumilit sa atin na maglingkod. Amen? Amen? Pero nung tayo po, mga minamahal, ay nagkaroon ng kauhawan sa salita ng mahal na Panginoon, sa pakikinig natin ng mga pangaral, tutupang na ating pong ginaganap ng Evangelista Walter Estrada Almeida, mag-isa kanya mga mangaral, nagkaroon tayo, mga minamahal, ng talagang kauhawan sa salita ng mahal na Panginoon. At yan dahil lang kung bakit tayo nagpabautismo, kaya tayo naging Kristiyano, kaya tayo naging mananampalataya sa totoong Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat, mga minamahal, sa kapaintulutan ng ating pong beloved and preacher, ako po bumati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa bandang na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, overnight prayer. At yan po, mga minamahal, magdamagan talaga, mga minamahal, sapagkat sabi nga, mga minapakahalaga na ating pong ganapin ang mga pagsasagawa ng mga pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. At tinan nyo naman, mga minamahal, walang naglingkod na hindi pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Lahat pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walter Estrada Almeida, lahat po ng kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, magandang umaga po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwang po natin pong beloved preacher, Brother Bubuinir. Sa ating beloved servants, beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising pa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay mong pagkataon sa ating mga kapatid, beloved Sister Abigail Villarus. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Jodel Aquino. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the At Lord. dobleng paggalang din po sa ating ginagalang minamahal Pastor Willie Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa ating pong beloved elders, preachers, beloved workers at sa inyo po mga minamahal na pinapangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, maging sa kanya rin pong beloved daughter, at Vice Nir, ng isang mapagpalang maganap po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito upang siya'y muling mapasalamatan. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy po na pag-iingat sa aming beloved mother. Diyan na po na bagamat sa simula pa lamang po nitong pandemya hanggang sa mga panahong ito, andyan po na patuloy po siya pinag-iingatan at ginagabayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat at ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil maalala ko lamang po noon mga minamahal, bata pa lamang po ako, elementarya, talagang may karamdaman na po akong tonsillitis mga minamahal. Diyan po na pagsakit po talaga ng aking lalamunan to the point na talagang mas gugustuhin ko na po talagang iwasan ang pag-inom, maging ang paglunok mga minamahal dahil sobrang sakit po talaga mga minamahal. Talagang noong mga panahon yan, talagang bata pa ako, dyan na umaasa lamang po ako sa gamot mga minamahal. Magrereklamo pa talaga ako mga minamahal dahil sobrang sakit mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus nang makakilala sa kanyang banal na gawain, magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus sa unang pagluhod at panalangin ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda. Andyan po na sa tuwing susumpungin po ako ng karamdamang iyan. Ang tanging gagawin ko lamang po mga minamahal, mananalangin, mag-aayuno, dyan magsusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Sa Lord. kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus. Noon na talagang abutin pa po yan ng ilang araw bago gumaling. Ngayon sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po yung tunay na kagalingan na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maging sa patuloy na pag-iingat, pagpapalang financial, physical, material, higit sa pagpapalang spiritual. At bago po kami magtapos nais po namin mag-alay ng mga kalangin awitin sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ikaw lang, Panginoon, papupurihan ko. Ikaw lang ang nagbigay pag-asa sa buhay. Ikaw lang ang maghari sa puso at labi, upang sa pag-awit ikaw lang ang mabanggit. O kay sarap na makapiling ka, O Jesus. Ngalan mo'y itataas, mahal naming hari. Kailanman ang pag-ibig mo'y wagas. Amen. Praise the Lord. At hindi nagbabago, Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. Ikaw lang, O aming Diyos, ang aming susundan. Salita mo ay ilaw, gabay
sa bawat hakbang. Kami may nagkukulang, nakakalimot man. Mananatili kang tapat, pag-ibig mo'y laging laan. O kay sarap ang makapiling ka, O Jesus, ngalan mo'y itataas, mahal naming Hari. Kailanman ang pag-ibig mo'y wagas at hindi nagbabago. Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. Ikaw lang ang aming Diyos, ang aming susundan. Salita mo ay ilaw, gabay sa bawat hakbang. Kami may nagkukulang, nakakalimot man. Mananatili kang tapat, pag-ibig mo'y laging laan. O kay sarap ang makapiling ka, O Jesus, ngalan mo'y itataas, mahal naming Hari. Kailanman ang pag-ibig mo'y wagas at hindi nagbabago. Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. O kay sarap ang makapiling ka, O Jesus, ngalan mo'y itataas, mahal naming Hari. Kailanman ang pag-ibig mo'y wagas at hindi nagbabago. Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. O kay sarap ang makapiling ka, O Jesus. Praise the Lord, amen. Ngalan mo'y itataas, mahal naming Hari. Kailanman ang Amen. pag-ibig Praise the Lord. mo'y wagas at hindi nagbabago. Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. O kay sarap ang makapiling ka, O Jesus, ngalan mo'y itataas, mahal naming Hari. Kailanman ang pag-ibig mo'y wagas at hindi nagbabago. Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpuri at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpang mga minamahal, tayo muna tumayo at tumawid sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. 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 When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up.
We're all going up, so praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. At magising na po tayo mga minamahal. May lamang ay makakapakinig na tayo ng mga banal na salita ng ating Panginoon. Kaya dapat ihanda na po natin yung ating po mga sarili. Amen. Kung nakaidlip tayo kanina mga minamahal, normal lamang yon. Pero ang magiging abnormal na kapag hanggang ngayon tulog pa rin tayo. Amen? Dapat ginigising na natin yung ating mga sarili upang hindi tayo malugi. Dahil pag nagkaroon ng pangalan sa salita ng Diyos at tayo tulog, siguradong hindi natin mapapakinabangan ang mga salita ng Diyos na ating po mapapakinggan. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Nato na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother Judel Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Rejoice Garcia. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas pagpuri, paglalhati, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na pinisus po lamang. Amen. Ako rin po nagpapabot ng nobleng pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Sada Almeida baging sa patuloy na pag-alala magininto ang turat aral po natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida maging sa kanila buong Almeida Children, sa ating po mga kapiling na beloved elders, sa ating po mga beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, at sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan mga datian, maging sa ating mga beloved live webcast viewers, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito na maipatutuo ko po muli ang kanyang mga kabutihan himala sa aming buhay mga minamahal. Andiyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus na mahigit 1 taon na po mga minamahal o magdadalawang taon na po ang pandemyang ito mga minamahal, ngunit ni minsan magmula po nung umpisa po ng lockdown hanggang sa mga oras na ito, hindi po kami pinabayaan na ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan po ang patuloy na pag-ingat, paggabay sa buong pamilya namin at sa lahat-lahat po ng pagpuprovide ng aming mga pangangailangan araw-araw mga minamahal. Yan ay pinuprovide na ang ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan na pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Sa kagalingan po na aking karamdaman na siyang nagpahirap sa akin magmula nung ako'y sanggol mga minamahal hanggang sa pagtungtong ko po ng paaralan. Andiyan na dala-dala ko po ang asma na yan mga minamahal. Na buong akala ko po mga minamahal nung nasa elementarya po ako mga minamahal, grade 4 po ako niya mga minamahal. Andiyan na buong akala ko po nun magda-drop out na po ako sa klase mga minamahal dahil umaabot po ng 3 linggo hanggang 1 buwan mga minamahal na hindi na po ako nakakapasok, laging excuse mga minamahal. Andiyan na wala na po ako natututunan mga minamahal. Andiyan na napanghihinaan na rin po ako ng loob dahil sa hindi na po ako nakakasabay mga minamahal dahil kunting pagod lang po nung mga oras na yun mga minamahal. Andiyan na hinihingal na po ako mga minamahal. Maging sa mga gawaing bahay mga minamahal ay hindi ko po magawa mga minamahal. Maging sa pakikipaglaro mga minamahal sa aking mga kaibigan at mga pinsan na hindi ko po magawa mga minamahal dahil kunting pagod. Andyan na sinusumpong na po ako ng asma mga minamahal. Andyan na nung time po mga minamahal na naghahanap po kami ng kagalingan
sa aking karamdaman ng buong pamilya namin, mga minamahal. Andyan na lumapit po kami, mga minamahal, sa iba't ibang albularyo po, mga minamahal. Ngunit kami po'y bigo, mga minamahal. Maging sa mga doktor, mga minamahal, na hindi lang po isa o dalawang doktor ang aming nalapitan, mga minamahal. Ngunit andyan na pansamantalang kagalingan lang po, mga minamahal. Ngunit nung kami po ay maglingkod po sa ating pinakamamalaping Jesus, mga minamahal, at tanggapin ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamalaping Jesus, nandyan po kaagad ang kagalingan at katugunan Praise the Lord. Amen. karamdaman, mga minamahal, na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na taos puso ko pong pinapasalamatan, mga minamahal, at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa banta ng COVID-19 na ito, na lagi kaming pinag-iingatan, maging sa aming mama sa buhay lang po ang beloved mama na sa ibang bansa, maging sa aming mga relatives na nandyan sa ibang bansa, mga minamahal, ay dyan na patuloy na pag-ingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, maging sa buong pamilya namin, sa lahat po ng pagpuprovide ng lahat ng aming mga pangailangan, magbula sa pagpapalang physical, financial, higit sa pagpapalang spiritual, at bagamat hindi po karapat dapat, mga minamahal, sa patuloy lang po na bag na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay nagagamit po ko sa kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat na itanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po, mga minamahal, na sabi nga, bawat araw ay bagong pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen. At yan po, mga minamahal, sabi ang ating mga napag-aralan, make sure na yung ating pong, sa time na tayo po yung magpapatuto, ay may bago tayong ipapasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Yun ang gawin nating para hindi tayo mabagot sa ating pong paglilingkod, mga minamahal. Matuto tayong mag-appreciate ng ginagawa ng Diyos sa bawat araw ng ating pong mga buhay. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang ngayon, grabe na naman ang COVID-19 sa NCR. By August 6, I think, mag-ECQ ang NCR. Grabe. At kapag nag-ECQ, siyempre, lockdown na naman yan. Amen? At kaya napakahirap. Gusto mong iprotekta ang tao para hindi sila, mga minamahal, magkasakit, pero magugutom naman sila. Amen? So, masakit din ang utak ng ulo ng mga namumuno. Pero sabi nga, these are pandemic, mga minamahal, worldwide ito. Ang ipagpasalamat natin, meron tayong Diyos na nakilala na nag-iingat sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi pa nga tapos yung pandemic na yan. Meron na namang baha, merong mga lindol na nangyayari. Tinan niyo yun, mga minamahal. Amen? Pero tayo, mahimbing tayo nakakatulog, nagigising tayo na may kapayapaan sa puso't isipan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi mo maipagpasalamat yan. Marami tayong dapat ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong ibinibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister. Amen. Praise the Lord. Rejoice Garcia. Amen. At sundan po siya ng ating pong beloved brother, Joshua Villaros. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay na ukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildis Rada Almeda. At patuloy din po nating inaalala ang mga ginintuang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Kundi po'y nagpapabot ng pagbati po sa kanila pong beloved Almeda children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon muli na aking maihayag ang kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Nariyan na patuloy ko pong ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus ang patuloy na patnubay at gabay sa araw-araw na aming pamumuhay. Nariyan na patuloy na ipinoprovide po ng ating pinakamamahal na Hesus ang aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Nais ko rin po ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus na ma-share ko lamang po sa akin pong pag-aaral. Nariyan po na may isa po kaming subject na research po, mga minamahal. Nariyan na
yung pagpupuri talaga mga minamahal na rin yung kainaman talaga, na rin yung pagpapala kapag tayo napupuri ng madaling araw mga minamahal, na dahil yung araw na po yun, na rin na may defense po kami or graded recitation mga minamahal, natawag po yung group namin, group 1, ngunit walang nakasagot mga minamahal, dahil hindi pa po nakapasok yung mga ibang members, dahil stricto nga po yung aming guro, ngunit sinabi po ng aming guro na 5 na daw po kami sa grado namin, na rin yung kaba, na rin yung pangamba na anong mangyayari sa grado kong yun, ngunit nagpatuloy yung klase namin, nag-present po yung ibang group, na rin na, dahil masasabi kong stricto talaga siya, mga minamahal, walang, parang wala na pong pagkakataon na kami bigyan ng pagkakataon na kami makapag-present. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na riyan na bago po magtapos yung aming klase na riyan na sabi niya po, yung group 1 na grupo namin ay maari pa pong mag-present sa araw ng bukas. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus na riyan na bagamat po nasa pandemic po tayo ngayon mga minamahal, pinagpapasalamat ko po yung patuloy na proteksyon ng ating pinakamamahal na Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus na riyan po na bagamat po na riyan yung pagkukulang, ngunit sa dakilang kahabagan naman po ng ating pinakamamahal na Jesus, hindi po siya nagpapabaya, kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus na sa oras po ng kagipitan, na riyan na patuloy lamang po tumawag sa ating pinakamamahal na Jesus, na rin yung katugunan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus, na rin ay pinagpapasalamat ko po ang lahat po ng pagpapala na aming nakakamtan sa araw-araw, sa patnubay, paggabay po sa aking beloved Father po sa dako po ng ibang bansa, na rin na patuloy po siyang pinaprotektahan ng ating pinakamamahal na Jesus, binibigyan ng comfort sa araw-araw, kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, lahat po ng pagpapala na aming nakakamtan sa araw-araw, sa pagpapalang physical, material, lalo't higit sa spiritual, na bagamat hindi man po karapat-dapat, sa patuloy lamang po na kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, magamit po sa kanyang banal na basan. Bilang karagdagan po, kami po yung mag-aalay ng isang papuring awitin po para sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Beloved instrumentalist. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Why is life so messy? Why is pain a part of us? There are days I feel like nothing ever goes right. Sometimes it just hurts so much. But you're here, you're real. I know I can trust you. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are a lover of my soul, healer of my scars. You steady my heart, you steady my heart. I'm not gonna worry, I know that you've got me right inside the palm of your hand. Each and every moment, what's good and what gets broken,
happen just the way you play. But you're here, you're real. I know I can trust you. Even when it hurts, even when it's hard, even when it's all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are a lover of my soul, healer of my scars. You steady my heart, you steady my heart. And I will run to you and find refuge in your arms, and I will sing to you, 'cause I'm everything you are. You steady my heart, you steady my heart. Even when it's hard, even when it all just falls apart. Praise the Lord, praise the Lord. I belong to you, 'cause I know that you are a lover of my soul, healer of my scars. You steady my heart, you steady my heart. You steady my heart. I'm not gonna worry, I know that you've got me right inside the palm of your hand. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay na ukol lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy at awitin na yan para sa ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother Joshua Villarus sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ang ating pong beloved Sister Vines. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdakili, pagsamba, pagpaparangal at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na pinusus sa ating dakilang Diyos sa buhay at hindi pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildy Strada Almeida at sa mga hindi malilimutang turot, mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Lina Almeida, and to your beloved children, grandchildren, children-in-law, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, o datihan sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako'y nagpapabot ng pagbati sa inyong lahat. At ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pensus sa pag-ingat sa aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother, yung trabaho sa ibang dagat, mga minamahal, sa kanyang pagtrabaho doon dahil sa kawalan ng pahinga. Mga minamahal, siya din na po ng isang karamdaman na mamaga ang kanyang buong katawan. Umabot na sa kanyang ulo na maging yung kanyang amin nag-alala na kaya minabuti nila na dalhin siya sa ospital. Siya ay may blood test at nang sa ganun ay malaman kung anong karamdaman. Dumapo sa aking beloved mother. Ang ginawa namin nung time na yun ay talaga nagsumamo kami sa ating pinakamamal. Pinususumingin kami na patawad sa mga pagkakasala, mga pagkukulang at sa unang dalangin ng beloved pastor Wildy Strada Almeida at kabalikan ng mga manggagawa na dumadalangin sa atin sa dakilang kahabagan na ating pinakamamal Pensus noong after siya ma-blood test ay unti-unting pinagaling ang kanyang karamdaman ng ating pinakamamal Pensus. Amen, Mr. Lord. Pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamal Pensus sa paggabay sa amin, sa aking mga mahal na kapatid sa aming pag-aaral, lalo sa ibang lingkod na sa ngayon nagtitake kami ng summer class, talagang nariyan ang katalinuhan na ibinibigay ng ating pinakamamal Pensus at ganoon din aking pinagpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa buhay dahil bagaman hindi man karapat-dapat, ay kanyang patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na labasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakil, pagsamba, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang patuloy na tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ang kina pong binibigay po pagkataon sa ating pong
beloved Sister Vine, sa kanya pasalamat sa ating malapayan. Sundan po siya ng ating pong beloved Brother Gary Fernandez. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah. Ako rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa lahat ng kanilang mga beloved children, sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Hallelujah, Lord. hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil gaya nga po ng nasabi ng ating beloved testimony leader na ang bawat araw, bagong araw po ay bagong pagpapala ng Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko lamang po, last 2 years ago, kung hindi po ako nagkakamali, nung nakapagtrabaho po ako dyan sa dako ng Dagupan. Kung iisipin po natin ngayon, mga minamahal, na yung Dagupan po, katulad ngayon na diretsong halos 2 weeks na po na tuloy-tuloy na umuulan, nandiyan na nagbabaha po, at na-experience ko nga po yan na nagkaroon ng baha at lumusong din po ako sa baha. Naalala ko po noon, mga minamahal, dahil usong-uso po ang leptospirosis, mga minamahal. Ang pinagpapasalamat ko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil tayong mga anak niya sa unat dalangin ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, talagang iniingatan tayo ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Jesus. the Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa totoo lang po doon po sa dako ng Villaflor, ilang nurses na po, ilang mga hospital staff na po yung nag-positive sa leptospirosis. Pero ang inyong abang lingkod, sa kahabagan lamang ng ating mahal na Panginoong Jesus at sa unang dalangin ng ating beloved pastor, ang inyong mahal na kapatid po mga minamahal, hanggang ngayon talagang pinag-iingatan ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Amen. Jesus. Hallelujah. Alam niyo rin po mga minamahal, talagang pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Jesus dahil gaya nga po ng sinabi ng ating beloved elder na ang bawat araw, pagpapala ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ma-share ko lamang po talagang fresh na patuto po ito na binigay na ating mahal na Panginoon dahil 2 weeks ago mga minamahal, July 14 po, kung hindi po ako nagkakamali, that's Wednesday mga minamahal. Ito po, talagang paalala po sa ating lahat na talagang ang kahalagahan ng pagdalo ng 3 times a week. Alam niyo po mga minamahal, last Wednesday, July 14, habang nagpupuri po kami ng umaga dito mga minamahal, nagpakita po ng himala sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kung doon po sa mga hindi pa po nakakarinig ng aking patutong ito, alam niyo po mga minamahal, ordinaryong pagpupuri po, yung usual na ginagawa naming nagpupuri kami ng umaga ng hanggang alas 11 ng umaga. Alam niyo po mga minamahal, that time, wala naman po akong ibang iniisip, kundi sabi ko lamang po nung nag-opening prayer ako, sabi ko, mahal na Panginoon, nawa po ang lahat ng aming mga pagpupuri at pagpapasalamat sa oras na to ay makarating sa iyong trono ng biyaya. Alam niyo po mga minamahal, yun lang po yung katangi-tangi kong panalangin that day, that moment. Alam niyo po mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoon, nagpapakita ng himala dahil once nung nahawakan ko na po yung microphone, tapos nag-keyboard po ako, alam niyo po mga minamahal, nag-start po ako magpaawit noon at around 10 a.m. Alam niyo po mga minamahal, nagulat po ako dahil habang nagpapaawit po ako, akala ko po, kung i-imagine niyo po, itong table na to mga minamahal, medyo may isang di pa po yung layo nung 3 patong na upuan, yung ganyang upuan po, na nandun sa likod ko. Nung bago pa po ako magpaawit, talagang nilayo ko na po yun sa akin. So, nung mga bandang kalahatian po ng pagpapaawit ko mga minamahal, nagulat po ako kasi para pong may natabig ako sa likod dahil hindi ko po namamalayan na umaatras na pala ako mga minamahal. Siyempre mga minamahal, bilang tao, pag umatras ka, ang unang tendency mo, titignan mo kung sino yung nabunggo mo. Alam niyo po mga minamahal, that time, pagtingin ko mga minamahal sa aking likod habang nagpapaawit po ako, wala po kayo ibang nakita kundi puting damit. Alam niyo po mga minamahal, sobrang puti na napakaliwanag mga minamahal. Alam niyo po, ang tendency natin mga minamahal, hahanapin natin, titignan natin yung mukha nung nabunggo natin. Alam niyo po mga minamahal, that time, paglingon ko sa likod ko mga minamahal, wala po kayo nakita kundi puti. Tiningala ko po mga minamahal, pagtingala ko hindi ko maabot yung kanyang mukha. Sobrang liwanag mga minamahal. Hallelujah. Amen. Lord. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ng mga minamahal,
tinignan ko yung logo natin ng Jesus Miracle Crusade. Right then and then, mga minamahal, grabing pagdama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, para po akong binuhusan ng malamig na tubig, ng mainit na tubig. Lahat ng balahibo ko tumataas, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, alam kong himalayo ng mahal na Panginoon. Dahil po, pagdilat ko, mga minamahal, magmula po nung oras na yon hanggang sa pinakahuling awitin bago kami mag-Thanksgiving, kaming lahat na nagpupuri dito sa mahal na Panginoon, hindi kami pinabayaan ng mahal na Panginoon. Praise the Ramdam na Lord, ramdam amen. namin ang kanyang banal na presensya, kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon dahil wala pong simple o magarbong pagpupuri pag ating inawitan ng ating pinakamamahal na Panginoong That's Jesus. right. Amen. Alam niyo rin po, mga minamahal, pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. Dahil po, yung mga ganong pagpapala ng mahal na Panginoon, talagang kung iisipin natin, itong pandemic na to, katulad po nung lagi niyong nababalitaan ngayon, ECQ na naman, ang ating pinakamamahal na Panginoon po talaga ang number one na nag-cure ng ating mga mental health dahil talagang napaka-importante po niyan ngayon, mga minamahal, at pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil isa po niya ako sa tinawag na maging anak niya. Nakakadalo tayong lahat, nare-refresh tayo bawat gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At mga minamahal, Praise the Lord. marami pa po sana akong gustong ipagpasalamat sa mahal na Panginoon, ngunit nais rin po sana namin siyang awitan ng papuring awitin, kaya Praise the Lord. Praise the Lord. gaalay po kami. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hope it's found its home within me. Now that I've been found in you, let all I am be all you want me to be. 'Cause all I want is more of you. 'Cause all I want is more of you. Let your presence fall upon us. Praise the Lord. Praise the Lord. I want to see you face to face. Let me live forever, lost in your love, yeah. 'Cause all I want is more of you. And all I want is more of you. I'm living for this cause. I lay down my life into your hands. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm living for the truth, the hope of the world. In you I stand, 'cause all I want is you. Let your presence fall upon us. I want to see you face to face. Let me live forever, lost in your love, yeah.
Praise the Lord, praise the Lord. 'Cause all I want is more of you. I'm living for this cause. I lay down my life into your hands. I'm living for the truth, the hope of the world. In you I stand. I'm living for this cause. I lay down my life into your hands. I'm living for the truth, the hope of the world. In you I stand. 'Cause all I want is you. Praise the Lord, praise the Lord. Jesus, all I want is you. Dearest Jesus, all I want is you. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Yes, all I want is you, Jesus. And I'm living for this cause. I lay down my life into your hands. I'm living for the truth, the hope of the world. In you I stand. I'm living for this cause. I lay down my life into your hands. And I'm living for the truth, the hope of the world. In you I stand. 'Cause all I want is you. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay walang iba kundi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Thank you. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Tunay nga po mga minamahal na talagang napakasarap. Sabi nga ating pong ma-acknowledge yung mga kabutihan ng ating Diyos sa ating po mga buhay. Amen? Amen? Huwag nating hayaan mga minamahal, sakalang tayo magpapatuto kapag tayo may pinalo na tayo. Amen? Tayo pinalalahanan, saka tayo magpapatuto. Hindi ganun ang purpose ng patuto. Ang kaya tinawag na patuto ay pagpapatunay na ang Diyos ay nagmamahal sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And every moment, every day, tandaan po niyo mga minamahal, bawat araw may bagong patutuo ang mahal na Panginoon. Amen? Yan na ang gawin nating hanapin parati mga minamahal. Alam niyo kung ating bawat isa parati may patutuo sa bawat araw, excited tayong dumalo. Bakit? I-share natin kung ano yung nakita natin ng mga patutuo ng mahal na Panginoon eh. Amen? Yung simpleng mga bagay, hindi mo kailangan ng mga bonggacious. Amen? Na mga pangyayari sa iyong buhay. The moment that ikaw ay talagang grabing galak na galak sa iyong buhay at nararamdaman mo ang kapayapaan, dapat mo ipagpasalamat yan sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kung ginagawa niya mga minamahal, hindi kayo talagang mababagot sa pagiging Kristiyano. Amen? Talagang hindi kayo mahirap na tawagin na magpatotoo. Amen? Kayo magpipresenta. Bakit?
meron kayong nakitang kabutihan ng Diyos. Sabi nga, let's talk about Jesus. Amen? Kaya may kantang let's talk about Jesus eh. Kasi pag-uusapan natin ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At habang naganda ang ating mga beloved choir, tayo muna mga minamalay tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon at tinapong ibigay po pagkatun sa ating mga beloved choir members sa mga hindi po nabigyan ng pagkakataon na sila magkapagpasalamat ay talagang sa loob ng mahal na Panginoon sunod ating banal na gawain ay kayo rin po ay makapagpasalamat, mabigyan ng pagkakataon upang inyong mahiyag ang inyong pong kanya-kanyang mga experiences about the testimonies of Jesus. Amen? At tayo muna tumayo mga minamahal, tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. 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 Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, the saints go marching in. When the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Bye-bye tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mga Beloved brethren. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. The word worthy to be praised, to God. Hallelujah, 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 hallelujah. Marapat kang purihin namin Diyos. Hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan. We love you so much, Lord Jesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. We thank you so much, Lord Jesus. Purihin ka man na Panginoon. Purihin ka man na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka man na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Thank you, I love you so much, Jesus. Thank you so much, God. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, sabi ng ating mga kapatid kanina nagpatuto, namatay ang kanyang mga mahal sa buhay, pero hindi siya kailanman umiyak. Pero nung naramdaman niya ang banal na presensya ng Diyos, hindi niya mapigilan na siya ay mapaiyak. Because this is the goodness of God. Ito ay ang kabutihan ng Diyos. Na sa kabila ng mga pagsubok, mga pasakit, mga kahirapan sa iyong buhay, tayo parati ay pinapawi lahat mga ito. At tanging pinanalakas sa ating mga kalooban. Magpatuloy, magtiwala sa Kanya. Sa oras ito mga minamahal, tayo po'y tumalangin sa Diyos. Magpasalamat tayo mga minamahal. Ang kinin ng Kanyang mga pagmamahal sa bawat sa ating mga minamahal. Tayo po natutuman, dakilang Diyos, ang manusim pangalan namin, pinakamalapit ng Isus. Ay Isus salita man ng Panginoon. Alam namin, talastas mo ang iyong bawat puso ng iyong mga anak, malapit sa oras na ito. Wala kaming nais, kundi kaway aming pasalamatan, dakilain, itaas ang iyong pangalan. Nawa sa aming pag-awit ng aming pong huling awitin, makarating sa enthronement, magkapagbigay lugod sa iyong mga kalooban. Humingi kami kapatawaran sa mga kami nasumpo sa pagkasala sa iyo. Para sa aming mga minang kapatid, di ba nakadamang banal presensya. Pagpalain mo rin po sila, Panginoon. Sa iyo lamang po kami nagtitiwala. Ito ang aming samot panalangin sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida. Ay pumaminaman ang mga gagawa. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord.
Man, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God. God bless you, beloved God. Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Salamat po, Panginoon ko, sa biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyo kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating malapay noon. Amen. At maraming salamat sa ating malapay noon sa kanyang grabing pagkilos sa ating kalagitnaan. Grabe mga minamahal. Amen. Kapag tayo po ay nakadama ng banal na presensya ng ating malapay noon, ay talagang pinagpala tayo sa lahat ng mga pinagpala. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. At tayo na pinadako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong
pagpupuri sa buong magdamag na ito, minamahal. At tayo pinadako sa pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob, ng ating kasampung bahagi, at ang ating pong mga handog. Ano po lahat, sa kampitulta ng ating pong beloved preacher, ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, mag-isama ating mga beloved viewers. Magpatuloy lamang po kayo mga minamahal at sabi nga, ating pong pagkatapos natin mapakinggan ang mga salita ng ating mga Panginoon, dapat ginagawa po natin. Amen? We keep on listening, we keep on hearing na yung mga explanations kung paano, exhortations natin, kung paano ang tamang formula ng pagkakaloob ng ikating kasampung handog. Sundan po niyo mga minamahal. Dumalo kayo sa mga banal na gawain mga minamahal upang tayo po mga minamahal, madala natin yung ating po mga ikasampung handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And we give due honors and respect sa ating pong beloved evangelist Julio Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved brethren, sa ating pong mga beloved elders, beloved workers, pinangasiwan po natin pong beloved preacher, ating beloved brother Bubuinir, sa kanyang mga anak, ating beloved mga minamahal kapatid, at higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng handang makinig, pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabi dito mga minamahal sa aklat ng Kawikaan ng Kabanatay 11, talatay 24 hanggang 25. Sabi dito, may nagsasabog at tumutubo pa at may humahawak naman ng higit kaysa karampatan, ngunit nauuwi lamang sa pangangailangan. Ang kaluluwang mapagbigay ay tataba at siyang dumidilig ay madidilig din. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, hindi po totoo na kapag tayo po mga minamahal ay ipon ng ipon, amen, ay tayo po mga minamahal ay dadami yung ating mga pagpapala. Amen? Sapagkat ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, kung gusto mong pagpalain ka ng mahal na Panginoon, magtiwala ka sa kanyang mga salita. Amen. Amen. Dito sa talatang ating nabasa mga minamahal, may nagsasabog pero tumutubo pa. Ibig sabihin mayroong talagang palabas. Amen. Pero at the end of the day, ay nag-gain pa, o tumutubo pa, at saka pinagpapala pa. Amen. Meron din namang walang ginawa, kundi talagang umako, ay wag, hindi ako magbigay. Amen. Pero at the end of the day, nauuwi lamang sa pangangailangan. Kung titingnan niyo mga minamahal, mayroong tamang formula ang paglilingkod sa mahal na Panginoon, ang pagkakaloob. At yan mga minamahal, hanapin natin sa Biblia sapagkat sabi ng Biblia, ang salita ng mahal na Panginoon ay hindi babalik sa Kanya nang hindi, sabi nito sa aklat ng Isaiah 55, talatay 8, talon sa 11. Sabi nito mga minamahal, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip at ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa paniniwala ng tao, kapag ikaw ay ipon ng ipon, ikaw ay makakaroon ng maraming pagpapala. Amen. Pero sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ang sino man taong nagtitiwas ng malapay, binabalik ang kasampung bagit mandog sa gawain ng malapay noon, sa kanyang kamalig, mga minamahal, ay talagang pagpapalain ng malapay noon. Sino ang susundin mo ngayon? Ang sabi ng tao, o salita ng tao, o salita ng mahal na Panginoon? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung matalino kang tao, mga minamahal, huwag kang sumunod sa wisdom ng tao, kundi sumunod ka sa wisdom ng mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ang nagsasalita, ang nagsasabi, ay walang iba, kundi ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit mga minamahal? Sabi ng Revelation 15:3, sabi niya, at inawit nila ang awit ni Moses na alipin ng Diyos at ang awit ng Kordero, sinasabi, mga dakila at kagila-gilalas ang iyong mga gawa, o Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Matuwid at tunay ang iyong mga daan. Ikaw na hari ng mga bansa. Ibig sabihin,
dapat lang na sundin mo ang salita ng mahal na Panginoon. Ang kaparaanan ng mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat matuwid ang sabi ng talata, mga minamahal. You will never go wrong. Tunay ang iyong mga daan. Ibig sabihin, mga minamahal, kung tayo magtitiwala sa salita ng mahal na Panginoon, hindi kailanman tayo mapapahiya. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng Malakias 3, Kabanatay 3, talatay 7 hanggang 10, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ko. Ngunit sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nangagsumpa ng mga sumpatin sapagkat inyo kung ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kundi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Lahat na nasubukan na ito, pumalakpak ng malakas. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, marami na po nagpapatotoo. Amen. At marami sa lahat sa atin ay karamihan sa atin, mga minamahal, nakapagpatunay na ito. Pero kailan ba umurong yung ating pong, ang ating pong mga pagpapala na yan, akala mo parang nabibitin tayo parating? Mula nung hindi na tayo nagtapat. Amen? Nung tayo nagkaroon ng doubts sa mga salita ng mahal na Panginoon. Nung tayo na po, mga minamahal, ay inuuna na natin, mga minamahal, yung ating mga pangangailangan kaysa sa ating pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Amen? We thought na sa ating pagsagawa ng bagay na baka hindi kayang tulungan, hindi ako tulungan ng Diyos. Nasa ng tiwala natin, mga minamahal. Amen? Pero sa mga tao, kami mga nagtiwala sa mahal na Panginoon, nakita niyo, mga minamahal, kailanman hindi kami pinagkulang ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, kung tayo po'y magtitiwala sa kanyang mga salita, ibibigay natin ang ating kasamang bahagi at ang ating pong mga handog sa mahal na Panginoon. Sa kanyang kamalig dadalhin natin, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at iulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Dati kang walang trabaho, magkakaroon ka ng trabaho. Dati kang, nakita mo, dati na mayroong nagpapatuto, mga minamahal, dahil sa kanyang pagtatapat, sige lang, ang dami-dami nilang tindahan na kalinya, lira. Ang pinagtataka niya, mga minamahal, siya mismo, mga minamahal, mula sa yung mga mamimili, ang problema nga niya, mga minamahal, doon sa kanyang tindahan, walang alak. Dahil bawal ang alak, di ba? Lahat ng naniniwala at alam na bawal ang alak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Di na tayo dapat nagbubuangas. Amen. Amen. Baka mayroon pa nagbubuangas sa mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, talagang wala talaga. Sabi ng mga manginginom, ay walang mangyayari sa iyo kapag hindi ka magtinda ng alak. Pero ang ating mga kapatid nagtitiwala na kapag siya nagtapat, hindi siya pababayaan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano nangyari, mga minamahal? Nagtataka siya, even from doon sa pinakadulo, mga minamahal, pumupunta sa kanya, nilalampas-lampasan niya yung napakaraming tindahan at papunta sa kanyang tindahan, doon sila namimili. Bakit? Sapagkat ang Diyos, sabi ng talata, mga minamahal, kapag ikaw ay magtapat, Diyos ang bahala magpapala sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Magdadala siya ng mga mamimili. Magdadala siya ng magbibigay sa iyo ng mga pagpapala. Tandaan po natin, mga minamahal, kung anong sinasabi ng Biblia. Sabi diyan, mga minamahal, kapag ikaw ay pinangakuan ng mahal na Panginoon, pagdating mo doon sa kanyang ipinangako, mga minamahal, ikaw ay tatahan sa mga tahanang hindi mo ginawa. Ikaw ay kukuha ng mga prutas sa mga halamanang hindi mo itinanim. Iinom ka ng tubig mula sa balon na hindi mo hinukay. Dahil lahat yan, inihanda na ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ibig sabihin, mga minamahal, magtataka ka, mga taong hindi mo kakilala. Kapag ikaw ay matapat na Kristiyano, darating, bibigyan ka ng pagpapala.
Darating ang mga pagpapala na talagang napakagaan ng iyong buhay. Bakit? Sapagkat pangako yan ng ating mahal na Panginoon. Anong susi? Magtapat ka sa iyong pagbibigay. Anong ibig sabihin ng pagtatapat? Pag sinabing pagtatapat, mga minamahal, sa maliit o sa malaki, ibig sabihin, mga minamahal, ibinibigay mo ang iyong ikasampung bahagi at mga handog. Maski na sa minimum na lang, mga minamahal. Amen? Huwag na tayong natin pangarapin yung napakarami. Malabo yan. Kung yung minimum, hindi natin magawa-gawa. Sometimes nahirapan pa tayo eh. Doon na lang, ipasok ko na lang natin doon 10% natin sa tithes, another 10% sa ating po mga handog. Simulan natin dyan sa ating mga minamahal na mga kapatid na talagang medyo nahihirapan. Sige, simulan natin dyan. Ang importante, mamit lang natin ng standard ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi magtatagal, makikita niyo mga minamahal. Habang tumatagal, nararamdaman mo ang pagpapala. Diyos mismo ang magtuturo sa iyo kung bakit mo kailangan dagdagan yan, bakit kailangan ka magbigay ng extra giving. Bakit? Sapagkat nararamdaman mo na sa iyong pagbibigay, hindi naglilikat ang mahal na Panginoon na magbigay ng pagpapala sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, ano ito yung kasampung bahagi handog, mga minamahal? 10% sa ating tithes, 10% sa ating handog. So 20%. For example, sa bawat 10 piso, mga minamahal na dumating sa iyo, 2 piso para sa mahal na Panginoon. Amen? 20%. Kasi sa bawat 100, 20 pesos. Amen? Na darating sa iyo. So, ibig sabihin, pag dumating sa 100, 20 para sa mahal na Panginoon. Itabi mo na kagad yan. Huwag mo nang galawin para sigurado. Amen? Sa bawat 1,000, 200. Sa bawat 10,000, mga minamahal, 2,000. Sa bawat 100,000, 20,000. Sa bawat 1,000,000, 200,000. Brother, malaki na yung 200,000 na. Ang laki na naman na nasa iyo, 800,000. Amen? Kung hindi ka nagtapat, walang darating si 100,000. Amen? Pero kapag ikaw ay matapat, yung 800,000 sabi mo malaki, parang sisiw na lang yan. Amen? Darating na lang yan. Bakit? Sapagkat mapagpala ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya po, mga minamahal, magtiwala tayo sa Diyos. Huwag tayong patalo sa ating po mga pagdududa. Dahil tayo mismo ang kawawa kapag tayo po pinagduda natin ang mahal na Panginoon. Ang salita ng Diyos, iulitin ko, sabi ng Biblia na ating nabasa, ang kanyang salita na lalabas sa kanyang mga labi, hindi babalik sa kanya ng walang katulad sa kanyang pinagsuguan. Amen? And that is a promise. Sigurado yan. Pinangako yan ng ating mahal na Panginoon. Kung paano kami pinagpala, mahal na Panginoon, kapag ikaw rin ay magtapat, pagpapalain ka rin ng ating Diyos na buhay. Tayo po, hawakan na po natin mga minamahal, ang ating kasampung bahagi at mandog, at ipanalain po ng ating mga kapatid, ating beloved elder. Amen. Praise the Lord. Ating beloved Deo. Amen. Praise the Lord, mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Manalangin po tayo sa ating pagbibigay, mga mahal. O mapagpala namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pangalan, namin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, sa aming pong pagbibigay ng isampung bahagi at handog. Hallelujah. At inyo pong ibuhos ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na nagtatapat sa iyo, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, ganoon din sa aming mga minamahal na kapatiran, o Diyos, na nais magbigay, ngunit di makapagbigay dahil sa kawalan. Patuloy bigyan ng mahal na Panginoon ng pagkakitaan, maging ka ng hanap buhay, pagpalain ka ng mga pananim, o Diyos, upang sunod sila rin ay makabahagi, mahal na Panginoon, sa pagbibigay. Patuloy mong ipaunawa at isiksik sa aming mga puso ang patuloy sa mga bagay na ito upang kami patuloy makatanggap ng iyong mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Pagpalain mo kami, O Diyos, sa unang dalangin na aming minamahal at ginagalang na ibang lista, Will Estrada Almeida, in Jesus' name we pray. Amen. Praise
Lahat ng mga minamahal ay tumayo. Amen. Tayo lahat ay tumayo mga minamahal bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin pong minamahal na mga aral, ating beloved elder, Reverend Brother Noel Braganza. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Purihin natin napakabait at pinakamamalapay ni Yesu Kristo. God bless you, beloved elder, beloved Brother Jobs. Let us all pray. Opo dakilat magpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat, mahal na Panginoong Hesus sa umagang ito. Patuloy ka naman mangusap sa amin sa pamamagitan ng mabuti ng salita na nagmumula sa iyo. Mahal na Panginoon, tulungan mo po kami. Turuan, mahal na Panginoon, na lumakad ayon sa Espiritu para aming gawin ang iyong banal na kalooban. Huwag ang aming mga sarili masunod. Mahal na Panginoong Hesus, hallelujah, sa panggalatang panalangin ng aming minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida, kasama ng aming mga minamahal na manggagawa. Langisan mo nawa, mahal na Panginoon, aming mapag-uusap, mapag-aaralan sa umaga ito, mahal na Panginoon. Tunay na sagana sa akin, wala pa akong magagawa. Ikaw naman maglagay ng mga tamang kataga. Magbigay ng karunungan sa iyong abang lingkod. Sapagkat sagana sa akin, wala pa akong magagawa. Ako lamang ay umaasa sa iyo, mahal na Panginoon. Huwag akong makita kung yung walang hanggang karunungan at kapangyari. Mahal na Panginoong Hesus, hallelujah, habang aming sinasaway ang lahat ng demonyong halang ng kaaway, ay aming hiningi ng kapatawaran ng lahat ng mga pagsalangsang sa pangalan ni Jesus. All demons of doubts, hindrances, and beliefs cast out right now in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Bigyan natin ng gising na palakpak ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Magising na. Awake na tayo mga minamahal at medyo maliwanag na. Time check mga minamahal ko, it's exactly 5 o'clock in the morning. At talagang tayo po mga minamahal ko ay nasa pinakamahalagang bahagi ng atin pong pananambahan, ang mensahe, the message of salvation. Amen? Kaya magising na mga minamahal ko para hindi tayo outbless at hindi umuwing talunan. Amen? At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Muli nating palakpakan at ating pinakamamahal na Panginoon. Sabay-sabay tayong pumalakpak mga minamahal. Praise the Lord. Nag-give double honor and respect sa ating pong ginagalang at minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida. Patuloy po nating inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear. Ang kanila pong mga pagtuturo sa ating mga minamahal ko have gone a long, long way. Pinakinabangan po natin ang husto mga minamahal ko sa ating pong mga espiritual na buhay. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak bilang katuwang, mga minamahal ko, kabalik at mga minamahal ko ng ating pong beloved parents in the Lord, para patuloy tayong makapag-mission ng ating banal na ministeryo, mga minamahal. Amen? Maipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. Nariyan ang ating beloved elders na patuloy po nating kasakasama. At of course, ang ating beloved pastoral workers, mga minamahal ko ng mga extensions ng ating beloved parents in the Lord, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at nariyan ang kanyang mahal na anak, na talagang patuloy mga minamahal ko, hallelujah, na sumusuporta sa kanya. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed morning, ako ay pinapaabot. At sa ating pong mga Facebook live streaming viewers, webcast viewers na hindi nagsasawang umantabay. Amen? Sumusubaybay mga minamahal ko mula sa iba't ibang panig ng mundo. Hindi lamang dito sa ating pong bansang Pilipinas. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Let's get started mga minamahal ko, sapagkat napakahalaga ng ating pong magiging tema ngayon pong umagang ito. At atin na pong tunghayan. Let's see ang
pamagat, mga minamahal ko, ng ating pong paksa ngayon pong umagang ito, mga minamahal ko, na tinatawag na spiritual tug of war. Sa Tagalog, ang spiritual na tug of war is a game na hilahan. Have you ever played the tug of war game when you were young? Sino pong nakaranas na, mga minamahal ko, na talagang ma-enjoy, mga minamahal ko, ang larong ito, mga minamahal ko, na kung saan sa mga Gen Z, mga minamahal ko, maaring hindi kayo pamilyar sa larong ito, sapagkat ika nga, mga minamahal ko, talagang ang umuuso na talaga ay yung mga virtual games from your gadgets. Amen? Talagang you go solo, mga minamahal ko, or in groups, mga minamahal ko, pero mind you, mga minamahal ko, mas exciting yung mga laro noon, mga minamahal ko, na talagang hindi involved ang mga gadgets. Amen? Amen? Let's, mga minamahal ko, visualize, mga minamahal ko, ano ba itong tug of war na sinasabi ni Brother Noel na game, para makita po natin, mga minamahal ko, kung merong na-ready, mga minamahal ko, ang ating pong mga technical team, mga minamahal ko, na, bakit dadalawa yung players? Pero okay na, mga minamahal ko. Pero, simple lamang yung mechanics ng larong ito, mga minamahal ko. Two teams on the opposite sides, amen, are pulling each other, naghihilahan, until the stronger team wins by dragging down their opponent on the red mark or on the red line. Amen? So kapag mga nahila na yung kabilang panig ng mas malalakas, amen? Wala na. That's it. Tapos na yung game, mga minamahal ko. So, kinakailangan malakas ang mga participants, mga minamahal. Amen? In our life as a Christian, sa buhay natin mga Kristiyano, mga minamahal ko, merong nangyayaring pakikipagbaka. There's that inner struggle, inner battle, mga minamahal ko, na ongoing hanggang sa mga oras na ito. And we will all agree, lahat tayo mga minamahal ko, isasang-ayon na hindi lang basta-basta laban. Amen? I'm not referring to, mga minamahal ko, kay Satan. Not even the world and its negative influence, but I'm referring to our own worst enemy, which is, sino? Ourselves. Totoo po yan, mga minamahal ko. Our own worst enemy ay tayo mismo. Amen. Sino pong uma-agree magsabi ng praise the Lord? Minsan, mga minamahal ko, talagang aminado tayo, mga minamahal, mahirap lang na labanan, supilin, tanggihan ang ating mga sarili. Amen po ba? Oftentimes, we find ourselves victim na talagang tayo po'y nagiging sunod-sunuran sa dikta ng ating sariling kagustuhan. Ang sabi nga, mga minamahal ko, sunod-sunuran tayo sa dikta, sa mga pita ng laman, mga minamahal ko, na kahit ayaw nating gawin, pero siya ang nangyayari. Nagtataka tayo, mga minamahal ko, gusto nating gumawa ng kabutihan, pero at the same time, mga minamahal ko, nakakagawa tayo ng kamalian. Nakakagawa tayo ng masama in the sight of God. And this is a battle, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang naging resulta na ng pagiging self-willed po natin, makasarili, self-centeredness. We could not hide the reality. Hindi natin pwedeng itago ang katotohanan, mga minamahal ko, na kahit Kristiyano na tayo, we're still sinning. Sino nga ba, mga minamahal ko, ang talagang sinless na, mga minamahal ko?
Amen? Sa mga oras na ito na talagang sa araw-araw na ginawa ng Diyos, talagang foolproof siya. Na hindi nakukontamina ng kasalanan. Hindi nakapag-iisip ng masama laban sa kanyang kapwa. Laban sa kanyang manggagawa. Sino nga ba? Walang mag-aatim na magtaas ng kamay sapagkat wala naman talaga. Amen. Malakas na amen. Convincing na amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Apostle Paul did not sugarcoat it na tinatawag. Hindi niya itinago. Hindi niya talagang, kumbaga mga minamahal ko, nilagyan ng kumbaga icing on the cake, di ba? Para mga minamahal ko talagang bare, maging open. He candidly, mga minamahal ko, wrote in his letter, mga minamahal ko, hallelujah, to the Romans, mga minamahal ko, yung kanyang mismong nararanasan. Apostle Paul, pakatandaan po natin sa mature believer, pero mismong siya ang nakaranas nitong tinatawag nating spiritual tug of war, na may nangyayari palang pagkikipagbaka dito sa loob natin, na dalawang players ang involved at malalaman natin kung ano yung identity ng dalawang players na yan, mga minamahal ko. Amen? Nabanggit ng mga nakaraang pag-aaral. Amen? Yung mga iba ay nasa Team J at yung mga iba naman, nakakalungkot, ay nasa Team S. Alam na natin yan. Lahat ng nakaunaw at nakaalam kung ano yung nire-represent ng Team J at saka Team S, pumalakpak sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Basahin po natin mga minamahal ko ang mga sulat ni Apostolo Pablo sa mga taga-Roma, Kabanatang 7, ang talatay 14 hanggang 15. Italon po natin sa 23 hanggang 25. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kabanatay 7, talatay 14, 15, 23 at 25. Ito po ang nakasulat, sapagkat nalalaman natin na ang kautusay sa Espiritu, ngunit ako'y sa laman na ipinagbili sa ilalim ng kasalanan, sapagkat ang ginagawa ko'y hindi ko nalalaman, sapagkat ang hindi ko ibig ang ginagawa ko, datapwat ang kinapupuutan ko, yaon ang ginagawa ko. 23, datapwat nakikita ko ang ibang kautusan sa aking mga sangkap na nakikipagbaka laban sa kautusan ng aking pag-iisip, at dinadala akong bihag sa ilalim ng kautusan ng kasalanan na nasa aking mga sangkap. 25, nagpapasalamat ako sa Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo na Panginoon natin, kaya nga tunay Excuse me kapatid, 24. 24. Abang tao ako, sino ang magliligtas sa akin sa katawan nitong kamatayan? Amen. Pagpalain naman ang Panginoon pagkabasa ng kanya pong mga banal na salita. So ang sabi ko nga kanina, mga very candid, very open, mga minamahal ko, talagang prangkahan na sinabi mismo ng apostol ng Diyos ang kanyang pinagdaraanan. Amen? Just like what we are undergoing right now. Huwag natin sabihin wala tayong pinagdadaanan na ongoing battle. Mga araw-araw po ito. We're subject to that inner struggle, mga minamahal ko, between the flesh and the Spirit. Amen? Amen? Kaya nga ang sinabi nga ni Apostol Pablo, mga minamahal ko, o abang tao ako, kawawa ako, sapagkat sinong magliligtas sa akin sa katawan nitong may kamatayan? Sapagkat mga minamahal ko, ang sabi ko nga sa inyo, amen, na talagang merong talagang nakikipaghilahan. Pinipilit tayong ibalik doon, mga minamahal ko, sa dating tayo. Bagamat nariyan na ang mga minamahal ko, ang bagong pagkatao natin. Amen? Bilang tumanggap sa mahal na Panginoon. Pero hindi nga, mga minamahal ko, basta umaalis.
That old self, mga minamahal ko, hallelujah, na ang sabi nga ni Apostol Pablo, siya ang dahilan kung bakit, mga minamahal ko, pagka minsan-minsan, siya po, mga minamahal ko, ay nagtataka, bakit yung ayaw ko ang nagagawa ko, subalit yung gusto ko na maganda at mabuti, yun ang hindi ko nagagawa. Amen? Gusto kong bumait, pero hindi ko magawa. Pamilyar ang mga kalalakihan yan, mga minamahal ko, sabagat yan ay ginawang kanta. It's a rap song, mga minamahal ko, pero totoong totoo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So merong nangyayaring hilahan, buyuran, kuwantot Pangasinan. Amen? Between the flesh and the spirit, na sinabi nga ng Galatia, Kabanatang 5, ang talatay 17. Sa English muna, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon bago sa Tagalog. Ako na lamang magbabasa, mga minamahal. For the flesh lusted against the spirit, and the spirit against the flesh. So mga minamahal ko, nagkakalaban, may kontrahan, may hilahan, mga minamahal ko, hallelujah, against the flesh, and these are contrary to one another and to the other, so that ye cannot do the things that ye would. Sabi nga sa Tagalog, mga minamahal ko ng talatang ito, sapagkat ang laman ay nagnanasa ng laban sa Espiritu, at ng Espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban upang huwag ninyong gawin ang bagay na inyong ibigin. Amen. Upang huwag ninyong gawin ang mga bagay na inyong ibigin. Yung mabuti na gusto nating gawin, pero hindi natin nagagawa. Sapagkat ito nga, mga minamahal ko, mas nananaig. Amen? Yung flesh, yung pagiging makalaman natin minsan, mga minamahal ko, kaysa pagiging spirit-willed na tinatawag. So, two opposing identities are battling within. These are players OM and player. These are player OM and NM. So what is OM? The old man. And the NM na tinatawag is the new man. In Tagalog, mga minamahal ko, the old man, ang yung old self natin, datihang pagkatao, with its sinful nature, di ba? Ang sabi nga ni Apostol Pablo, ipinaglihi sa kasalanan. Sold under sin, ipinagbili sa kasalanan. Yung old self, mga minamahal ko, bagamat tumanggap na tayo kay Kristo, ay hindi basta-basta nawawala. Amen po ba? Yung datihang pagkatao ay nariyan pa rin, mga minamahal ko, at kapag hinayaan natin, mga minamahal ko, na kumbaga 70% ang old self mo at ang new self mo o yung new man ay 30% lamang, talo yung new man na 30% ang mananaig ay yung datihang pagkatao. Amen. Amen. Our new nature, the new man in us with a regenerated heart, brought about by the Holy Spirit. Di ba, bagong puso. Dapat bago na, mga minamahal ko, ang way of thinking natin. Hindi na kagaya ng dati. May bagong puso, mga minamahal ko, na talagang handang sumunod. Amen? An obedient heart to the will of God. Yun ang mga minamahal ko, characteristics ng new man, bagong pagkatao na nasa atin. Amen? Supposedly, pero mga minamahal ko, hallelujah, kuminsan natatalo. So basahin natin, mga minamahal ko, hallelujah, itong old man and new man, mga minamahal ko, na nagsama sa ating pagkataong loob. Amen? Ephesians chapter 4, verse 22 and 24, diretso na lamang sa Tagalog, sa aklat ng Epeso, kabanatang 4, ang talatay 22 hanggang 24. Italo natin sa 24, mga minamahal. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, kabanatay 4, talatay 22, talon sa 24. Ito po ang nakasulat. At inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan
ang dating pagkatao na sumama ng sumama ayon sa mga kahalayan ng pagdaraya, at kayo'y mga bihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katuwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang pagkabasa ng kanya pumabanal na salita ito, mga minamahal ko. Sa wikang Ingles, mga minamahal ko, that ye put off concerning the former conversation the old man, which is corrupt according to the deceitful lust. And ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. So, yung ating acronym na OM, old man, at saka NM na new man, ay nandito. Amen. So, ito yung mga personalidad na naglalaban within ourselves. Naunawaan na po ba natin, mga minamahal? Magsabi ng praise the Lord ang nakaunawa. Hindi nyo naunawaan, mga minamahal ko. There's that old man. Di ba yung datihang pagkatao? Yung dating tayo. Ngayon, bago na. Mga minamahal ko, nagsama ngayon. Pero sila'y nagkakalaban, nagkakakontrahan. Amen? Nagkakahilahan. Kaya nga, ang pamagat po natin ngayon ay spiritual tug of war. So mga minamahal ko, nabasa natin, maaaring magsabi ang ilan. Yung mga iba tulog yata. Gisingin natin. Di ba tayo excited mga minamahal ko sa ating pong magiging ating tema ngayon, mga minamahal ko, ngayong umagang ito, mga minamahal. Huwag niyong tulugan. Amen? Kindly, mga minamahal ko, hallelujah, makipagtiis tayo. 1 oras lang naman ito or less than an hour, mga minamahal. Kindly, mga minamahal ko, gisingin natin yung mga tulog, mga minamahal. Sayang! Hindi lang simple, mga minamahal ko, or simple lamang, Brother Noel, yung sinabi ng banal na kasulatan. Put off. Put off is remove. Iwanan, alisin. Put on. Parang tayong nabibihis, di ba? Alisin yung lumang pagkatao, itapon, di ba? At magbihis ng bagong pagkatao. Put on the new man, yung bagong nature natin. Na ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, Christ-like nature in holiness, in true holiness and righteousness. Pero it's not that easy. Hindi nga madali. Amen? Madali po ba? Di ba ang sabi nga natin, our own worst enemy is ourselves. Ito yung tough fight, mga minamahal ko, na mahirap na laban, mga minamahal. Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, madalas ang nananaig ay yung ating sariling kagustuhan. Sa kabanalan na lamang, mga minamahal ko. Di ba pwede, Brother Noel? Medyo medyo may a touch of, showing some skin. Para naman makiuso ng konti. May mga ganun tayo mga katwiran. Kaya nga, paminsan mga minamahal ko, madalas, amen, nasusumpungan yung mga ilan, nagbago ng profile pic. Dating banal ang kanyang kasuotan, doon sa bago niyang profile pic, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, talagang medyo nananaig yung kanyang pagiging makalaman, natatalo siya, mga minamahal ko, bumungad. Ano nang kasuotan sa kanyang bagong profile pic? She's now in a very seductive dress na talagang nagsishow talaga ng skin. You know what I mean? Mga minamahal, amen? Ay, hindi nagsushort dati pero naka-short. Naka-sleeveless. At talaga naman, yung kanyang yung kanyang mga minamahal mukha ay talagang namumula. Namumula saan? Sa makeup. Pintura. So, mga minamahal ko, hallelujah. Mahirap na laban. Sapagkat ang sabi nga ng verse 22 ng Ephesians, mga, 4, mga minamahal ko, ang sabi rito, mga minamahal ko,
dinescribe, mga minamahal ko, itong old self na ito ay nagiging stronghold natin. Pag sinabing stronghold, mahirap gibain yan, sapagkat stronghold nga eh. Kumbaga, mga minamahal ko, talagang well-entrenched yan, mga minamahal ko, mahirap tibagin. Andyan na yan eh. Matagal na, di ba? In a corporate world, mga minamahal ko, kapag ka may mga bagong empleyado, most often than not, merong pervading culture, mga minamahal ko, na talagang binubuli yung mga new employees. Oy, lumugar ka sa dapat mong lugaran na, bagong salta ka lang dito. Di ba ganon, mga minamahal? Sino nakaranas noon? Magsabi ng praise the Lord. Di ba? Yung mga seniors, ay seniority. Mas matagal kami rito, bago ka lang, ay lumugar ka sa dapat mong kalugaran. Ang sabi mga minamahal, sumama ng sumama. Naging kurap, mga minamahal. Itong dating pagkatao, itong OM na to, yung old man na ito, mga minamahal ko, old self na tinatawag. Ang sabi ng presidente doon sa kanyang last na sona, kung kayo'y nakapanood, mga minamahal ko, you cannot just curb corruption in just 6 years. Because corruption has already been institutionalized. Nakakita na ba kayo ng corals na dumikit doon sa seawall? Ano na-observe ninyo? Madali lang bang tanggalin o napakahirap? Di ba? Pagka dumikit na siya sa seawall, mga minamahal ko, ang hirap ng kaskasin yan. Amen? Antigas na. Kaya nga mga minamahal ko, it's a tough fight. Pero, we're capable of winning. Yan ang maganda. Amen? So how to win this fight? Mga minamahal ko, paano natin, mga minamahal ko, ma-overcome ito? How do we overcome this fight? Mga minamahal ko na, ang sabi nga, mga minamahal ko, tough. Malaking laban. Hindi basta-basta, mga minamahal ko. Kasi talagang parang pader, mga minamahal ko na mahirap tibagin. Matibay na pader. Pero mga minamahal ko, hallelujah, huwag natin isipin. Oy, Brother Noel, sabi mo nga kanina, tag of war ito, magpapalakas lamang ako ng muscle. At mananaig ako. This is not a physical fight. Amen? Pakatandaan po natin, hindi physical na laban ito, hindi mano-mano. Hindi naman natin pwede mga buntalin yung old man na nasa ating loob. Pwede ba yon? Suntukin? Hindi tayo rin naman ang masasaktan. We cannot do self-inflicting harm. Mga minamahal ko. Amen? Tayo rin naman ang masasaktan. Di mo ba? Alang naman buntalin mo yung old man dito, yung old self dito, mga minamahal ko, nasa loob mo yan. Ito ay spiritual warfare. Ito ay spiritual na laban. Palakpakan po natin mo pinakamamahal na Panginoon. So how do we overcome? Magapi at talagang mga minamahal ko, hallelujah, manaig yung new man sa atin, yung new nature natin, mga minamahal ko. Ang sabi, mga minamahal ko, ng Galatians 5:16, mga minamahal ko, hallelujah, walk in the Spirit. Lumakad ayon sa Espiritu. Lahat ng lumalakad ayon sa Espiritu, magsabi ng praise the Lord. Amen. Hindi lang basta-basta ang paglakad na ito, mga minamahal. Amen? Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal ko, talagang, kumbaga, mga minamahal ko, if you can do it, mga minamahal ko, 95% in the Spirit, at mga minamahal ko, 5% na lamang, madali mo nang matalo. Yung old self, di ba? Kasi 95%, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagiging Spirit, mga minamahal ko, talagang you walk in the Spirit. Lumalakad ka ayon sa Espiritu. Ginagawa mo ang banal na kalooban ng mga Panginoon. Amen? So madali nang matalo, mga minamahal ko, yung pinakakalaban natin. The old self, mga minamahal ko. Ang sabi ng Galatia, Kabanatang 5, talatay 16, kindly. Amen. Sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu,
at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman. Amen. So napakaliwanag mga minamahal ko, hallelujah. I tell you, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Lumakad ayon sa Espiritu. Rely on the power of the Holy Spirit to transform us. Amen? Sapagkat kung wala tayong magagawa, magiging sunod-sunuran tayo kung walang banal na Espiritu. Amen? The transforming power. Amen? Of the Holy Spirit. Mga minamahal ko, kaya naman mga minamahal ko, kapag lumalakad tayo ayon sa Espiritu, mga minamahal ko, talagang nagagawa natin kung ano ang kaaya-aya ang mabuti sa paningin ng Diyos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sinabi pa mga minamahal ko, hallelujah, ng Romans chapter 8 verse 4, mga minamahal ko, that the righteousness of the law might be fulfilled in us who walk not after the flesh, but after the Spirit. Para ang kautusan, mga minamahal ko, hallelujah, ang kahilingan ng kautusan ay matupad sa atin, na hindi na nagsisilakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Romans chapter 8 verse 4. So kompleto. Na magagawa lamang natin ang kalooban ng Diyos if we walk in the Spirit. Amen? At hindi lumalakad ayon sa laman. Ang mga lumalakad ayon sa laman, ayaw mag-ayuno. Ayaw dumalo. Ayaw mag-overnight. Amen? Ayaw magbigay ng ikasampung bahagi at handog. Lalong higit, mga minamahal ko, ayaw sumunod sa kabanalan. Gusto sumunod sa uso, sapagkat they're walking after their flesh. Lumalakad ayon sa kanilang laman, at talagang ang pita, mga minamahal ko, ang worldly pleasure, mga minamahal ko, ay mas gustong-gusto nilang gawin. Amen? So our spiritual walk will start and continue with these two steps. Kindly, paki-flash. Number 1, may dalawang hakbang para mga minamahal ko, hallelujah, makalakad tayo ayon sa Espiritu. Number 1 is renewing of our mind. Kinakailangan nating magbago ng espiritu ng pag-iisip. Bakit, Brother Noel? Ano ang kinalaman ng ating pong mga pag-iisip para tayo makalakad ayon sa espiritu? Mga minamahal ko, hallelujah. Sinabi po ng Ephesians chapter 4 verse 23, and be renewed in the spirit of your mind. Kayo'y magbago sa espiritu ng inyong pag-iisip. Romans chapter 12 verse 2, mga minamahal ko, but be transformed by the renewing of your mind. So napakahalaga nito mga minamahal ko, magbago ng ating pong espiritu ng pag-iisip. Paano ba tayo mag-isip noon, mga minamahal ko? Paano ba mga minamahal ko, hallelujah, natin pinapakain ang ating pong mga isip noon? Nung hindi pa tayo nakakilala sa Panginoon. Di ba? Pumapasok mga kahalayan, mga masasamang pag-iisip. Amen? Yung mga makasarili, mga minamahal, mga selfish desires, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang wala tayong pakialam. At talagang panahanan ng ating pong mga pag-iisip, mga ng mga basura. Sino pong mga minamahal ko nakaalala nung ating pong pinag-aralan dati ng mga minamahal ko na guard your thoughts. Hindi pwedeng imbakan ng basura ang ating pong mga isip sapagkat makakasama sa atin. So kinakailangan mga minamahal ko, hallelujah, be transformed by the renewing of your mind. Bakit, mga minamahal ko? Pakatandaan po natin ito, mga minamahal ko. Our mind is the battleground of sin. Di ba? Ito yung battle zone, mga minamahal ko, ng kasalanan. So, ang totoo, mga minamahal ko, the battle for sin is initially won or lost in our mind. Pakatandaan po natin yan, mga minamahal ko, hallelujah, that mga minamahal ko, hallelujah, because of our uncontrolled
unguarded thoughts, mga minamahal ko, hallelujah, dito pumapasok ang kasalanan. Amen? Di ba? Bago natin gawin ang isang kasalanan, mga minamahal ko, iniisip muna natin yan. Naglalaro sa ating mga isip. Saka ina-act out na. Ginagawa na mismo. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, napaka-importante mga minamahal ko, hallelujah, na talagang bihagin itong pag-iisip na ito, mga minamahal ko, at ibigay sa mga Panginoon para talagang makasigurado tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat hindi natin, mga minamahal ko, talagang simple lamang, mga minamahal ko, na makontrol itong pag-iisip na ito. Our mind or our thoughts will play tricks on us. Diba? Kung minsan, mga minamahal ko, bakit ako nakapag-isip ng ganon? Ayaw ko namang isipin, pero nakapag-isip ako. And so mga minamahal ko, lahat mga minamahal ko, hallelujah, ay ating ibigay sa Panginoon, amen? Na siyang may kakayahan, mga minamahal ko, amen? In dealing with temptation, lalo na. Ang sabi ni Martin Luther, mga minamahal ko, sa kanya nanggaling yung quotation na ito, paki-flash. Ang sabi niya, mga minamahal ko, it's okay for birds to fly above your head. Okay lang daw sa mga ibon na talagang lumipad, di ba? Lumalagpas, lumilipad yan, mga minamahal ko, sa ibabaw ng iyong ulo. Pero it's a different story. When these birds, mga minamahal, began to nest on your head. Anong ibig sabihin dito, mga minamahal ko? Okay lang, mga minamahal ko, na talagang diba? Matempt. Hindi po kasalanan, mga minamahal ko, to be tempted. But when we give in to temptation, that's it. Mga minamahal, yun ang kasalanan. Anong ibig sabihin, mga minamahal ko? Joseph, mga minamahal ko, was tempted by the wife of Potiphar. Ang sabi ng Genesis chapter 39 verse 10, araw-araw na ginawa ng Diyos, talagang kinakausap siya ng asawa ni Potiphar to lie with her. Makisiping sa kanya. At araw-araw yun, mga minamahal, nasa subject, mga minamahal ko, si Joseph, pero mga minamahal ko, biniyayaan ng grace of, mga minamahal ko, ng pagpipigil. Amen? Si Joseph, mga minamahal ko, kaya naman, mga minamahal ko, tinempt nga si Joseph pero hindi nagkasala sapagkat hindi siya bumigay. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So bakit natin pinag-uusapan in dealing with temptation, mga minamahal ko, hindi pwede, mga minamahal ko, na i-resist natin. Sinabi ng Biblia, mga minamahal ko, to resist the devil, pero it's a different issue. We're not told in the Bible, mga minamahal, to resist temptation. Bakit? Mga minamahal ko, the more you resist temptation, the more it will persist. Diba? Kapag mga minamahal ko, inisip mo ng inisip yan, mga minamahal ko, talagang hindi naalis. So maganda, mga minamahal, the best way to fight temptation, mga minamahal ko, is to rechannel, divert your mind. Amen? Sapagkat kapag hindi, labanan ko yung temptation na yan. Nilalabanan mo nga. Pero mga minamahal ko, talagang hindi maalis-alis sa isip mo. Kasi the more na nilalabanan mo at hindi mo iniwasan, hindi mo inilagan, dala ka ng iyong pag-iisip. So there's that rechanneling of mind. Pakitake note, mga minamahal ko. Diversion, mga minamahal ko. Amen? So mag-isip ka ng panibago. Halimbawa, nanonood ka ng telebisyon, mga minamahal ko, at medyo may nag-flash na medyo may mahalay. Ay, Brother Noel, ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Hindi dapat mangyari yan, pero nakatutok ka, nakatingin ka pa rin doon, mga minamahal ko, at hindi ka gumagawa ng paraan. So para, mga minamahal ko, maalis ang isip mo doon sa mahalay na palabas, anong gagawin mo? You change, it's either you switch off or change channel. Tama.
Alam nga naman mga minamahal ko, ay, ano ba yan? Hindi dapat yan. Hindi ba't mangyari ito? Pero nakatingin ka na eh. Kuha ka na. The more you resist, ang sabi, the more it will persist. Nawa, mga minamahal, naaralan tayo, mga minamahal ko. Kaya nga, mariing sinabi ng banal na kasulatan that being carnal-minded is death. Ang pagiging makalaman na pag-iisip, di ba? Dapat renewed na ang ating pong mga pag-iisip. Pero pag makalaman pa rin, binalaan tayo ng Biblia. To be carnal-minded is death. Sinabi, mga minamahal ko, ng Romans chapter 8, verses 6 and 7. Kindly, pakidiretso na lamang po sa Tagalog, mga minamahal ko. Sa aklat ng Talagang Roma, maiksing oras. Kabanata 8:36 hanggang 7. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, datapwat ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan, sapagkat ang kaisipan ng laman ay pagkikipag-alit laban sa Diyos, sapagkat hindi napasasaklaw sa kautusan ng Diyos, ni hindi nga maaari. Amen. So being carnal-minded, napakalinaw ng sinabi ng banal na kasulatan ng Biblia, it is death. Kamatayan, mga minamahal ko. Sapagkat ang sabi nga, ang pag-iisip ng laman ay pakikipag-alit, pakikipag-away, laban sa Espiritu. Amen? Hindi pwedeng magsama. Pwede ba, Brother Noel, 50-50? Hindi pwede. Di ba? Hindi pwedeng mamangka sa mamangka sa dalawang ilog. 50-50, mga minamahal ko, habang nakalublob ang isang paa mo doon sa kasamaan, nakalublob naman yung isa pa mo doon sa kabanalan. They don't mix. So kailangan mga minamahal ko, hallelujah, it's more on being spiritual. Para yung hilahan sa loob, mga minamahal ko, we see to it na talagang manaig. Matalo. Amen? Si old self. Si old man. At manaig yung ating new nature, yung new man na nasa atin ngayon, mga minamahal ko. Kumustahan natin yung new man sa atin? Malakas pa ba? Brother Noel, medyo nanghihina. So, sinong mas malakas? Ibig sabihin, kapag nanghihina yung new nature mo dyan sa loob, patunay lamang na mas malakas yung old man. Kaya nga, mga minamahal ko, nagtataka ka, bakit hindi ko nagagawa? Ba't ako'y nagiging sunod-sunuran? Ang aking spiritual na buhay, on and off. Parati na lamang nadadapa. Talo. Pero mga minamahal ko, hallelujah, maaralan tayo. Number 2, mga minamahal ko na step na hakbang, sinabi dito mga minamahal ko, number 2, doon sa walk in the Spirit, mga minamahal, is starve the flesh and feed the Spirit. Gutumin ang laman at busugin, pakainin ng Espiritu. So mga minamahal ko, iba ginagawa natin mga minamahal ko, para magutom ang laman, literally, mga minamahal, anong ginagawa natin? Fasting. Tama po, mga minamahal ko. We starve the flesh by being on fasting. Sapagkat kung mga minamahal ko, nagpadala tayo sa ating mga gluttonous appetite, ay talagang mga minamahal, pagiging makalaman, mga minamahal ko, mananaig, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang maapektuhan. Hindi na tayo makalakad ayon sa Espiritu. Feed the Spirit, mga minamahal ko. Di ba? Bukod sa fasting on food, nag-overnight tayo. Itong overnight na ito, mga minamahal ko, ay fasting on, sleep. Meron din palang fasting on sleep, di ba? Gustong-gusto ng laman na matulog. Humihilig pa nga eh. Talagang himbing na himbing sa pagtulog, ayaw mag-overnight. Nabukod, mga minamahal ko, brother naman, kasi nakakalow siya, unhealthy.
Ayaw mo magsakripisyo. So talaga mga minamahal ko, nananaig ang pagiging makalaman. Hindi ka nagpa-fasting on sleep. Gusto mo mga minamahal, nakaiuso parate. Di ba? Ay deny yourself. Mga minamahal, sa takbo at gawin ng sanlibutan ito, mga minamahal ko, that's holiness. Yung denying yourself, mga minamahal, na bagamat gustong-gusto mo makisunod sa uso para hindi ka magiging outcast. Para naman may kaunting, mga minamahal ko talagang, di ba? Ang sabi natin, mga minamahal ko, pwede ba medyo magpakita ng kaunting skin para naman in, hindi out. Deny yourself. Do not love this world, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat ang mga gawi at uso ng sanlibutan ito, mga minamahal ko, lumilipas. Amen? Amen? At kapag inibig natin ang sanlibutan, the Father's love is not in us. Amen? Yun ang sinasabi, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, 1 Peter chapter 2 verse 11, malapit na po tayo magtapos, mga minamahal ko. Sinabi rito, mga minamahal, dearly beloved, I beseech you, as strangers and pilgrims, abstain from all fleshly lusts which war against the soul. Sa Tagalog, mga minamahal ko, unang Pedro, kabanatang 2, ang talatay 11, mga minamahal ko. Dito po sa aklat ng unang Pedro, kabanatay 2, talatay 11, ito pong nakasulat, mga minamahal, ipinamamanhik ko sa inyong tulad sa mga nangingibang bayan at nagsisipaglakbay, na kayo'y magsipagpigil sa mga masamang pita ng laman na nakikipaglaban sa kaluluwa. Amen. Purihin, mga minamahal ko, ano yung pinakamamalam? Magpigil. Amen? Ang salitang pagpipigil, mga minamahal ko, hindi madaling gawin kapag we walk in the flesh. But if we walk in the Spirit, mga minamahal, magagawa natin, just like Joseph, na sa araw-araw ba naman, kung ating titignan yung Genesis, paki-flash, chapter 39, verse 10, anong ginagawa sa kanya ng wife ni Potiphar, mga minamahal ko? Araw-araw, minuminuto, ay talagang kinakausap siya, tinitempt siya, tinutukso siya, mga minamahal, at nangyari na nakikiusap man siya kay Jose araw-araw, ay hindi nakikinig sa kanya na siya ay sipingan o pakisamahan. So, kaya palang gawin. Pero Joseph, pakatandaan po natin, mga minamahal ko, ay talagang he's a favored man of God. Amen? Nasa kanya ang grasya ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ganon din ang ating gawin. Though hindi madali, ang sabi ko nga mga minamahal ko, we're on to our toughest fight. Itong old man na ito, itong old self na ito, mga minamahal ko, ay hindi basta-bastang gapiin, mga minamahal ko. Pero kaya. Amen? That's the good thing, mga minamahal ko. Kaya natin. Amen? Bilang mga tunay na mga anak ng Diyos. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Doon sa annual preachers meeting, ay mga minamahal, took note, mga minamahal ko, of this one verse. Last verse, mga minamahal ko, na sinabi ng ating beloved Annalisa, beloved Ted Almeida Smith, mga minamahal ko. That in the end times, at narito na nga tayo, mga minamahal ko, ang sabi niya, watch and pray. Amen? Tayo daw po'y maging mapagbantay at manalangin. Sapagkat ika nga, mga minamahal ko, ang sabi, mga minamahal ko, ng bersikulo na kanyang binanggit at talagang ipinangusap, ipinagtago bilin, mga minamahal ko, hallelujah. Be on guard, ang sabi niya. Do not be complacent. Huwag kayong maging kampante. Ang demonyo ay umaatungal na humahanap ng kanyang masisilo. Amen? He's like a roaring lion ready to devour even the elect. Pakatandaan po natin yan. Ay, di Brother Noel, foolproof ako dyan. No.
Sabi ko nga, yung isipan na lamang natin, ang hirap ng kontrolin, di ba? Itong isip na ito is capable of thinking a lot of things. Kaya nga, bihagin natin ang mga masamang pag-iisip at ibigay natin sa mahal na Panginoon. 2 Corinthians chapter 10 verse 5. At mga minamahal ko, ang sabi niya, Mark 14:38, watch ye and pray, lest you enter into temptation. The spirit truly is ready, but the flesh is weak. Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo magiging talunan. Itong spiritual tug of war na ating pong pinag-usapan, kaya namang mga ipanalo. Amen? Ang sabi ng ating mga ngaral, we're on the winning team. Amen. Yung dalawang naghilan kanina mga minamahal ko, dalawang players, mga minamahal, si OM at saka si NM, mga minamahal ko, matatalo si OM, yung old man, mga minamahal ko, bagamat tila baga malakas siya. Matagal na siya dito, sa loob natin. Pero mga minamahal ko, pagdating ng new man, at talagang we rely on the empowering, mga minamahal ko, hallelujah, Holy Spirit, we will be transformed. Kaya. Amen? Amen? So be, mga minamahal ko, hallelujah, conscious of that 2 steps, which are, mga minamahal ko, renewing of our mind and starve the flesh and feed the spirit. Dalawang hakbang na talagang dito magsisimula at dito rin magtatapos. Amen? It's a continuous, mga minamahal, process, mga minamahal ko, that we will do. Amen? Hindi tayo pwedeng tumigil. Sapagkat kung titigil tayo, mga minamahal ko, lalakas ang OM, ang old self natin, ang old man, matatalo ang new man. Pero kung tayo po, mga minamahal ko, ay parating nagpapakain ng ating spiritual, ng ating spirito, lalakas siya. At mga minatalo hanggang sa mabura na ng tuluyan, will be totally removed, eradicated, mga minamahal ko, sa ating sistema. Amen? And that's a spiritual makeover na tinatawag. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen? Wag na ng mga minamahal ko, wala nang mga minamahal ko talagang, bakit pa natin mga minamahal, why do we keep this old man? Eh di ba? Aminado naman tayo, mga minamahal, na sumama ng sumama. Hindi nakabuti sa atin. Dahil sa old man na ito, mga minamahal ko, naging selfish tayo. Naging makasarili tayo. Naging sunod-sunuran tayo sa pita ng laman, mga minamahal ko, because of this old man. So there's nothing to lose. Amen? Itong new man, ito na talaga. Amen? Ang magdadala sa atin sa langit, sa kaarihan, in the kingdom of God. I gave myself away. Amen? Ibinibigay ko ang aking sarili so that God can use me. Hanggat hindi natin isinusuko itong old self na ito, na minsan nanghihinayang, walang dapat pang hinayangan. Amen? Mas maganda itong si new man. Amen? Dahil nasa mga minamahal ko, hallelujah, ito lamang yung pagiging mga minamahal ko, magiging Christ-like tayo. Mga minamahal ko, hallelujah. Let us all stand. Hallelujah. Namnamin po natin ang bawat lirik ko ng awiting ito. Sabi ng awiting, I give myself away so that God can use me. Myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. Give myself
I give myself away so you can use me. Give myself away. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I give myself away so you can use me. Here I stand, Lord, my life is in your hands. Lord, I'm longing to see your desires revealed in me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. Yes, I give we're giving out our old self, mga minamahal, for the new man to dominate our spiritual life. Siyang dapat manaig. Siyang dapat maghari. Ang banal na Espiritu ng Diyos na nasa all my dreams and all my plans, Lord, I place them in your hands. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away. I give myself away. You can use me. To you I belong. I give myself away. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. Myself away. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away. I give myself away So you can use me. Purihin ang pinakamawala, Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamawala, Panginoon. At tayo binibigyan, hallelujah, ng kapangyarihan. The empowering Holy Spirit that dwells within us. Kung minsan, mga minamahal ko, kapag tayo nakakapagpabaya, nakakalimot, medyo nananalo itong si old man, our old self. Pero mga minamahal ko, hallelujah, hindi tumitigil ang Diyos. Ibangon tayo, mga minamahal ko. Laban lang, anak.
Kaya mo to. Kaya mong pagtagumpayan. Yung dating ikaw. Sapagat mga minamahal ko, hallelujah. Hindi tayo pwedeng magamit ng mga Panginoon. Kung tayo po mga minamahal ko, hallelujah, naroon pa rin sa ating dating tayo. Purihin natin ang pinagkamamahal ng Panginoon. Tayo po mga minamahal ko, dumako sa ating mga kanya-kanyang pangangailangan. Kailanman hindi naging bingi ang mga Panginoon. Hallelujah. Pakinggan tayo. Pakinggan natin mga karaingan. Mga minamahal, it's just a prayer away. But as usual, unahin po muna natin ang pangangailangan, kapakanan ng ating pumalang English. Patuloy na kalakasan, kalusugan. Para sa ating minamahal, Evangelista Willis Stratalmeda. Sa po ng kanyang mga mahal sa buhay. Ang ating mga minamahal na mga manggagawa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tumalangit na dakilang Diyos sa bagbadan. Pagkapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, pinakamamala, Panginoon. Hallelujah. Panginoon, wala kaming ibang inuuna. Kundi patuloy na kalakasan, kalusugan, dagdag na mga taon para sa ating minamahal Evangelista Willis Stratalmeda. Bingkan ng mga minamahal na mga anak. To the whole beloved Almeda children, Mala Panginoon. Kasama ng aming mga minamahal na mamanggagawa, Mala Panginoon, patuloy mo sila palusukin. Hallelujah, bigyan, Mala Panginoon, ang katibayan sa kanilang pananampalataya. Manatili sa kanilang mga katawagan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Sa ating mga personal intentions, hallelujah, na natiling nakikinig ang Mala Panginoon. Hallelujah, kaliwang kamay patong po natin sa ating mga bibig. Kung pagbumura, mga bisyo, mga minamahal na hindi pa natin, hallelujah, mga minamahal na ipagwawagi. Ang mga minamahal ko, hallelujah, all self ay nananagpa sa atin. Mga minamahal ko, hallelujah. Palayasin natin yan. Remove that. Iwanan yan. At dalhin kung saan siya nararapat. Hallelujah, pinansyal na mapangangailangan. Hallelujah, marital problems, dalawang kamay manatili na kataas. Sabay-sabay tayong dumalangin, dakilang Diyos sa magbanal, sa iyong makapangyarihang pangalang Jesus, sa panggalatang panalangin ng aming beloved Evangelist Willis Stratalmeda, ng aming pong minamahal na mamanggagawa, aming sama-samang pinapalayas, sinasaway ang mga uri ng demonyong mga karamdaman, demons of diabetes, heart disease, leukemia, TB, diabetes, skin diseases, cast out in the mighty name of Jesus, poverty cast out in Jesus' name, be spiritually blessed. In Jesus' name, hallelujah, hallelujah. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The top of our voices, let us all shout, jump, amen. Bilang mga winners, bilang mga nasa winning team, amen. Ng NM Newman, amen. Lumukso tayo mga minamahal ko. 3 beses mga minamahal ko, hallelujah. At sambitin po natin yung powerful at heavenly language ng mga anak ng Diyos. Hallelujah, praise the Lord. At the count of 3, mga 1, 2, 3. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. Amen. Ngayon mga minamahal ko, talagang kung hindi tayo mga minamahal ko naging wise, amen. At we walk in the Spirit, mga minamahal, we fast on sleep. Kanina may mga natutulog habang tinatakal natin ang magandang paksa. Meron ngayon, gising na. So, sana mga minamahal ko, kung interesado tayo mga minamahal ko, hallelujah, medyo pwedeng hiramin naman yung mga notes ng mga kapatiran na nagtala. Amen? Kaysa mga minamahal ko, hallelujah, ano ba napag-aralan? At wala na tayong desire na mga minamahal ko, hallelujah, na alamin, edi walang nangyari. Amen? Uwi tayong lugi. Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah, para-paraan lang yan. Para mga minamahal ko, hindi tayo mga minamahal ko, hallelujah, uwing luhaan, talunan. Amen? At talagang mga minamahal, magapin natin talaga itong si old man na ating pong tinalakay sa ngayon, mga minamahal, spiritual tug of war. Amen?
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo na po mga minamahal ko, idara ko sa ating pamahalagang announcement, mga minamahal ko. Narito po ating pong beloved elder muli, ating beloved Brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating Panginoon sa kanyang muling mga salita. At tayo po mga minamahal, idadako na po sa ating po mga announcement. At tayo muna kukuha ng ating pong special offering just to account and give you updates regarding sa ating pong nalikom na halaga from July 11 up to 21. Nakalikom na po ng 3,696. Last Friday, July 23, nakalikom tayo 311 pesos and 50 centavos. July 5, Sunday, nakalikom tayo ng 630. July 28, Wednesday, nakalikom tayo ng 343. All in all po, mayroon na po tayong 4,980 pesos and 50 centavos. At yung ating pong cash on hand, so far ay meron po tayong 1,511 pesos and 50 centavos sapagkat ginamit na po yung ilan, yung ating pong naligo mga minamahal. Kaya dadagdagan ulit natin ito. Ito po ay in addition of course dun sa ating pong pledge na galing sa ating pong mga kapatid sa Australia, Brisbane. At yun na 5,000 pesos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dadagdagan ulit natin ito mga minamahal at upang tayo po mga minamahal matapos natin yung ating project na ating pong pag-aayos ng ating bubong sapagkat medyo gusto nga ng ating beloved preacher na talagang magkaroon tayo ng mga mural paintings dito sa bubong at maging maganda talaga yung ating pong panambahan. Amen. At kung tayo po mga minamahal ay nakanda na, ay tayo na muna dumalangin sa ating mahal na Panginoon. Narito ating mga kapatid, ating Brother Deo. Amen. Pangunan tayo sa ating pong panalangin sa ating pong pagkakaloob ng ating special offering. Amen. Amen. Praise the Lord. Tayo po manalangin mga minamahal. O mapagpala namin Ama Diyos sa makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, kayo po'y dadako na kung saan ito'y pagbibigay ng special offering, mahal na Panginoon. Patungkol, mahal na Panginoon, sa ating pag-aayos ng bahay-sambahan, mahal na Panginoon. Amin sa dalangin, hipuin ng aming mga minamahal na kapatiran, o Diyos, na magkaroon ng pasanin, mahal na Panginoon, upang matapos ang mga proyekto ito, mahal na Panginoon. Sa mga magbibigay, o Diyos, yung ibuhos ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon, at patuloy pagpalain sa material, physical, higit sa lahat, sa spiritual na pagpapala, o Diyos. Ganon din sa mga nais magkaloob, ngunit di makapagbigay dahil sa kawalan, o Diyos. Hallelujah. Sunod na bahagi, o Diyos, bigyan silang pagkakitaan, pagpalain ka ng mga pananim upang sunod sila rin ay makapagkaloob, mahal na Panginoon. Patuloy kaming kahabagan, tulungan lagi, mahal na Panginoon. Ito ay aming samot dalangin sa iyong makapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at sa ating po mga announcement. Bukas po mga minamahal, August 1, ang ating na pong Holy Supper. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po inihiling mga minamahal na lahat ay
ating pong i-remind at bisitahin yung ating mga kapatid na medyo katagalan ng nagpapahinga. Amen. Upang sila po ating pong makasama sa ating pong pag-conduct ng ating pong pag-celebrate ng ating Holy Supper. Kaya po mga minamahal, ang ating pong hiniling mag-follow up po tayo upang tayo po lubos na pagpalain natin malapay. At yung ating pong tuloy-tuloy po yung ating pagkuha ng ating pong 10 piso, 100. O kaya depende sa inyo mga minamahal dahil yung ating ginagamit natin pambayad yan sa ating pong TV program. At yung ating Jesus Miracle Hour natin at yan po every Saturday pinapanood natin 10:30 mga minamahal. Sometimes 10:30 nag-start na po tayo yung ating pong Jesus Miracle Crusade sa television mga minamahal. At marami pong naaabot yan mga minamahal. Even sa television pa lang pinagagaling na sila ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa ating pong mga regular announcement ay ang ating pong Sunday General Service, ang ating pong oras alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Ang ating pong Wednesday midweek service po natin, 1:00 ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. At ang ating Friday overnight prayer service po natin ay alas 9 ng gabi ng Biyernes. Natatapos po tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Dito sa may number 157 Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yung ating pong Bible study, huwag po natin pababayaan yung ating Bible study sa may Barangay Tibag, sa Benitez Residence, San Carlos City, Pangasinan. Every Tuesday po, ating suportahan ang ating oras alas 2 hanggang alas 4 po ng hapon. Meron po tayong lay hands right after po ng ating pong closing prayer. May counseling, kung mayroon kayong mga katanungan, gusto niyong linawin, mga minamahal, lumapit lamang po kayo dyan sa ating pong beloved sisters information. At kung mga critical mga minamahal, ay pwede natin tingnan kung nandiyan naman ang ating beloved preacher. Kung hindi mga minamahal, ay yung ating pong sabihin po natin sa kanya. Amen? Meron po tayong counseling. At yan po, meron din pong child dedication and water baptism right after po ng ating pong closing prayer. May practice din po ang ating pong beloved adults choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pero yung ating pong practice ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir as well as our beloved youth choir ay mamayang alas 5 ng hapon po mga minamahal ay mag-start na po tayo ng practice sa ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir as well as our beloved singles and yung ating singles choir natin, youth choir. Amen? At kung wala na po, ay tayo na po mga minamahal ay magpasalamat. Amen? At tayo po lubos na pinagpalang ng ating mahal na Panginoon. At tayo po ito may mga minamahal. Narito ang ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy Benitez. Pangunahan po tayo sa ating pong panalangin, sa ating pong pag-uwi, sa ating pagtapos. Amen. Parang tayo pag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Tayo po na dito malangin, mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po tayo pong lahat ay magkaisang manalangin. Mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot o Diyos ang aming pasasalamat Panginoon sa tagumpay ng aming Friday overnight service Panginoon na sa bawat yugto o Diyos ay iyong nilangisan Panginoon na kung saan aming naramdaman, iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya o Diyos. Salamat po Panginoon at sa aming buhay, naran lagi ang pag-ibig sa bawat isa sa amin. Maraming salamat po o Diyos at sa aming paghiwa-hiwalay Panginoon kung paano mo kami idinako dito ng ligtas, payapa o Diyos, ganoon din sa aming pag-uwi Panginoon. Patuloy mong ingatan ang bawat isa sa amin Panginoon at manatili ang pag-ibig o Diyos at patuloy na sa susunod na aming gawain sa araw ng bukas Panginoon. Patuloy mo kaming idako muli dito, Panginoon, na may pag-iingat, Panginoon. Maraming salamat po, Diyos. Pag-ingatan mo ang bawat isa sa amin sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito pong aming dalangin. Amen and amen.